Sabi ng Praise the Lord! Bisa pa pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapay God. Ngunit mo kalang pinabatas sa pagpuri po galati pagdadakila ay sa ating pinakamamalapay Susan, the all honor. Dubli pagalang po sa ating kagalang-galang, sa ating mga magulang, sa ating malapay Susan, God. Sa ating kagalang-galang, Evangelista Pastor Willie Stranda Almeida, God. Maging sa ating beloved assistant Pastor Lina Comon Almeida, God. Sa kanilang mga iniwang turo at aral na kailanman ay hindi natin malilimutan in God, at sila yung ginamit sa ating bawat ating mga kaligtasan, maminamahal, na sila yung minulat tayo sa buong katotohanan kung paano tayo maminamahal, gumanap ng banal na kalooban ng ating pinakamamalapit God. At nagpapabot din po tayo maminamahal ng magandang gabi na po through the whole family of Almeida Children, God, sa lahat ng ating mga minamahal at iniibig ating mga kapiling, ating mga beloved elders, God, at maging sa lahat ating mga minamahal, iniibig din po, maminamahal ating mga beloved pastoral workers, God, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Bubunyer at katuwang ang kanyang mahal na anak, ating beloved Sister Divine Year, God, maging sa lahat ng kanilang mga kasama, ating mga beloved workers, God, at maging sa lahat maminamahal ng ginagamit sa banal na ubasan ng ating pinakamalapay God, at maging sa lahat ating mga kapatiran datin maguhan, maging sa lahat maminamahal ng naaabot o nakakarinig ng tinig to sa ating mga kapitbahay. Magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay God, maging sa lahat maminamahal ng nakaantabay po sa ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, God, maging sa ibang bansa, maminamahal, especially sa ating mga baguhan po, maminamahal, na nadadagdagan, maminamahal, ang mga baguhan nating nanonood po ng ating live webcast. God, maminamahal, magandang oras po niyan sa inyo, sa YouTube, sa Facebook, maminamahal na nanonood po kayo, maminamahal, dito po, maminamahal sa San Carlos City, Pangasinan. God, purihin ang ating pinakamamalapay Jesus, at narito tayo muli, at tayo muling magsasagawa ng ating pananambahan, ng ating pag-overnight sa mga oras to, maminamahal. Purihin ang ating pinakamamalapay Jesus, muli niyo pong masasaksihan, maminamahal, ang mga papuring awit, maminamahal, na ating sasagawa sa mga oras sa mamasayang awitin, mga lumalay na awitin. God, nandito maminamahal, ating inimbitahan po ang pinakamatamis at banal presensya ng ating pinakamalapay Jesus, ang siyang bawat nagpapalakas sa bawat isa sa ating. God, at muli maminamahal sa pagpatuloy ng balgwain, masaksi niyo rin po maminamahal ang mga pinagpalang mga kapatiran ng kanilang maghahayag ng kanilang mga buhay na patotoo, paano po kumilos sa kanilang buhay ang ating pinakamamalapay Jesus, nagbago kanilang buhay, pinagaling sa malubhang magkaramdaman, nilutas ang bigat ng problema. Diyan nyo po yan maririnig sa portion po ng pagpapatotoo. God, at narin din po ang kanilang mga papuring awit na kanilang iaalis sa ating pinakamamalapay Jesus. Narin din po paminamahal, masaksi nyo rin po maminamahal ang mga pag-aawitan natin mga beloved children's choir, God, at maging sa ating mga beloved finance, kung muli natin dadamhin ang pinakamatapis at banal presensya ng ating pinakamamalapay. God, at sa pagpatuloy balgawain maminamahal, narin din po maminamahal, God, ang pagpapaliwanag po sa pagbibigay kasambagi at handog ng God, na dito maminamahal lahat ng mga Kristyano, dito sinusubok ng ating pinakamamalapay Jesus kung hanggang saan tayo katapat sa ating pinakamamalapay Jesus, ang ating mga pag-ibig para sa ating pinakamamalapay, sa ating pagkakaloob ng ating kasambumbagi at handog, at dito tayo pinagpapala ng triple blessing ng ating na ipinangako ng ating pinakamamalapay Jesus. God, at na rin din po maminamahal sa mga oras to, maminamahal, itong araw na ito ay ating matunghay niyo po maminamahal ang 7 last words ng God na sinambit ng ating pinakamamalapay Jesus, na siya'y binayubay sa cross ng Kalbaryo upang tubusin ang ating mga kasalanan. God, nariyan maminamahal, meron din po tayong foot washing, maminamahal, mamaya po yan, maminamahal. Kaya maghanda po ating mga beloved kapatiran. God, na tayo maminamahal kung ang buong mundo sa mga oras to, maminamahal, ay sila'y nagugunita, maminamahal, ng mahal na araw, maging tayo, God, ay hindi maminamahal, ay nariyan maminamahal, God,
ay meron po tayong 7 last word, maminamahal. At nandito, maminamahal, gaganapin po natin, praise God, kung ano po yung pinagkaloob ng ating pinakamahal pa sa bawat isa ating, praise God. Nandito, maminamahal, maririnig nyo rin po yan, maminamahal. At ang huli, yung pangangaral ng banal salita ng ating pinakamahal, patungkol po sa 7 last word. Praise God. Purihin ang ating pinakamahal pa Jesus. Minsan po tayong pumalakpak sa ating pinakamahal pa Jesus, praise God. Nasabi pa ng ating pinakamahal pa Jesus na wag nating pabayan ng ating pagkakatipon na kagaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo na ating mamalas na malapit ng araw. Praise God. Yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise God, na nandun, maminamahal, na talagang grabe na po ang nangyayari sa ating mundo, maminamahal. Bagamat nariyan po yung ating mga nababalita, mga dilubyo na nangyayari sa ating iba't ibang bansa, maminamahal. Nariyan po, maminamahal, na may bagong sabi nga nila, fake news pa raw sa mga oras na ito, maminamahal. Pero alam niyo po, maminamahal, huwag tayong maguluhan sa mga bagay na yan. Praise God, mangyari man yung mga bagay na yan, maminamahal, ito'y pinahintulutan ng ating pinakamahal upang maganap ang kanyang banal na salita, na siya'y magbabalik, maminamahal, at dadagitin ang lahat ng mga Kristiyano na maiinit na naglilingkod sa Kanya. Praise God. Kaya nandun, maminamahal, talagang mabalitaan na lang natin na grabing kaguluhan sa iba't ibang lugar. Maminamahal, magpasalamat tayo sa ating pinakamamahal na Jesus, na talagang sa lugar natin dito sa San Carlos City, Pangasinan, ay payapang-payapa tayo, maminamahal, at walang mga gumagambala, maminamahal. Praise God. Purihin ang ating pinakamamahal, dahil ito'y sabi nga, maminamahal, tayo laging pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Palakpakan po natin ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise God. Nandun lang, maminamahal, na talagang sabi ko nga, maminamahal, grabing kaguluhan, maminamahal, sa ibang bansa, maminamahal, naglalakad lang, maminamahal. Talaga nandun na binaril siya, maminamahal. Praise God. Pero mga bagay na yan ay nangyari yan, maminamahal, para sabi nga maging alerto ang mga Kristiyano. Sabi nga, maminamahal, sabi nga kung gusto nating maging tiyak ang ating kaligtasan para sa ating pinakamamalapayin. Praise God. Sabi kada araw ng banal na gawain, maminamahal, dumalo tayo, maminamahal. Sabi ng ating kagalang-galang Evangelista Pastor Will Israel Almeida. Praise God. 3 times a week. Praise God. Nandun, maminamahal. Kaya pala tayo pinadadalo ng ating kagalang-galang Evangelista Pastor Will Israel Almeida, ating Assistant Pastor Lina Comon Almeida, ating mga beloved children. Praise God. Dahil nandun, maminamahal, nagkakaroon tayo ng kapangyarihan, lalong-lalo na ating pag-overnight. Praise God. Nasabi nga ng ating mga lahat ng mga ngaral ay katumbas ng 3 araw na pag-aayuno na kapangyarihan na nagmumula sa ating pinakamamalapayin. Praise God. Kaya napakahalaga pala, maminamahal, bawat banal na gawain ng ating pinakamamalapayin Jesus ay nandoon. Naroon tayo, maminamahal, na nandito tayo, na nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapayin Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayin Jesus. Praise God. Bagamat ang iba sa atin, maminamahal, ay galing pa po sa mga trabaho, pagod yung ating physical mga katawan, maminamahal, o galing pa sa ating mga tahanan, may mga kanya-kanya tayong ginawa sa ating mga tahanan. Praise God. Talagang ating katawan ay napapagod, maminamahal. Minsan ay talagang hindi maiwasan, makaiglip, makatulog tayo, maminamahal. Ngunit kinakailangan natin, sabi nga, mapaglabanan. Praise God. Dahil minsan lang tayo mag-overnight sa isang linggo. Praise God. Na nandun, na damahin natin bawat yugto ng ating banal gawain, maminamahal. Kahit na mga buhay na patotoo na paulit-ulit, maminamahal, ngunit nandoon ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapayin Jesus, na siyang maminamahal na gumabay sa bawat patotoo ng bawat isa sa atin. Praise God. Nandoon, maminamahal, natin pinagpala, maminamahal, lagi tayong pinag-iingatan, ginagabayan, pinagpapala ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayin. Praise God. Kaya sa mga oras sa maminamahal, hindi ko na masyadong kapahabaan, maminamahal, at kung paano tayo iningatan, pinartinig mahati ng ating pinakamalapayin Jesus, tayo na po'y manalangin na at mag-umpisa na upang sa lahat ng ating mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hindi lamang dito sa San Carlos City, Pangasinan, maging sa ibang bansa, maminamahal, ay ang lahat ng mga kapatiran natin naglalakbay para tingin na malhati ng ating pinakamalapayin Jesus na ligtas, and praise God, at malhating makakarating sa ating mga kanya-kanyang ating mga banal gawain. Praise God. Kaya sa mga oras na maminamahal, hiniling ko po sa lahat ng narito na, tayo po'y magkaisa manalangin, itaas po natin dalawang kamay po natin bilang tandang pagsugo sa ating pinakamahal. Magkaisa ating manalangin. Hallelujah.
Dakila magpala po ng Ama, Diyos, ang pagparsala ng aming pinakamahal pa Jesus. Narito kami sa mga oras to, kami na po'y nagpupuri, nagpapasalamat, malapay Jesus, sa malahating pagdating ng iyong mga kapatiran. Narito kami ngayon, malapay Jesus, hallelujah, na nagpapagumbaba kami ng habag kapatawaran sa mga pagkukulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan ng bawat isa na kulang nagkasala, patawarin mo kami, pinakamalapay Jesus, ugasan mo kami ng indugo na umagos sa kuros ng Kalbaryo. Minsan pa, dadalangin po sa pangkalatang panalangin po na aming kagalang-galang, ibang lista Pastor Willis Taralameda. Malapay Jesus, lang isang po ang bagay itong banal gawain sa simulan sa iyong pag-MC, opening prayer, aming pag-awit ng mga Diyos po sa solemn song, sama mo kami sa bawat pagpupuri, lahat ng aming iaalay ng mga papuring awit, ianayin mo to malapay Jesus bilang daloy ng matamis sa malapasensya sang bawat nagpapalakas sa bawat anak mo, malapay Jesus, na rin din po, malapay Jesus, lang isang mo rin po, ang mga pinagpalang magpapahayag ang kanilang mga buhay ba ito, paano kumilos sa kanilang buhay, nagbago kanilang buhay, nilutas ng bibigat ang problema, pinagaling ang mga malubhang mga karamdaman, at sa mga oras ito, lahat ng mga Kristyani pinagpapala mo na rin din po, ianoint mo lahat ng kanilang masasambitin upang sa lahat ng makapanginig, lalo na sa mga baguhan po namin, nanonood po ng aming live webcast sa mga oras ito, sila rin po ay makumberte at kung meron po mga banal gawain, malapit po sa kanila sila dumoroon at sila magsamba sa iyo, makapiling at makasampo na sila paglilinggo sa iyo. Malapit Jesus, lang isang mo rin po ang bawat papuring awit na iaalay ng aming mga beloved kapatiran, lalo na ang mga pag-aawitan po ng aming mga beloved children's choir, na rin po ang mga papuring awit na kanilang iaalay bilang muling daluyan na yung matamis sa malapit. Lalo na, hallelujah, ang ating beloved finest choir, malapit Jesus, hallelujah. Sama mo kami sa bawat pagpupuri, malapit. Lang isang mo rin po, malapit Jesus, ang pinagpalang magpapaliwanag po sa pagbigay kasambagit handog, ikaw po mabigay ng kanilang mga talata na ipapaliwanag upang sa lahat, malapit Jesus, ng pagpakinig, lalo na sa mga kapatiran po namin na rin nag-aalinlangan pa, sila ay mabuksan ng kanilang puso't isipan upang masunod po nila kasampung bagit handog na ito'y pinangangaw po ang triple blessing ng pagpapala, lalo higit ang pagpapalang spiritual. Lang isang rin po, ang nariyan po ang pag-aaralan po namin, ang 7 last word na sinambit mo, malapay Jesus sa amin, malapay sa nariyan, hallelujah, sa bawat ay papaliwanag nila, ikaw po manguna sa bawat tatayo, nariyan, hallelujah, na magpapaliwanag po niyan, malapay sa lalo na, lang isang mo rin po ang huling yung balgawain ng pangangaral ng banal salita, ikaw po magbigay ng misahe na ipapaliwanag sa oras na yan, sa umaga na yan, malapit sa sama mo kami sa bawat yung ng balgawain hanggang sa matapos, kung paano mo kami iningatan, pinarating malhati sa balgawain, ganun din po sa lahat po ng mga kapatiran na naglalakbay Luzon, Visayas, Mindanao sa ibang bansa na nagsasagaw ng pag-overnight sa mga oras ito, pakaingatan po ang lahat ng imanak at sama-sama pong sinasaway lahat ng urigaw na kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat panggalat ng panalangin ng kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Salamina Abanyo. Kasaw! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa umaros namin, mahal, tayo po yung mawit sa ating pinakamalapay sa praise God, hallelujah. As we gotta may your spirit work within us. As we gotta may we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we got may your spirit work within us. As we got may we glorify your name. Knowing well that my heart became will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never
unend. There and you every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, so long. Great is thy faithfulness. As we got a male spirit work within us, as we got a may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love whom the Lord never ceases, His mercy's name will come to an end. There and you every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, oh Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercy's never come to an end. There and you every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, oh Lord. Great is thy faithfulness, oh Lord. Great is thy faithfulness. I live for this Jesus day after day. I live for this Jesus to come one day. That sweet old spirit will I obey. I live for this Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. Lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, this will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for Jesus day after day. I live for Jesus who come what may. Sweet old spirit will I obey. I live for Jesus day after day. The loving kindness is better than life.
the loving guidance is better than life. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. The loving kindness is better than life. Oh Jesus, joy of living is everything to be. How do she commands me, and the world sound of is the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. Oh Jesus, the joy of living, is everything to me. Lord, hallelujah. How do she commands me, and the world sound of is the joy of living, it's everything to be. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord, we keep me song. To storm louder inside over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Don't storm louder get the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, humagdilim ang halanghina, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Halaligan siya, ang kaibigan ko, paghiwalaan siya, ang buong puso mo. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, isurhan kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus even gives me is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus even gives me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus even gives me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in
shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I have the peace within, saved my weary soul. Lord, Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, now it's different. Oh, so different now. Once I was lost and sin, I have the peace within, saved my weary soul. I don't have but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan and to be whole, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day, heard him sing and pray. The preacher grimly preached the gospel true. He said you must repent down to salvation. Oh, now it's different. Oh, so different now. You lay your hand, mighty Lord, on her hand. Lay your wonderful hands on the ground. Lord, you move for the fountain, rains up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on her hand. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you move for the fountain, rains up the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds, made the rain, from the rain made the sea, from the sea formed the cloud to give us life without the leaf. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please give your precious hand on me. You dance the clouds, made the rain, from the rain you made us see, from the sea for the cloud to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please give your precious hand on me. You dance the clouds, made the rain, from the rain you made us see, from the sea
formed with clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your dominion. Oh, please give your precious hand on me. Holy, holy is your name, mighty God who did. Your good name shows from ages past, and now He that chooses me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's evidence within my soul where God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you long, lighten up my burden. I don't mind the brightness and dirt that I go through. Being there by one room, night and burning. Who just a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the dryness and dirt that I go through. Being there by one room, night and ready. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, you've been that on past me by. Oh, there must be others where you and I. But you can know this what I have you do. Oh, there's a little spot in heaven close to you. And deep out so long ago, I got a credit. And as time goes by, the light in my heart grows. If isn't asking too much long, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Lord, hallelujah. Oh, praise the Lord, you've been that on past me by. Oh, there must be others where you and I. Oh, you can know it's what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the price and hurt that I go through. So being there by one room and night and burning. Who just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that all past me by. Oh, there must be others where you and I. Oh, you can know it's what I have you do. Oh, there's a little spot in heaven close to you. Lord, hallelujah. Oh, praise His Lord, you've been that on past me by. Oh, there must be others where you and I.
But if you can know, it's what I have you do. Oh, save a little spark in heaven close to you. Why complain about the goods and your shoes? Why complain about the picture and her rules? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that we're in our Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you lose? Lord, hallelujah. Why complain about teacher and her loss? Why complain when so many cannot run? Why complain when you're having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Just be thankful for the good things that you got. Yes, Lord, hallelujah. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. For God's love, the world that He gave Himself, those who will believe. You should not perish but have everlasting life. For God's love, the world that He gave Himself, those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting life. Love the word that He gave Himself, those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting life. Pinatawad, pinalaya, Alleluia, awit ko, kaligtasan, kadalagan. Ang aking buhay ay mula sa iyo. Kung Diyos, buhay ko'y nagbago, ito ay dahil sa'yo. Ay tamang kasalan, hinanggap kong lubusan. Pinatawad, pinalaya, Alleluia, awit ko, kaligtasan, kagalakan. Ang aking buhay ay mula sa'yo. Ang Diyos, buhay ko'y nagbago, ito ay dahil sa'yo. Ilan man ipagdirig ang muli kong pagsilang. Pinatawag, pinalaya, Alleluia, ako kaligtasan,
kagalakan. Ang aking buhay ay mula sa iyo, O Diyos, buhay ko'y nagbago. Buhay dahil sa iyo, kailanman ipagdiriwang ang muli kong magsilang. Binatawang binalaya, Hallelujah, awit ko, kaligtasan, kagalakan. Ang aking buhay ay mula sa iyo, O Diyos, buhay ko'y nagbago. Ito ay dahil sa iyo, kahit na magkasalanan, tinanggap kong lubusan. Pinatawa, pinalangin, Hallelujah, awit ko, kaligtasan, kagalakan. Aking buhay ay mula sa iyo, pinatawa, pinalangin, Hallelujah, awit ko, kaligtasan, kagalakan. Ang aking buhay ay mula sa iyo, magmula na makilala ka. Ang buhay ko anong siya is Lord, hallelujah. Magmula na tanggapin kita. Ang buhay ko anong sila, O Kristo, tunay na dakila ka. Binigyan pansin ang sangatulad ko. Inago mo mga kasalanan ko, at ako'y lumos sa iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka. Binigyan pansin ang sangatulad ko. Inago mo mga kasalanan ko, at ako'y lumos sa iyong binago. Bilang gantig, lutugan haloy, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuon, nadakilang ang ibig ko. O Kristo, tunay na dakila ka. Binigyan pansin ang sangatulad ko. Inago mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos sa iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka. Binigyan pansin ang sangatulad ko. Inago mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos sa iyong binago. Magmula na makilala ka. Ang buhay ko ano siya. Magmula na tanggapin kita. Ang buhay ko anong sila, O Kristo, tunay na dakila ka. Binigyan pansin ang sangatulad ko. Inago mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos sa iyong
Halina sa bahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hanggang hinilaan dahil upang magsama ang Diyos ilan pagmahal. Halina sa bahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hanggang hinilaan dahil upang magsama ang Diyos ilan pamahal. Diyos purihin ka, Diyos na nagkila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Kahit niligtas, kahit tinubos sa pamamagitan ng anak mong si Jesus. Halina sa bahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hanggang hinilaan dahil upang makasama ang Diyos ilan pamahal. Halina sa bahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hanggang hinilaan dahil upang makasama ang Diyos ilan pamahal. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Lord, halina, kahit niligtas, kahit tinubos sa pamamagitan ng anak mong si Jesus. Halina sa bahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hanggang hinilaan dahil upang magsama ang Diyos ilan pamahal. Halina sa bahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hanggang hinilaan dahil upang magsama ang Diyos ilan pamahal. Diyos purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Lord, halin kahit niligtas, kahit tinubos sa pamamagitan ng anak mong si Jesus. Halina sa bahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hanggang hinilaan dahil magsama ng Diyos ilan pamahal. O napakaligaya at kahanahanan sa ating pagkasin, at nagkakaisa lagi sama-sama na magkahalugin. Kahit may problema
simula ng pera, di ba't na laging masaya? Na kay Jesus, laging may galak sa pinagdod at halong napakaligaya at kahangahan. Kung tayo nagpapatian, di nag-iingitan, iwasan ng tapuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap kumam, sa Diyos na di naman sa langit. Pinipot na tayo makakalapin, o magsama-sama kung kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y magkasama, nagpupuri, hiligaya. At sa araw ng ito tayo'y sama-sama, nagpupuri, hiligaya. At sa araw ng ito tayo'y magkasama, nagpupuri, hiligaya natin ang si Kristo. Hiligaya natin ang si Kristo. Hiligaya natin ang si Kristo. Higkasama, hiligaya. Kahit na may problema tayo'y may pag-asa. Jesus, hiligaya, lugad hallelujah. Kahit na may problema tayo'y may pag-asa. Jesus, hiligaya. Kahit na may problema tayo'y may pag-asa. Jesus, hiligaya natin ang si Kristo. Hiligaya natin ang si Kristo. Hiligaya natin ang si Kristo. Higkasama, oh, search beyond and oh, mama, right behind oh, my door, and see weary, something and he's and he, let's be the way home, let's be the way home. Let's be away everlasting. Oh, search beyond and oh, my heart. Cry behind oh, my Lord, and see weary, some we and we and me. Let's be way home, see the way home. This be the way everlasting. He'll let the beyond from the miry land. He'll planted my feet out of the sorry, and that's the reason why I see and shine. Oh, Jesus came down, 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 left me up, he'll let me up from the miry land. He planted my feet out of the sorry, and that's the reason why I see and shine. Oh, Jesus came down, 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 let it be high. Oh, dapat kang huling mo sa akin. Hindi ko maunawaan lawak ng pag-ibig mo. Tila salamat ang hiyang mo sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nagdarapatan sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig ko kailan kailan ka pa. Dati lang
pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig ko, Jesus. Para sa iyo ang aking hawin. Buhay ko dati-dati puno ng dulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalagigit ang pagtutuhan. Subalit nakilala kita ng katuruan at kabuhan. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulo ko'y masaya ng buhay. Dakilang pasasalamat ang iyang lumuran. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig ko, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking hawin. Hallelujah. Di ko man maunawan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagalaw, hindi ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit, umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Hindi naman sasayang ang lahat ng nabago. Hatuhon ay di na luluha. Mamahiri niya ang luha sa ating mga mata. Kung kailan itang mangyari at bago maging huli, iya'y yung napigil. At sa ngayon siyo'y magpapil sa araw niyon. Dinan mo at lang kay ganda. Basta mo naroon siya, liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat
kailan sa araw niyon. Tingnan mo ang langit ay biganda. Basta ko naroon siya, liwanag niya ang lahat. Siya'y sisigaw magkailanman, hindi naman sasayang lahat ang nabago. Praise Lord, hallelujah. At doon ay di na luluhan, mamahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kundi langit ang mangyayari, at bago maging huli sa hali, ay siya yun ang napili. Sabi ko, siyo'y makapil sa araw niyon. Hinan mo ang langit ay kalatan. Basta mo naroon siya, liwanag niya ang lahat. Siya'y sisigaw magpakailanman. Happy, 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 Lord. Happy the Lord. Praise God, praise God. Believe it, I believe it. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy the Lord. Happy, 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 baby. Happy that Lord. Praise God and praise God. Will He has a word, I believe it. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy that Lord. Bye-bye tayo sa langit, hanggang sa atin. Kung tayo naroon na, puso natin masayang may bantay sa langit. Walang maya, binayan ng Jesus sa Kalbaryo. May bantay sa langit, handa sa atin. Kung tayo naroon na, puso natin masayang may bantay sa langit. Walang maya, binayan ng Jesus sa Kalbaryo. Jesus ay darating na, namatid handa na naman. Kasalanan ay hiyosin sa bagang langit. Upang sila ay mahanga, upang sila'y ipansahan doon sa palakihan. Jesus ay darating na ulan, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwaksin sa bagang langit ng loob. Sabihin natin sa iba, upang sila ay mahanga, upang sila'y ipansahan dating buhay. Pero nagong kaibigan, ang ibig niya'y walang hanggan. Maroon siyang magpatawa kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya'y iyong tatawanan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbusan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan.
Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kailanman ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking hihinanhin sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinango siya sa cross. Sa puso ko'y kumakatok di siya pinakusa. Kapag di na makaya, siyang natawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong di malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinila matapos ang paghahanap. Langit na panghanap, Jesus ko tatuhan. Purihin si Jesus sa banal na templo, hanggang sa'yo bilang purihin sa kamisan ng taglay. Purihin sa tunog ng gitara, hawitan sa salilang harang-tira, sa pagtunog ng tambor tayo magsiya. Ang Diyos ay purihin, purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nang bigay ng pagpapala, purihin siya. Nang bigay ng pagpapala, purihin siya. Nang bigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus din nang bigay ng kagalingan, purihin siya. Nang bigay ng kagalingan, purihin siya. Nang bigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus din ibong lumilipat tayo nagbuburi. Bulaklak sa parang nagbuburi, ang alon sa dagat ay nagbuburi. Ikaw ako tayong lahat ay bangko. Nang bigay ng pagpapala, purihin siya. Nang bigay ng pagpapala, purihin siya. Nang bigay ng pagpapala, at si Jesus din nang bigay ng kaligtasan, purihin siya. Nang bigay ng kaligtasan, purihin siya. Nang bigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus nang bigay ng kagalingan, purihin siya. Nang bigay ng kagalingan, purihin siya. Nang bigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus din galak na Panginoon ay galakasan. Galak na Panginoon ay galakasan. Galak ng Panginoon ay galak. Galak ng Panginoon ay galakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa. Kung nais may galak, maglingkod ka sa. Galak ng Panginoon ay galakasan. Kung nais may galak, kawitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, kawitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, kawitan mo. Galak ng Panginoon ay galakasan. Lakad-lakad wag umuho, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tago, may ho. Lakad-lakad wag umuho, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tago, may ho. Hilig ng kawilan, siyang naririnig, kawal ng katotohanan. Siyang nanasalanan ng natikman, warawat ay pangiti, hayot pag-isama. Lakad-lakad wag umuho, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all will be, we understand, we understand, it's all over me, oh, we understand, Jesus, we understand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost of balance, keeping the light, keeping the light, keeping. That's the Holy Ghost of balance, keeping the light. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the so see and shine. Would you see me home? Some people and the sun, Jesus save my soul. It's only my soul. See and shine. Would you see me home? Some people and the sun, Jesus save my soul. It's only that's what we my soul. See and shout, would you see me? Some people like the sun, Jesus save my soul. Something about me, my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh that sweet, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, and that is sweet and sweet. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Yes, Lord, hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, and I is with me. Bless His soul. Bless His soul. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mga lahat. Magsabi ng praise the Lord. And praise God. Dito tapos may mahal, mga mapuring ang masayang awitin sa ating pinakamahal pa Jesus at tabi doon na simulguan. Praise God. Tabi dadakaw na sa ating mga malmahan na awitin. Tabi dadalhin po natin beloved elder, ating mga kapatid, Brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino. Amen. Sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Pengsus, tayo po muna ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin at kami malulhating nakarating sa dakong ito sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalo mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, at kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya. Diyan sa kalangitan kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang pagkakasala, saan man kami nasumpungan, mahal na Panginoon, sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili, anumang nasambit ng aming mga labi.
sinabi, naisip na hindi kaaya-aya kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Kami iyong kahabagan, Malapinoon. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po iyong abang lingkod, Malapinoon, maging mapapuring awitin aming iaalay sa iyo. Gamitin mo lamang po, Malapinoon, maging daluyan ng masaganang pagpapala at samahan mo po kami, Malapinoon, ng iyong kapangyarihan. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. At sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Walk with faith in your heart, and you'll never walk alone. For the faith in your heart, the world is sure to want. You never will grieve if with Him you believe and walk with faith in your heart. When the dreams that you dream seem to disappear from you, that's the time to hang on, and soon they will come through. It will lighten your load as you travel life's road. So walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by your side, your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend. Your success is just around the bend. He won't let you down. Wear a smile, not a frown. So walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by your side, your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you'll find your success is just around the bend. He won't let you down. Wear a smile, not a frown. So walk with faith in your heart. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Walang hanggan ang iyong kadakilaan.
iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo, wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo, wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo, wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. You deserve the glory and the honor, as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor, as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else like you. You deserve the glory and the honor, as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor, as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great,
so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papurihan, pagsamba ang sa'yo iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papurihan, pagsamba ang sa'yo iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y tataas magpakailanman. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papurihan, pagsamba ang sa'yo iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papurihan, pagsamba ang sa'yo iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon.
mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Dapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Dapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong mga salita upang aking maituwid ang mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaabaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Kung bibilagin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilagin ko ang pagkukulang ko, hindi sapat na luhang papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya nabubuhay biyayang tunay. At kung wala ka ba, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mababa
mababago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan kulang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat na luhang papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya nabubuhay biyayang tunay. At kung wala ka ba, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y mahal ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y mahal ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan kulang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, hindi sapat na luhang papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya nabubuhay biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y mahal ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay
buhay ko. Jesus, nasan ako kung wala ka? Ano kayang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-litong nagdurusa, alipin ng kasalanan, problema di makayanan, di alam kung saan pupunta. Jesus, nasan ako kung wala ka? Ano kaya buhay ko kung wala ka? Marahil ako litong-litong nagdurusa, alipin ng kasalanan, problema hindi makayanan, hindi alam kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay ng law sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagbala mong lubos, binago mo't minahal. Bakit di kita agad nakilala? Sa piling mo pala ako'y liligaya. Salamat, bastahan may iyong pinagbala. Nakita ko na ang pag-asa, sumilay ng bagong umaga. Alam ko na kung saan ako pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay taglaw sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinagot binahal. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay taglaw sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagbala mong lubos, binago, minahal. Jesus, nasan ako kung wala ka? Ano kayang buhay ko kung wala ka? Marahil ako litong-litong nagdurusa, alipin ng kasalanan, problema hindi makayanan, di alam kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating
at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Ilimot mo aking kasalanan, pinagpala mo lubos, pinagod minahal, katulad ng pagsikat ng araw. Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay taglaw sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mo lubos, pinagod minahal. Jesus, kailangan kita, kailangan mo ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Jesus, kailangan kita, kailangan mo ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang maitatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, kailangan kita, kailangan mo ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang maitatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko'y laan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo
sa'yo. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Oh Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Walang maitatago sa'yo. Oh Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y laan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y baguhin mo. Linisin mo, gamitin mo, ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Oh Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Walang maitatago sa'yo. Oh Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y laan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y baguhin mo. Linisin mo, gamitin mo, ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. When I think of your goodness in my life, my soul rejoices to you, my Lord.
died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. And now I'm fully convinced that God really loves me, and even though the whole world turns its back from me, I know His love will be mine forever. The love of God abounds in me, and I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God abounds in me, and I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary. Oh, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. All things work for our good, though sometimes we can see how they could. The struggles that break our hearts into sometimes blind us to the truth. Our Father knows what's best for us. His ways are not our own. So when your pathway grows dim and you just don't see Him, remember He's still on the throne. Oh, God is so wise to be mistaken. Oh, God is so good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't place His hand towards His heart, oh, God is so wise to be mistaken. God is so good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't place His hand towards His heart, He says, "Some man
so don't leave us those who have no hope. All our hope is found in Him. We walk in praise and grace, but this is the first and the last, and like a tapestry is waving you and me. Someday be just like Him. Oh, God is so wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. When you don't understand, see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Oh, God is so wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you can't trace His, when you can't trace His hand, trust His heart. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Oh, God is so wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Did you ever talk to God about, tell Him that you need a prayer? Too long, pray in Jesus' name, believe that God answers prayer. Have you told Him all your cares and woes, every tiny little thing? He knows you can always know His name, and He answered prayer. You can whisper in a crowd, knowing you can cry when you're alone. Through Him, you don't have to pray out loud. Through Him, He knows your songs. On a lofty mountain peak, He
when you're alone. To Him, you don't have to pray out loud. To Him, He knows your thoughts. On a lofty mountain peak, He's there in the meadow by the stream. He's there anywhere on earth you go. He's been there from the start. You can whisper in a crowd. To Him, you can cry when you're alone. To Him, you don't have to pray out loud. To Him, He knows your thoughts. On a lofty mountain peak, He's there in the meadow by the stream. He's there everywhere on earth you go. He's been there from the start. Anywhere on earth you go, He's been there from the start. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm pretty glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm pretty glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin Siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin Siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin Siya.
I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. And that's alright, alright. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka-Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka-Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, that bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. In all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos at welcome pong muli sa ating Friday overnight prayer, mga minamahal, at salamat sa ating dakilang Diyos at tunay na patuloy tayong kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! At ating pinapabot ang dubling paggalang po sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Willis Raja Almeida, at sa ating Assistant Pastor
Lina Kumun Almeida at ating pinapaabot ang isang mapagpalang gabi po sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating mga beloved bisita. Praise the Lord! Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, and of course, maging sa ating beloved live webcast viewers sa mga Daco, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat. Purihin ang ating dakilang Diyos. Kayo lamang po ay manatili na talagang sa gabing ito at tayo ay makapakinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Praise the Lord, hallelujah. At maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Boboy Nir, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Ate Vines. Isang mapagpalang gabi po sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay pumulatan na ating palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos. At bago po tayo dumako mga minamahal sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal, tayo muna mga minamahal ay makakapakinig ng pitong huling wika, pitong salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ating mapapakinggan sa gabing ito mga minamahal, dahil ito ay napakahalaga sa ating buhay mga minamahal, na ang mga salitang ito mga minamahal upang ating alalahanin ang kabutihan, mga ginawang kabutihan ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, sa buhay ng bawat tao mga minamahal. At ito ay ating mapakinggan mga minamahal kung gaano kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating buhay mga minamahal. So ano po yung unang wika ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Ang una pong wika ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal, makikita po natin dito mga minamahal sa aklat ng Lucas, Kapitulo 23, ng talatay 34. Ang sabi po dito mga minamahal, at sinabi ni Jesus, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. At sa pagbabahagi nila ng kanyang mga suot ay kanilang pinagsapalaranan. Purihin ang ating dakilang Diyos sa pagkabasa ng kanyang unang salita mga minamahal, na dito ipinakita ng ating dakilang Diyos, ating maalala, malalaman mga minamahal sa tagpong ito mga minamahal, sa senaryong ito mga minamahal, na kung paano binanggit ng ating dakilang Diyos na ang sabi na, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. So kung ating titignan dito mga minamahal, bakit sinabi po ng ating dakilang Diyos ang mga katagang ito mga minamahal? Dahil napakaraming tao ang nandoon mga minamahal. Kung ating babasahin dito sa kapitulo o talatay 35 mga minamahal, ang sabi po dito mga minamahal, at nakatayog nanunood ang bayan at tinutuyo naman siya ng mga pinuno na sinasabi, nagligtas siya sa mga iba, iligtas niya ang kanyang sarili. Kung ito ang Kristo ng Diyos, ang hinirang niya. Talatay 36 ang sabi, at ninilibak rin naman siya ng mga kawal
na nagsisilapit sa Kanya, na dinudulutan siya ng suka. So dito mga minamahal, ating nabasa na lahat ng tao, lahat ng bayan ay nanonood sa Kanya, na alam nila na ang kanilang ipapako sa krus ay siya ang Misaya, na siya ang magliligtas sa lahat ng tao. Amen. Alam nila na siya ang Kristo, siya ang Misaya na magliligtas sa bawat isa, sa bawat nilalang, mga minamahal. Na alam natin mga minamahal, na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na wala siyang kasalanan. Na bawat tao na nandoon, na nanonood, na ating nabasa din, maging ang mga kawal, mga minamahal, naroon na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na siya ay tinutuyang mga minamahal. Ngunit ano ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. So, ibig sabihin mga minamahal, sa tagpong ito mga minamahal, na sa kabila ng ginawa ng mga tao, mga minamahal, ipinakita pa rin ng ating dakilang Diyos ang Kanyang pagmamahal sa buong bayan. At maging sa ating buhay, patuloy na ipinapakita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na laging sinasabi sa atin, bawat isa sa atin, bawat nilalang, bawat pinuno, na hindi lingid sa atin, na talagang bawat isa sa atin, tayo ay nakakagawa ng kasalanan, lagi tayong may pagkukulang, ngunit ang ating dakilang Diyos, andyan siya na laging nagpapatawad sa bawat isa sa atin. Amen. Kung ang ating dakilang Diyos ay marunong magpatawad sa bawat isa sa atin, so ibig sabihin, maging sa ating buhay, ay marunong din tayong magpatawad. Amen. Sa ating buhay, hindi natin naiiwasan mga minamahal, mayroong nakakagawa ng mga kasalanan sa ating buhay. Kung hindi mo alam, kung hindi natin alam ang salita ng ating dakilang Diyos, kung hindi natin alam na ang ating dakilang Diyos, na bagamat siya ay Diyos, ay marunong siyang magpatawad. So ano pa kaya sa ating buhay na tayo din po ay marunong magpatawad sa ating kapwa? Amen. Dahil ano nga sinasabi dito mga minamahal sa aklat ng Mateo, Kapitulo 6 ng talatay 14. Ang sabi po dito mga minamahal, sapagkat kung ipatawad ninyo sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay patatawarin naman kayo ng inyong Ama sa kalangitan. Datapwat kung hindi nyo ipapatawad sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay hindi rin naman kayo patatawarin ng inyong Ama ng inyong mga kasalanan. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos na ipinakita sa iyo, ipinakita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kung paano tayo magpatawad sa ating kapwa mga minamahal.
Of course, alam natin kung tayo mga minamahal ay may mga kakilala, kapitbahay, kaibigan, ka-church na may nagawang pagkukulang, pagkakasala sa atin. Andyan ang hatred sa ating puso. Ngunit kung alam natin ang salita, ang unang wika, sinalita ng ating dakilang Diyos, na kung may nakagawa ng pagkukulang sa ating buhay, tayo din pala ay marunong magpatawad. Dahil ang sabi dito sa ating nabasa, na kung hindi tayo marunong magpatawad, mga minamahal, ay hindi din tayo patatawarin ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Kaya sa ating buhay, ito pala ay napakahalaga na bawat isa sa atin ay marunong magpatawad. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang pangalawang wika, mga minamahal, yan po ay mapapakinggan po natin mamaya-maya, mga minamahal. At tayo mga minamahal ay dadako na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, mga minamahal, na ang ating mapapakinggan ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Ito ay patotoo ng ating dakilang Diyos upang ang bawat isa ito ay kanilang mapakinggan. Bakit kinakailangan o kailangan na iyong mapakinggan, ating mapakinggan ang mga buhay at pinagpalang patotoo? Sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos, upang tayo ay magkaroon ng pananampalataya. Amen. Na ating makita ng ating dakilang Diyos na nandyan ang mga pinagaling sa kanilang karamdaman, andyan na talagang binago ang kanilang buhay, nandyan na talagang sila ay pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, upang every time na ito ay ating mapakinggan, tayo ay lalago at ang ating pananampalataya, mga minamahal, ay talagang magli-level up. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating pong pinaghahanda po ang mga sumusunod, mga pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ating pong pinaghahanda po ang ating beloved sisters, mga minamahal. Ating pong pinaghahanda po ang ating beloved Sister Nida Bakuyag, beloved Sister Prissy Benitez, beloved Sister Marta Tamundong, beloved Sister Junelyn Milan, beloved Sister Hannah Villarus, beloved Sister Lolita Salonga, beloved Sister Agnes Nodado. Praise the Lord. Hallelujah. At sa ating beloved brothers naman po, atin pong pinaghahanda ang mga sumusunod. Atin pong pinaghahanda ang ating beloved Brother Norman Entrada, beloved Brother Mario Fernandez, beloved Brother Fernando de Guzman, beloved Brother June Sabangan, beloved Brother Romel Murante, beloved Brother June Amaro. At ang panghuli po, ating pinaghahanda po ang ating beloved Brother John Aquino. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat po ba ay naghanda ng makinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo? Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa oras na ito, mga minamahal, ating formal na pong buksan ang pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating tinatawagan na po at ibinibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Nida Baguyag, at sundan po siya ng ating beloved Brother Norman Entrada. Praise the Lord. Hallelujah. Atin po muna nga sabay-sabay
na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! At tayo mga minamahal ay talagang mainam na makinig sa mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen! Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po Amen. naman. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus at ating din pong inaalala mga turot aral ng ating beloved Pastor Valdez Almeda at kanilang beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nagpapabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeda family, sa lahat po ng beloved preachers, sa beloved workers, sa inyo mga kapatiran ng magandang hating gabi na po sa inyo lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, papasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil ako rin po mga minamahal, isa pong kinahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na ako po'y makakilala po sa kanyang banal na gawain dito sa Jesus Miracle Crusade po, mga minamahal International Ministry. Pagkat po mga minamahal noon po, mga minamahal, nandyan po mga minamahal na sa mga ganitong gawain po, mga minamahal, hindi rin po ako basta-basta po maniniwala po mga minamahal. Napakahirap ko rin pong akayin sa mga ganitong gawain po mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pagkat po mga minamahal, ginamit po ang aking beloved kong anak na siya po'y may karamdaman galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, noon po mga minamahal, talagang andyan yung mga pag-share po sa akin po mga minamahal. Ngunit hindi po andyan po mga minamahal na hindi ko po ito pinapansin po mga minamahal. Hanggang ito po mga minamahal ang anak na to, dinala ko pa po sa doktor po mga minamahal sa pagamutan. Ngunit andyan po mga minamahal na wala pong kagalingan po mga minamahal sapagkat ang mga gamot po mga minamahal na inireresita po sa akin, ito po mga minamahal ay pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Alam niyo po, lahat ng kaparaanan na itinuro po sa akin sa kagustuhan ko pong gumaling po ang aking anak, andyan po mga minamahal na wala po talagang nangyari po mga minamahal. Subalit, isang araw po mga minamahal na naalala ko po ang isang kapatiran na itong mga minamahal na palaging nag-share po sa akin. Sinubukan ko pong sumama po mga minamahal. Araw po ng linggo po yun mga minamahal. Nung ako po ay sumama po sa kanila po sa dako po ng Marikina pa po ang banal gawain. Tunay po mga minamahal na nandiyan po napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat sa kanyang mga patotoo po mga minamahal sa akin na dito po mga minamahal na anumang klaseng karamdaman ay kayang pagalingin ng mahal na Panginoong Hesus. At totoo nga po mga minamahal sapagkat sa mga napapakinggan ko pong mga patotoo po mga minamahal na talagang kamanghamanghang mga gawa ng mahal na Panginoong Hesus. Katulad na lang po mga minamalang cancer po mga minamahal na tinanggihan na po ng doktor. Andyan po mga minamahal na sila po ay lumapit po sa mahal na Panginoong Hesus at sila po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Hesus. Sila po ay pinagaling ng mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, marami akong mga napakinggan na mga patotoo. Andyan po mga minamahal, habang ako po ay nakikinig ng mga patotoo po mga minamahal. Andyan po mga minamahal na talagang ako po'y namamangha po sa mga gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito, sa kanyang mga himala. Hanggang po mga minamahal sa aking pakikinig, nagkaroon ako ng pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos ng banal na gawain, nung ako po ay patanggapin na po mga minamahal, at nandyan po mga minamahal, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na Diyos ng hari ng aking buhay po mga minamahal. Hanggang sa tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Hesus. Tunay po mga minamahal na
ako po mga minamahal na dumalo po sa gawain ito 3 beses sa isang linggo. Tunay nga po mga minamahal na hindi ko man to hinihiling sa mahal ng Panginoong Yesus dahil yung kagalingan ng aking anak, ang ginawa ko lang po mga minamahal, dumalo. At namalayan ko na lang po mga minamahal na sa aking pagdalo po, andyan po mga minamahal, wala pa po akong 1 buwan na dumadalo. Nung napansin ko na lang po mga minamahal, yung balat ng aking mahal kong anak na ito po'y punong-puno ng galis sa habagan ng mahal na Jesus. Sa Panginoon at panalangin po ng ating mahal na pastor, ito po ay nilinis at pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, ako po mga minamahal, dati rin po mga minamahal, ako rin po ay sakitin po ako mga minamahal. Dating mahina po ang aking baga noon. At saan po mga minamahal na sa patuloy ko pong pagdalo sa banalang gawain ito, yung aking sakit sa baga rin po dahil mahina rin po ang aking baga noon sa kahabagan ng mahal na Jesus. Ito rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ansan pa po yung mga minamahal noon po mga minamahal, bata pa po ako. Ansan yung sakit sa aking tiyan. Madalas po yan mga minamahal, grade 1 po ako mga minamahal. Madalas na sumasakit ang aking tiyan na palagi po akong uma-absent sa eskwelahan po mga minamahal. Pasok ko po mga minamahal dahil po sa sakit ng aking tiyan po mga minamahal. Ansan po mga minamahal, hindi rin po ako nagpapacheck up noon. Pero andyan lagi yung sumasakit lagi yung aking tiyan po mga minamahal. Ang sabi po nila sa akin, noon po nung bata pa po ako, bakit hindi mo ipacheck up yan? Baka meron ka ng appendicitis, sabi po mga minamahal. Pero hindi ko po yan pinapansin hanggang sa nagdalaga po ako, hanggang sa nakapag-asawa po ako mga minamahal. Taglay ko po yan na madalas po yan sumasakit ang aking tiyan. Ngunit alam niyo po mga minamahal, simula nung ako po mga minamahal ay nabautismon sa tubig sa pangalan ng mahal na Jesus. Yung karamdaman kong yan, ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Grabe pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Pagkat po mga minamahal, kapag sumasakit yung aking tiyan noon, mga minamahal, kung ano-ano po yung nilalagay po sa aking tiyan ko mga minamahal para lang gumaling ako. Kasi sabay din po yan ng magsuka po ako mga minamahal, aabutin ng 1 linggo. Alam niyo mga minamahal, tunay po ang ating Diyos na ating pinaglilingkuran. Ay totoo at buhay siya mga minamahal. Amen. That's right. Alam niyo rin po mga minamahal, nakaranas din po ako mga minamahal, grabe rin himala sapagkat ako rin po mga minamahal, noong 2004 po mga minamahal, nakunan po ako. Alam niyo po, yung titos po mga minamahal ay nag-stay pa yan 1 linggo po dito sa aking sinapupunan. Tunay po ang ating Diyos ay buhay. Bagamat hindi po ako nagpa-check up po, hindi po ako nagparaspa, hindi ko po ito pinatignan sa doktor. Ansan po mama naman, ako po'y nanampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpuri lang po ako mga minamahal. Tunay po mga minamahal. Yung pitos na yan po mga minamahal na bulok na po sa aking sinapupunan, tunay nga na sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus, sa kabangon at panalangin po ng ating mahal na pastor. Alam niyo po, yung pitos na yan po na nabulok na po sa aking sinapupunan, nandiyan po mga minamahal, ito rin po ipinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, tunay na napakabait ng ating mahal na Panginoon Jesus. Maging ang aking anak po mga minamahal, na yung bunso ko po mga minamahal. Ansan na nakuryente rin po, bata pa po yun, 2 years old po mga minamahal. Ansan po mga minamahal na talagang, ansan na
talagang nakitang-kita ko po mga minamahal sapagkat hawakan niya po mga minamahal yung weldingan na live po na kuryente po mga minamahal. At tunay nga na ang aking anak na ito ay nangingisay na po mga minamahal. Subalit po napakabuti ng mahal na Panginoon sapagkat sa oras na tayo nasa kagipitan po mga minamahal, sambitin lang po natin ang hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' name. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, yung aking anak na yan, hallelujah, nung aking kunin po sa kuryente po mga minamahal, tunay po mga minamahal, nakabitaw po siya, pinag-ingatan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, nandyan din po mga minamahal na ipatotoo ko rin po mga minamahal ang pagbibigay ay susi po talaga ng pagpapala po mga minamahal. Sapagkat dati po nakaranas din po kami ng grabing hirap. Halos nandyan na naglalakad din po kami mga minamahal. Nakikisakay din po mga minamahal. Praise the Lord. Meron pong tao rin po mga minamahal noon po mga minamahal dahil walang-wala rin po kami. May isang tao po, mga minamahal, na ginamit din po ng mahal na Panginoong upang kami po'y laging makadalo sa banal na gawain. Alam niyo po, mga minamahal, totoo ang ating Diyos. Pagkat po, mga minamahal. Pagkamat noon po, mga minamahal, nakaranas po kami ng paglalakad na yan po, mga minamahal. Halos, pati makain namin po, mga minamahal, talagang ansan din po mga minamahal, halos fasting po. Ako noon po mga minamahal. Ngunit tunay po ang ating Diyos ay hindi po nagpabaya po mga minamahal. Paglakad po ng panahon po mga minamahal. Sa kahabagan ng malapay na Jesus, pinagkalooban po kami ng sarili namin pang-service po na tricycle po mga minamahal para pandalo po sa gawain. At maging po mga minamahal, dati po nakikitira lang po kami sa aking ate po mga minamahal dahil wala po kami sarili naming bahay. Hindi pa po kami nakapagawa po mga minamahal. Ngunit andyan po nasa pagbibigay po ng may katapatan, hindi po namin yung kinakalimutan. Maliit man o malaki po mga minamahal, andyan na ibinibigay namin yan sa mahal na Panginoon Jesus. Tunay po mga minamahal, hallelujah, at pinagkalooban din po kami ng sarili naming tahanan, kaya ako po'y Praise the nagpapasalamat Lord. sa ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Jesus. Babasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus sa patuloy niya pong, patuloy niya na ako po'y kinakahabagan na nilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag sa kanyang buhay. At pinagpalang patotoo, yan po yung tinatawag mga minamahal na talagang luha ng kagalakan. Dahil ang ating titignan talagang grabe. Talagang yan yung mga major na karamdaman, mga minamahal. Na imagine ang fetus ay talagang namatay na mga minamahal sa kanyang tiyan at ang magiging bunga niyan ay siya ay malalason ng mga minamahal. Ngunit buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran, ang ating beloved kapatid sa kanyang patuloy na paglilingkod, patuloy na pagdalo, patuloy na pagbibigay ng ikapot handog ang ating dakilang Diyos ay talagang himala mga minamahal. Amen. Talagang tunay na pinagpala ang ating beloved kapatid, ating napakinggan na talagang yung mga karamdaman na yan mga minamahal, yung galis ng kanyang beloved son na alam natin during the Old Testament, yung karamdaman na yan, yung galis ay hindi yan napapagaling mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran at mayroong propeta ang ating dakilang Diyos, ang ating beloved Pastor William Estrada Almeida na sa kanilang patuloy na panalangin at pag-aayuno hanggang dito
sa lugar ng San Carlos ay naabot tayo ng kanilang panalangin. Kaya't buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Palagpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Norman Entrada at sundan po siya ng ating beloved Sister Prissy Benitez. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagdadakila at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako rin po nagpapabot ng dubling paggalang sa ating ginagalang at minamahal na Pastor, Evangelist Estrada Almeida, at ganun po sa mga hindi malilimutang aral turo ng ating pong ginagalang at minamahal na Assistant Pastor Linas Almeida. At ako rin po bumabati po sa ating pong beloved Ordained Preacher, at maging sa kanya pong mahal na anak. Ganun din po sa ating pong mga minamahal na beloved elders na kasama po natin. Ganun din po sa ating pong mga minamahal na mga awit, mga minamahal na mga kapatiran. Isa pong mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. At tunay po mga minamahal na ako rin po, mga namahal, ay nagpupuri at nagpapasalamat po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako na naman po, mga minamahal, ay muling nabigyan ng pagkakataon na aking pong mapasalamatan pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gabing ito, mga namahal, at tunay po, mga namahal, na talagang ako po'y pinagpala, mga namahal, dahil tunay po, mga namahal, na talagang nakauwi din po ako, mga namahal, na talagang andun po yung pag-iingat natin pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil tunay po, mga namahal, na nang umuwi po ako ng Wednesday, talagang umiikot pa po ako ng Bataan, mga namahal, at bago pumunta dito, mga namahal, sa Pangasinan, at salamat sa pinakamamahal na po sa kanya pong pag-iingat, at hallelujah, talagang pasalamatan ko ang pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil tunay po, mga namahal, na nung araw, mga namahal, na ako rin po, mga namahal, na hindi pa nakakilala sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andun po yung aking taglay din pong karamdaman, mga namahal, na ito po yung bunga po ng aking mga pagbibisyo, mga namahal. Tunay po, mga namahal, na andyan po yung pagkakaroon ko ng sakit sa bato, mga namahal. At nung una, mga namahal, ang nararamdaman ko, mga namahal, ay talagang palagi pong mataas po yung aking BP po, mga namahal. At tunay po, mga namahal, na talagang akala po namin, mga namahal, ito ay simpleng pagkakaroon lamang po ng mataas na BP, mga namahal, high blood, mga namahal. Subalit talagang ginagamot po namin yun, mga namahal, talagang hindi po talagang nagno-normal, mga namahal. At nung ako po, mga namahal, ay dumaan po, mga namahal, sa general check-up, mga namahal, at doon po nila nakita, mga namahal, na ako po may karamdaman po, mga namahal, sa kidney, mga namahal. At tunay po, mga namahal, na talagang dali po na talagang nakaranas po ako ng pamamaga, mga namahal. At andyan po yung talagang dumaan po ako ng mga niresitahan po ko ng mga sari-saring gamot din po, mga namahal, na ito po iinumin ko po, mga namahal, sa loob ng isang buwan. Subalit talagang hindi ko po naipagpatuloy po yung gamutan, mga namahal, dahil talagang sa kawalan po ng pinansyal, mga namahal. At talaga pong talagang ako po nalungkot, mga namahal, at andun po yung kawalan ko po ng kapayapaan ng mga panahon na yun, mga namahal. At tunay po na talagang nasa huli po yung pagsisisi, mga namahal, dahil talagang ako po, mga namahal, ay
talagang nalulong po sa bisyo, mga namahal. At tunay po, mga namahal, na walang araw, mga namahal, na talagang hindi ko po iniisip po yung aking kalagayan, mga namahal, dahil ako po hindi naman po nagpapadoktor at hindi naman po umiinom ng gamot. At tunay po, mga namahal, na talagang sa mga panahon na yung mga minamahal, doon ko po naisip at doon po ko nagkaroon ng pagkakataon na talagang ako po ay talagang nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At andyan na ako po nagsisimba-simba na ng mga panahon na yun, mga mahal, subalit talagang hindi ko po nasumpungan yung kapayapaan. Subalit salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako po ay kanya pong kinahabagan, mga mahal, na talagang sa unang dalangin po at sa unang pagluhod po ng ating ginagalang na mahal na pastor, mga mahal, ako po ay aking pong nasumpungan po itong ating pong panalagawain, mga mahal, at tunay po, mga mahal, nang ako po, mga mahal, ay nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung una pong talagang inalis sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung pag-alala, mga mahal. Dahil wala pong araw na talagang hindi ko po iniisip po yung aking kalagayan, mga mahal. At sa akin pong pagpapatuloy, mga mahal, hallelujah, sa habakan natin pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi ko na malayan, mga mahal, ako rin po pala pinagaling na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po, mga mahal, talagang yung paninigarilyo, talagang yung pag-inom ng alak at paggamit po ng pinagbabawal na gamot, mga naman, talagang yan po inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanya pong kahabagan hanggang sa mga oras na ito, mga namahal, ay patuloy pa rin pong nakapaglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga di man po karapat dapat, mga namahal, dan po yung mga pagkukulang. At tunay po, mga namahal, na sa aking patuloy na paglilingkod, mga namahal, talagang doon po yung mga pag-iingat, pagpapala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Diyan po na talagang maging sang ako po ay nagkaroon ng pamilya, mga namahal. At doon po yung pag-iingat, pagpuprovide po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mga talagang tunay po, mga namahal, napakahirap po nung ulila, mga namahal. At tunay po, mga namahal, na talagang halos lahat po ng kamag-anak, yan po natirhan ko po, mga namahal. Kaya po ako nakarating dito po sa Pangasinan, mga mahal, dahil mayroon po akong labas na nandito. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanya pag-iingat at maging sa aking mahal na kabiyak, mga mahal, na talagang ilang taon bago po siya talagang kinahabagan din po na pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang maglingkod po sa ating pinakamamahal na Diyos na buhay, mga mahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil maging sa pangangailangan, mga namahal, tunay, mga namahal, na talagang dumarating po sa buhay namin na talagang kami walang-wala na po, mga namahal. Subalit ang pagpapala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sabi nga po sa patutuo, mga namahal, ay hindi po late, hindi po advance, kundi talagang dumarating po sa tamang oras, mga namahal, dahil alam niyo po talagang ligid po sa kalaman ng lahat, mga talagang ako rin po nawalan po ng trabaho, mga namahal, during pandemic. Subalit alam niyo po, mga namahal, sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoong Hesus, ng trabaho din po yung lumapit sa akin. Talagang may mga tao, mga namahal, na talagang nagboluntaryo na ginamit po natin pinakamamahal na Panginoong Hesus para dumaloy po yung kanya pong masaganang pagpapala, mga namahal. Subalit yung mga bagay na ito, mga namahal, talagang ito po bonus na lamang po, mga namahal. At ang pinakapasalamatan ko sa pinakamamahal na Panginoong Hesus ay yung talagang tayo po ay nakapagpapatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po nagpupuli, nagpasalamat, pinasalamatan ko po yung mga pagpapalang material, pisikal,
At higit na ang pagpapalang espiritual. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat sabihin na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Norman Tradas. Pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sa mga grabing pagpapala, pag-iingat, talagang kahit kailan di kukulang ating dakilang Diyos. Talagang sa kanyang panahon talaga na talagang kung atin talagang titignan ang ating kaligtasan, talagang hindi masabi minamahal. Nandun minamahal talagang in a proper time, talagang inililigtas ng mahal Panginoon ang bawat isa sa atin minamahal. Kaya hindi tayo pare-parehas ng panahon ng pagkakaligtas minamahal. Ngunit talagang ganon, magpala ang ating dakilang Diyos, kailanman talagang hindi nagkukulang. Minsan sa mga pagdating ng pagpapala, akala natin minsan na para tayo ninervyos minamahal. Ngunit talagang ang pagpapala ng Diyos talagang on time darating sa oras ng ating mga pangailangan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil yan ang pangako ng ating dakilang Diyos na talagang kahit kailaman, hindi niya tayo pababayaan, hindi niya tayo lahat ng mga bagay talagang kanya ipoprovide. Huwag manampalataya lang at magtiwala. Lagi natin tatandaan, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, amen, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, pinapatas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang, hallelujah, sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. At lagi na po nating inaalala ang mga turot aral ng ating beloved evangelist Pastor Wallace Almeda at ganoon din ang ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved evangelist Pastor Wallace Almeda, at ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila po mahal na anak, kay Ate Vines Nier, hallelujah, at ganoon din sa mga beloved elders, na kapiling po natin ngayon, hallelujah, maging sa beloved brethren, hallelujah, at maging sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga bisita, hallelujah, tunay na isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan mo natin ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Maging sa ating mga beloved visitor, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal Panginoon ng ating dito po sa ating overnight prayer na mahal. Hallelujah. Ito rin naglalubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. Muli mo tayong pinagsama-sama, pinagkatipon upang muli nating malayang sambahin sa Espiritu at katotohanan nating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At hallelujah. At ito rin po minamahal sa pangalawang salita, sa huling salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, doon sa mga huling salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, yung pangalawang huling wika ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, natin po matatagpuan dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 23, ang talata po ay 43. Ganito pong sinasabi, katotohanan ang sinasabi ko sa iyo, ngayon ay kakasamahin kita sa paraiso. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay po minamahal, ito po ay salita ng kaligtasan na kung saan ay talagang grabe ang pag-ibig ng dakilang Diyos, hallelujah. Dahil sa sakripisyo sa krus, ang langit ay nakahanda na para sa kanila na pumiling mabuhay para kay Jesus, at ang langit at ang katuparan ng buhay ng tao na mapawalang hanggang isipin mo kung anong mabubuting bagay na wala bilang nakalaan para doon sa walang katapusan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At gawin din minamahal, anong dakilang kaligtasan sa lahat ng pinakamasamang bagay na matatagpuan sa pinakakilakilabot na lugar para sa mga isinumpa sa impyerno. Kaya mahirap minamahal ang talagang baliwalain ng kaligtasan na patuloy na pinagkakaloob sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga, nakalaan minamahal yung ating kaparusahan para doon sa aayaw at tatalikod sa ating dakilang Diyos. Kaya mahirap minamahal na talagang ating bali-baliwalain, minamahal, hindi pagtuunan talaga ng pansin, hindi ilaan ang ating mga panahon, hallelujah. Kaya mapapalad minamahal ang mga Kristiyano na patuloy na nagtatrabaho ng kanilang kaligtasan, nagtitiis ng mga ng hirap, pagsubok, mga pag-uusig, sapagkat nag-aantay na sa kanila ang kanilang mansyon na inihanda ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya minamahal, hallelujah, patuloy talaga maglingkod, minamahal.
At huwag nang lilingon ng kaliwa o kanan man, minamahal. Hallelujah, tumingin lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon para maging tiyak ang kaligtasan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay, minamahal, talagang ating iisipin talaga, minamahal. Talagang ito'y hindi biro-biro na kagaya ng iniisip ng iba. Mabuti pa yung mga bagay na buhay, yung ating mga nilalaan dyan naman, ating mga pangarap, kung sa mga ordinaryong pangarap lamang. Dahil pag hindi natupad, okay lang. Ngunit itong kaligtasan na ito, minamahal, pag ito ay hindi natupad, grabe, minamahal. Ang pupuntahan natin, minamahal, ay grabing hirap at grabing, sabi nga, impyerno, minamahal. Ano man ang ating gawin, wala na tayong magagawa, minamahal. Kaya minamahal, talagang sabi nga ng malakas sulatan lagi, work out your own salvation with fear and trembling. Talagang huwag babaliwalay, minamahal. Talagang patuloy na ipagtrabaho, minamahal. Ito'y hindi biro-biro. Marami tayong mga turo at aral na lagi na pag-aaralan tuwing ating mga banal na gawain. Talagang wala na tayong maidadahilan, minamahal. Dahil ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Lahat ipinangangaral na, minamahal, upang tayo patuloy na tumibay, upang patuloy na talagang ituon ang ating isip doon sa kalangitan, minamahal, upang tayo hindi magambala sa ating paglalambay at paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At dyan po, minamahal, ang salita pong yan para po sa ikalawang salita na ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang mga huling wika, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At atin na pong binibigay din, minamahal, ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Percy Benitez. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Mario Fernandez. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, paglulahati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Ako po yung nagpapaabot ng pagbati sa ating parents in the Lord, ganoon din po sa beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, beloved brethren, isang mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, binigyan po ng pagkakataon upang siya ay pasalamatan sa kagalingan ng lahat ng aking mga karamdaman. Andyan po na dati-rati din po, galing po ako sa isang born-again Christian din po, subalit andyan po na kami po yung naglingkod na mahabang panahon po doon, subalit wala pong katugunan ng aking mga kahilingan, ng aking karamdaman, andyan po na talaga pong pansamantalang kagalingan lang po, subalit andyan din po na ako po yung nagpapadoktor, andyan po na talaga po isang kapatiran po na wala pong sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po kung saan po kami nakikita, subalit andyan po ang aking pagtanggi, pag-iwas po sa Kanya. Hanggang isang araw po talagang ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po may karamdamang diabetes. Andyan po na ito po komplikasyon na po, halos hindi na po siya, bedridden na po ang aking beloved nanay. Talaga pong hindi na po siya kumakain, talagang butot balat na rin po siya. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na naalala po ng aking beloved tatay, ang kapatirang ito, andyan po pinasundo po sa aming bahay. Andyan po na talaga po kami kinausap ng ating beloved kapatid na yan, na ang sabi niya po, subukan po namin talaga po ang Diyos dito ay naghihimala at nagpapagaling ng mga sari-saring karamdaman. Right, amen. Andyan po ang aking beloved nanay sa paglihans lang po ng ating beloved kapatid at sa pangunang panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, ang aking beloved nanay na nangihina. Andyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal Praise the Lord. na Panginoong Hallelujah, Hesus. hallelujah. Andiyan po na araw po ng Wednesday na kami po yung nagpunta dito, pinaunlakan po namin ang panyaya po ng ating beloved kapatid. Andyan po na talaga pong nakakalungkot na talaga pong kokonti ang dumadalo. Subalit andyan po ang pagkilos ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung araw pong Wednesday, andyan po talaga ang aking beloved nanay
lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Diyos. Lord. Hallelujah. Nung araw pong Wednesday na yon, natapos po ang banal na gawain, kami po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Andyan po talaga ang aking beloved nanay na hindi naglalakad. Andyan po, pinalakad po ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, Panginoong hallelujah. Diyos. At nung siya po hindi kumakain noon, subalit nung kami po nakauwi, talaga po siya po naghanap po ng pagkain. Kaya ako po nagpupurit ng papasalamat, bagamat andyan po na pinagpahinga na rin po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Andyan din po ako po nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Andyan din po ako may karamdamang asma na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon. Andyan po nung ako po magmula nung dalaga, mag-asawa at magkaanak, andyan po talaga po yung pinahirapan po ako ng aking karamdaman na yan. Bagamat ang aking beloved husband na sa ibang bansa, andyan po sa tuwing ako'y padadalahan ng aking beloved husband, tuwang-tuwa po ako dahil may gagamitin na naman po ako na pandoktor sa aking sarili. Subalit andyan po ang pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kahabagan. Nung ako po tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at sa patuloy na pagdalo sa ating banal na gawain ng 3 times a week, andyan din po yung pag-aayuno, pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, pagsusumamo, ang aking karamdaman, nandiyan po, lubusan po, pinagaling at na Praise ating the Lord. Hallelujah, pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanyang kahabagan. At ako po yung nagpupurit ng papasalamat sa mga pagpapalang pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa pag-iingat po sa aking mga anak sa dako na ibang bansa, ganun din po yung pag-iingat niya po sa aking buong sambahayan, sa aking beloved husband, bagamat andyan po na marami siyang gawain sa bahay, lalo na po yung pagdi-deliver sa tubig, yung munti namin pong negosyo. Andyan po pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At andyan din po patuloy na kalakas ang kalusugan po ang aming natatamo. Andyan po na yung akin din pong karamdaman na pananakit ng tiyan na dati-rati din po na ako po yung nagpapadoktor po dito din po sa dako ng San Carlos. Andyan po na talaga po yung aking karamdaman, ininda ko din po yan na mahabang panahon yung pananakit ng aking sikmura. At ako po talagang nagpapadoktor din po sa mga espesyalista. Subalit yung doktor na naging doktor ko po na espesyalista ay nagtataka po at dahil yung binibigay niya pong mga gamot sa akin talagang hindi na po tumatalab sa akin. Matataas na miligram, subalit andyan di po na hindi ako nakakatulog sa buong magdamag. Andyan po na yung doktor na yon, in-advise niya po sa akin na sabi niya ako daw po yung magpa-ultrasound. Subalit andyan po na hindi ko po sinunod yung doktor na natatakot po ako dahil po pag malaman ko po yun, isa na naman pong isipin ko at baka madagdagan yung sakit ko. Andyan po na lang na ako'y nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi ko po namamalayan yung pananakit ng aking tiyan. Andyan po sa kanyang kahabagan, unti-unti niya rin po ako pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoong Hallelujah, Jesus. Kaya nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po na naranasan ko din po, kasama ko po ang aking beloved husband ang aking beloved son na kami po'y binangga na isang motor, subalit andyan po ang pag-iingat at proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at hindi po kami na disgrasya, subalit andyan po talaga po kami iningatan ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Hallelujah. Jesus. At ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng mga biyayang pagpapalang ipinagkakaloob niya. At nagpapasalamat din po ako patuloy na pinangahawakan sa aming paglilingkod sa bawat pagdalo dito sa banal na gawain. Nandiyan po ang pagpuprovide ng aming mga pangangailangan. Bagamat nandiyan po na kami po walang trabaho, kaming ng aking beloved husband. Andyan po na talagang mahal na Panginoon ang umihipo upang kami
makadalo sa banal na gawain. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po labang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sa migo ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister, Presi Benitez, sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na talagang patuloy na pumapatnubay lagi sa atin. Hallelujah. Kung talaga isipin talaga natin, minamahal, yung ating buhay dati, minamahal, grabe minamahal. Hindi natin talaga isipin na mayroong pang bukas pa, minamahal. Kagaya na lamang ating mahal na kapatid, grabe mga karamdaman, grabe akala kung wala na talagang bukas, minamahal. Ngunit talagang parang frustrated ang buhay, minamahal. Ngunit minamahal, salamat sa ating dakilang Diyos. Buhat na natin siya makilala, talagang nagkaroon ng kulay ating buhay, talagang nagkaroon ng direksyon, minamahal. Ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nagkaroon tayo ng grabing pag-asa, minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos. Maging sa ating mga beloved viewers, minamahal. Huwag po tayo manatiling manood, minamahal. Tayo po'y dumako na po sa banal na gawain. Talagang maglingkod sa ating dakilang Diyos, minamahal. Makikita nyo anumang bagay na inyo nakikita at naririnig ng mga patuto, yan din ay magaganap sa inyo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At bago po tayo magpatuloy, minamahal, sa pagbabahagi ng buhay ng patuto, at bago ko po tawagin ng mahal na kapatid, tayo muna ay tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksin, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksin, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gitnong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gitnong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May sa Kalbaryo. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay masaya, lahat
awit sa kalangitan tunay masaya. Lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan tunay masaya. Palakpakan mo ng Diyos na kamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister, Martha Tamundong. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, paparangal ay sa ating buong pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen, praise the Lord, Ako'y hallelujah. nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal na at kagalang-galang Honorable Pastor Lady Estrada Almeida, at atin din pong inaalala ang Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, workers, beloved brethren, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, ang magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Ang minamahal, muli ko naman pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry nito, may mahal, na yung pong aking malasawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong unang nasib noon, minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Na noon po, minamahal, nung siya nabubuhay pa, minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanya po pagdalo dito sa ating balgawain noon, minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin na sumama ka upang ikay pagpalain. Yun lagi ang sambit na sa akin palagi, minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon dahil po nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, at na ito ay aking ginagamit sa kanyang paghatid at pagsundo dito sa ating balgawain, na aking pong napapakinggan na ang banal na salita diyan po sa labas, minamahal. At yan din ang nagbigay dan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, nung ako'y nasa makasalibutan pang gawain, minamahal, andyan sa layo sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka ganitong weekend, minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, may minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo, minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain ng taon, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Praise the Lord. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, kung tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal. Andyan, minamahal, na may kasiyahan po sa aming barangay. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Praise the Lord, Panginoon hallelujah, na wala hallelujah. pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-ingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pamilya, minamahal,
Bagamat andyan na bihira ko silang makapiling minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob po sa kanila minamahal. Andyan din yung abang lingkod minamahal, andyan na sa pagharbis po ng aming inaani sa bukid minamahal, andyan yung napakainit po minamahal, subalit andyan yung physical na pangatawan na pinagkakalob po na ating pinakamahal Panginoon. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, pinansyal at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan muna natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon. Imagine sa buhay natin, mahal na kapatid. Hallelujah. Talagang maraming beses pinamahal. At tunay pa naman na talagang pinagtangkahan ng talagang gamitin ng siya pagtangka na masama ng kaaway ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Imagine karnapin yung yung kanyang tricycle kasi nga uso nga po noon, mahal yung talagang yung 155 mahal talagang aagawin sa iyo mahal. Meron pa nga akong nakita diyan mahal, ilan na po ang nakita ko mahal na habang tumatakbo yung single mahal, binabaril mahal. Talagang grabe katalamak yan mahal. At tunay mahal talagang napakahirap na sitwasyon mahal. Talagang inaagaw yan mahal. At tunay mahal, yan ang mga patunay, maging sa kanang mahal. Imagine dumapo yung bala sa ulo ng mahal, mga ligaw na bala, lalo na nung usong-uso pa yung mga pagpaputok, lalo na pag may birthday, o kaya mga bagong taon, mga ganyan mahal. Talagang grabe yan. Marami talagang tinatamaan ng ligaw na bala mahal. Ngunit isa sa muntik na ng ating mga kapatid, ngunit mapalad sa lahat ng mapalad, hallelujah. Ang mga Kristiyano na nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil grabing protection mahal. Yan ang sinabi ng banal na kasulatan na talagang matumba ang ilang libo sa iyong kaliwa, sa iyong kanan, sa iyong harapan, sa iyong likuran mahal. Hindi ka maano sapagkat ang anghel ng Panginoon ay humahantong sa buong palibot ng mga anak ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na ganyan ang pribilehiyo ng mga Kristiyano mahal na binigyan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Imagine kung isipin mahal, hindi tayo mga ni pamasahin kami na mahal, umuutang tayo na mahal, talagang para lang makadalo sa banal na gawain. Ngunit hindi natin alam na mahal, tayo prinsipe at prinsesa ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na grabing iniingatan ng dakilang Diyos, saman tayo mapunta na mahal. Ngunit ang mga bagay natin paghihirap na mahal, yan ay pagtitiis lang, tinuturuan tayo magtiis, magsakripisyo na mahal. Talagang tayo pinalalakas lamang ng dakilang Diyos. Ngunit ang totoo nga yan, tayo prinsipe at prinsesa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Kaya huwag panghinaan ng bawat Kristiyano minamahal. Hallelujah. Sa mga bagay na dumarating sa mga pagsubok sa buhay minamahal. Talagang magpakalakas tayo minamahal. Tandaan niyo minamahal. Pagtunog ng trompeta minamahal, makikita niyo ang kaharian at talagang grabing inilaan sa atin ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At na po binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Martha Tamondong. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Amen, praise the Lord. Ating pong beloved sister Martha Tamondong. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po muna natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Manatili po tayong gising mahal. Talagang paglaan na ng panahon ng pakikinig ng buhay na patotoo. Pag sumikapan po natin dahil ito'y grabing pagpapala mula sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Para po sa ating mga kapatid, beloved sister Martha Tamondong. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y Hallelujah.
nagpapaabot ng paggalang sa ating mga magulang sa Panginoon. Sa laging naaalala natin magandang turo ng ating mahal na pastor, Wildy Estrada Almeida, maging din po sa ating mahal na pastora, Lina C. Almeida, at sa kanilang buong pamilya, Almeida Children's. Ganon din po sa ating mga minamahal na mga manggagawa, sa inyong mga minamahal na kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at ako'y nabigyan pagkakataon para pasalamatan ang ating pinakamamahal na Jesus sa kabutihang ginawa sa aking buhay. Dahil dati-rati mga minamahal, ako po ay ina ng tahanan na wala pong kapayapaan sa puso't isipan dahil po ako po ay adik ng mga bisyo, mga minamahal. Hindi ko po maiwasan po ang mga bisyo pong yan. Ako po ay adik ng sigarilyo. Ako po ay laging nasa sugalan noon, mga minamahal. At kawawa po yung aking mga anak dahil po mga minamahal, sila po aking iniiwan, mga minamahal. Hindi ko po pinapapasok aking mga panganay na anak para po may mag-alaga po sa kanilang mga kapatid. At parati po ako mga minamahal na wala sa bahay. Ako po'y nasa sugalan, mga minamahal, na hindi rin po nawawala yung sigarilyo sa aking bunganga na talagang bago ko po itapon, magsisindi na naman po ako. Ganon po ako katalamak sa bisyo, mga minamahal. Subalit napakabuti ating pinakamamahal na Jesus. Right, amen. Nang Praise the aking Lord. pong siyang natagpuan sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa kanyang kahabagan sa unat dalangin po ng ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Nung ako po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus at tinanggap ating pinakamamahal na Panginoon, aking sarili kong tagapagligtas. Lahat po ng aking bisyo na yan, mga minamahal, na siyang nagpahirap po sa akin. Ito po'y inalis ng ating pinakamamahal na Hallelujah, Jesus. Maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na bagaman noon, mga minamahal, nakarating din aking malasawa sa dako po ng Saudi Arabia, subalit wala po akong naipon, mga minamahal. Lahat po ng kanyang padala, mga minamahal, lahat ng mga alahas na ibinili po para sa akin, maging sa aking mga anak. Alam niyo po, mga minamahal, talaga pong ito po yung aking naibinta. At kulang pa po, mga minamahal, ang sinasahod na kanyang pinapadala dahilan po sa aking mga bisyo. Pagdating po ng pera, parang ipinapahingi ko lamang po, mga minamahal, dahil ibinabayad ko po sa mga utang. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Right, Jesus. praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na totoo, mga minamahal. Ating pinakamamahal na Jesus sa gawaing ito, mga minamahal. Tumutugon po lahat ng ating mga panalangin. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At lahat ng bisyo ko po yan, inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Maraming Hallelujah. pong salamat sa mahal na Panginoon. At maging din po, mga minamahal, ako na rin po yung nakaranas po ng kamatayan, mga minamahal, na sa aking pong panganganak, nandyan po, mga minamahal, na ako po yung nanganak, mga minamahal, na ilabas ko po yung aking anak ng normal. Subalit, alam niyo po, mga minamahal, nandyan po na ako'y nag-bleeding, mga minamahal, talagang dire-diretso po aking pag-bleeding, mga minamahal, halos naubos po yung aking dugo, mga minamahal. Inabot po ng 40-0, hindi na po ako makahinga, mga minamahal. At alam ko po, mga minamahal, mamamatay na po ako sa panahong yun. Dahil talagang hirap po ako huminga, mga minamahal. At nasabi ko po sa mahal na Panginoon na kung
kukunin na po ako ng mahal na Jesus. Pagpikit ng aking mga mata, sabi ko, mahal na Panginoon, ika'y aking kapiling. Subalit, nung aking naisip po mga minamahal, yung aking mga anak na ipinagkaloob po sa amin dahil marami po aking anak, mga minamahal. Alam niyo po, sabi ko sa mahal na Panginoon, kahabagan mo po ko, mahal na Panginoon, maghimala ka sa aking buhay. Sabi ko, buhayin mo pa ako, mga Panginoon, dahil kailangan pa po ako ng aking mga anak. Alam niyo po, mga minamahal, dumating po yung punto, mga minamahal, na talaga pong isa na yung aparato po kung makikita mo kung buhay o namatay na po. Alam niyo po, nag-zero balance. Totaling namatay po ako, mga minamahal, alas 9 ng gabi. Hallelujah! At sa tulong at habag ng mahal na Jesus, sa nadalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa, humingi po aking mga anak ng backup prayer, mga minamahal, dito po sa ating gawain. At alam niyo po, mga minamahal, talaga po, sabi nila, wala na ako dahil yung aking ngipin, mga minamahal, ay talagang pustiso po yan, nagkasira-sira dahil halos mahulog daw po ako doon sa kama na aking hinigaan dahil ako na po, mga minamahal, ay mamamatay na. Subalit, alam niyo po, mga minamahal, na bagaman ako'y nawalan ng buhay ng panahong iyon sa kahabagan na mahal na Jesus, sa pangkahalatang panalangin po ng ating mahal na pastor, Wildy Almeida, pagdating po ng alas 5 ng umaga, mga minamahal, ako'y muling binuhay ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya labis-labis po akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang kabutihan. At pinasasalamatan ko rin po ating pinakamamahal na Jesus dahil sa aking mahal na tatay, mga minamahal, na nandyan na. Siya po yung nagkasakit, mga minamahal, talagang hindi na po sila makalakad, nakahiga na lamang po sila, mga minamahal, sa higaan. At wala na po silang busis. Sabi po nila, ang liit-liit po, mga minamahal, yung kanilang busis. Tinawag na po kaming magkakapatid. Sabi nila, mga anak, lahat ng tao mamamatay, sabi niya. At pag namatay ako, huwag kayong mag-away-away. Magmahalan kayo dahil lilima kayo, sabi nila. Subalit, sabi ko po sa aking mahal na tatay, tay, gusto mo pag mabuhay? Sabi niya sa akin, kung dugtungan pa ng Diyos aking buhay, salamat, sabi po, ang liit-liit po ng kanilang busis. Alam niyo po, mga minamahal, dahil hindi na po siya makahiga, nakaupo lamang po siya na nandiyan, pag natutulog, nakaupo lamang po sila, mga minamahal, at hindi na po sila nakakahiga, hindi na rin po sila kumakain, mga minamahal. Kaya nagbibilin na po sa amin. At sabi ko, tay, kung gusto mong mabuhay, sumama ka sa akin sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang Diyos ay naghihimala. Kaya ka pang dugtungan ang inyong buhay. Sabi ko po, mga minamahal, kung gusto mo akong mabuhay, dalhin mo ako kay Dr. Galvis. Sabi po nila, o sige tay, dalhin ko kayo, pero sumama muna kayo sa akin. Alam niyo po, mga minamahal, sinabi ko lamang po, sige, dalhin ko sila, subalit dinala ko sila sa gawain na mahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, aking mahal na tatay, tatayo, uupo, dahil talaga po, mga minamahal, na mahina po sila. Tatayo, uupo, pagkatapos ng ating mahal na gawain. Kinausap po ng ating mga minamahal na mga manggagawa, pinantanggap po siya, aking mahal na tatay. Sabi niya, tay, magpabautismo kayo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Sabi niya, hindi na ako naliligo ng malamig na tubig. Sabi ko po, tay, babautisman kayo
sa tubig sa pangalan ni Jesus. Yan po'y holy water. Kung kayo'y mababautismuhan, malilinisan kayo, mapapatawad ang inyong kasalanan. Diyan nyo tatanggapin ang kagalingan magmumula sa mahal na Panginoon. Alam nyo mga minamahal na bagaman ang hina-hina aking mahal na tatay sa mga oras na yun, nung tinanggap po mga minamahal ating pinakamamahal na pa Jesus at tinanggap po ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, grabing himala mga minamahal dahil po pagka tayo po na nakaupo po sila akin, pinaupo na po, sabi po ng aking tatay, kaya kong 1 oras dito, ayaw niyang umalis mga minamahal. Siguro naramdaman pong kaginhawaan sa kanilang katawan mga minamahal at sa tulong at habag ng Malapay Jesus sa pangkahalatang panalangin ng ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Alam niyo, aking mahal na tatay na yan, instant na pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal na pa Jesus. Alam niyo po, dahil mahinang mahina, nakalong po yung aking mahal na anak na aking dala sa mga araw na yun. Grabe pong himala. Totoo ating Diyos na pinaglilingkuran, mga minamahal. Totoong buhay at makapangyarihan, mga minamahal. Amen. Alam niyo, aking tatay na yan, dinugtungan po ng 15 taon po kanilang buhay. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus. At akin din pong pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon sa akin din pong anak, mga minamahal, na siya po mga minamahal. Hallelujah, ay naglaro po mga minamahal, gumagawa po siya ng baril-barilan na kawayan. Alam niyo po mga minamahal, na sugat po mga minamahal ang kanyang daleri. Ito po dito po mga minamahal, at alam niyo po, araw kasi nung mangyari po yun at wala po ako sa aming tahanan dahil nasa gawain po ko. Alam niyo po mga minamahal, hindi po dinugo nung araw na yun. Subalit nung gabi na mga minamahal na kami na po ay natulog, bigla lamang kong nakita mga minamahal yung isang palda ko, isang t-shirt na puno ng dugo mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Purihin nating pinakamamahal na pa Jesus sa kanyang kabutihan. Alam niyo po sa oras na yun, mga minamahal, na bagamat ako'y nagkaroon ng takot, alam niyo po ako'y lumuhod, mga minamahal. Tinanggal ko pa po yung isang kumot na pinulipot po ng aking anak sa kanyang kamay. Pagkatanggal ko mga minamahal, kasing laki po nito ang dumadaloy pang dugo. Kaya po mga minamahal, sa kabagan na malapaisas, hindi ko po mga minamahal naisip na itakbo ng hospital, kundi ako po'y lumuhod, nagsumamo sa ating pinakamamahal na pa Jesus, na siya pong magpahinto yung dugo po na dumadali sa daliri ng anak ko. Ako po'y nagpuri, mga minamahal. Ako po'y umawit na makalangin awitin. At pagkatapos po, mga minamahal, inilihans ko po yung aking naririnig, mga minamahal, sa mga patutuo na ating mga kapatiran. Ginaya ko, mga minamahal, inilihans ko po. Ngunit sa kahabagan na mahal na Jesus, sa unang dalangin ng ating mahal na pastor, pagkalihans ko, mga minamahal, instant na pinahinto ng Amen. Praise ating the Lord. pinakamamahal na pa Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapala pong yan, mga himalang yan, mga minamahal, ay pinakita ng mahal na Panginoon Jesus sa akin. Napakabuti ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. At alam niyo mga minamahal, habang bata pa po yung aking mga apo noon, dinala ko po sila bilang children's choir. Bali 5 po sila, mga minamahal, na ginamit naman na Panginoon bilang children's choir. Ninabot po youth choir, mga minamahal. Subalit nung sila na po, mga minamahal, ay natapos, nakapagtrabaho, mga minamahal,
Sila po'y bumaba, mga minamahal, subalit napakabuti ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil mga minamahal, sila po mga minamahal, hallelujah, ay aking mahal na po, nandyan na kinuwento po sa akin kanyang panaginip, mga minamahal, na tinatawag ng ating beloved pastor. 2 kamay po ang na talagang tinawag po ng ating mahal na pastor, at pagkalapit, mga minamahal, hinawakan po yung kanyang 2 kamay at may sinabi po sa kanya, subalit hindi po niya natandaan. At sabi niya, pagkagising niya, siya po iyak ng iyak, mga minamahal. Talaga po nandyan sa tulong at abag na malapay sa dahil. Sabi ko, mahal na Panginoon, kabagan mo sila. Ibalik mo yung aking mga apo, sabi ko, mga minamahal. Subalit, nandyan po, mga minamahal, sa ano pong kalooban na malapay noon lamang po umaasa, mga minamahal. Kaya maraming salamat dahil ating pinakamamahal na Jesus. Nandyan po, mga minamahal, at pagkatapos niyang nanaginip, sabi niya, Manaim, sabi niya sa akin, mag-ayon kayo, sasama ko sa kahabagan ng malapay noon. Nakapagtudi siya, mga minamahal. Purihin po ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At maraming salamat na bagamat hindi rin po ako karapat-dapat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At ako'y kanyang ibinalik bilang mga awit niya sa kanyang banal na ubasan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you po, beloved Sister Martha Tamundong, sa iyong pinagpalang patotoo na yan. Totoong buhay ang Diyos sa ministeryong ito. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Glory to God, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. At dobling paggalang at pagrespeto po sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida. At atin pong inaalala ang mga ginintuan nilang mga aral at turo na iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. At ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa atin po mga beloved elders na kasama ngayon. At sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved anak, Ate Vines Nier. At sa inyo po, mga minamahal ko pong kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. At sa atin pong mga live webcast viewers, praise the Lord po. Mag-antabay lamang po kayo, mga minamahal, sa magdamagang pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, hallelujah, sa mga sa pangatlong huling wika ng ating mahal na Panginoon Jesus, ganito po, mga minamahal, nakasabi, babae, narito ang iyong anak. Anak, narito ang iyong ina. Dito po sa Juan, Kapitulo 19, ang versikulo po, 26 hanggang 27, ganito po ang pagkasabi, mga minamahal, pagkakita nga ni Jesus sa kanyang ina at sa nakatayong alagad na kanyang iniibig, ay sinabi niya sa kanyang ina, babae, narito ang iyong anak. Sa 27, nang magkagayoy sinabi niya sa alagad, narito ang iyong ina. At buhat ng oras na yaon ay tinanggap siya ng alagad sa kanyang sariling tahanan. Dahil sa sakripisyo ng ating mahal na Panginoong Hesus sa krus, mga minamahal, tayo ay binigyan ng pasanin
upang tayo'y matutong umibig, mga minamahal. Sabi nga dito sa Exodus, Kapitulo 20, versikulo 12, ganito po ang pagkasabi, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina upang ang iyong mga araw ay tumagal sa ibabaw ng lupa na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi ng praise the Lord. Mga minamahal, ang gusto ng ating mahal na Panginoon Hesus ay bigyan natin ng halaga ang ating mga magulang. Kahit na meron na po tayong mga sari-sariling mga pamilya, kailangan mahalin natin sila, mga minamahal. At ibadaman natin ang ating pag-ibig, lalo na kung sila ay mga matatanda na mga minamahal. Dahil yung iba binaliwala na po, mga minamahal, yung mga magulang. Lalo na pinagpala na po, mga minamahal. Nandiyan, nakaratay na sa karamdama, sa banig, sa karamdaman, mga minamahal. Yung iba, halos ayaw nang lumapit sa kanilang mga magulang. Nandidiri na po sila, mga minamahal. Halintulad ko lang, mga minamahal, hallelujah, sa taong mayroong bypass yung kanilang dumi, mga minamahal, na mayroon pong colostomy bag, hallelujah, na nakaatas sa tiyan, hallelujah. Alam niyo po, yung iba nandidiri po, yung ibang anak, mga minamahal, na humawak doon sa colostomy bag, hallelujah. At doon nakita sa kanyang ina na nandidiri yung kanyang anak na humawak, magpalit ng colostomy bag, mga minamahal, hallelujah. Umiiyak yung nanay, mga minamahal. Lagi po nating tandaan, mga minamahal, hallelujah, ni minsan, hindi, hallelujah, napapagod ang ating mga ina, ang ating mga magulang na mag-aruga sa atin. Iniluwal tayo, 9 months, mga minamahal, hanggang inalagaan tayo, hanggang lumaki. Tapos gano'n ang ating ipapakita sa ating mga magulang, lalo na kung, hallelujah, sila na'y matanda na kailangan natin silang alagaan. Minsan atin silang tinatalikuran, mga minamahal. Nandidiri tayo. Yan ang ayaw ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus, na yan ang gagawin natin. Kailangan ipadama natin, hallelujah, maswerte kayo na may mga magulang pa, kumpleto pa ang iyong mga magulang. Huwag niyo silang kainisan, bagkus ipakita nyo ang inyong mga pag-ibig, hallelujah, sa inyong mga magulang. Dahil, hallelujah, sila ay nagsakripisyo po sa atin, mga minamahal, lalo na sa mga bata. Hallelujah, kapag kayo ay inutusan, pinaalalahanan, huwag po natin i-snub, mga minamahal, yung ating mga nanay. Magpasalamat bagkus tayo na mayroon pa tayong mga magulang na nagtuturo sa atin. Katulad, hallelujah, sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, na yung kanila pong, hallelujah, pangangaral, kanila pong pagturo sa atin, yung kanilang mga pagsakripisyo, paano tayo magpuri, paano tayo mag-ayuno, paano tayo sumunod, hallelujah, sa kautusan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ganun ang ehemplo na ating titingnan, mga minamahal, sa ating mga beloved parents of the Lord. Hallelujah. Bilang mga anak, kailangan mahalin natin ang ating mga magulang. Bawat isa sa atin, hallelujah, kung noon, hallelujah, hindi maayos yung pagpapalaki ng ating mga magulang, kung tayo ding mga anak na mayroon pong mga pagkukulang, hallelujah, kailangan ang bawat isa ay magpatawaran. Hallelujah, yan ang gusto ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, na kailangan nandyan pa rin palagi ang pag-ibig, mga minamahal. Hallelujah, hindi yung away-away. Hallelujah, nandyan yung tampuhan. Napakahirap po niyan, mga minamahal. Kaya
Magpasalamat tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa ating mga parents of the Lord, mga minamahal, hallelujah, na tayo po ay tinuruan, hallelujah, paano tayo makasunod, hallelujah, sa tungkulin ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kapag nasunod natin yan, hallelujah, lalo na sa ating paglilingkod, sikapin natin, hallelujah, na tayo ay makadalo 3 times a week sa ating banal na gawain, hallelujah, isang tiyak na bagay, tuwang-tuwa sa atin na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Hanggang dito na lamang po mga minamahal, hallelujah. At tayo po'y tumayo mga minamahal. At habang naghanda po ang ating beloved children's choir, tayo po'y magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sariyang kailapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Pupurihin ko Ikaw, pupurihin ko Ikaw. Praise the Lord! Beloved brethren, let's all welcome beloved Children's Choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Praise the Lord!
Praise the Lord. You died upon the cross and rose again to save the lost. Forgive me now upon my sin. Come be my Savior, Lord and friend. Change my life and make it new, and help me, Lord, to live for you. Change my life and make it new, and help me, Lord, to live for you. Jesus, you died upon the cross, you rose again to save the lost. Forgive me now upon my sins. Come be my Savior, Lord and friend. Change my life and make it new, and help me, Lord, to live for you. Change my life and make it new, and help me, Lord, to live for you. Change my life and make it new. Help me, Lord, to live for you. Change my life and make it new. Help me, Lord, to live for you. Praise the Lord. Basakit, ako ay bata pa, parang marunong mag-isa, kahit bata pa nga. Nangangamba, natatakot, minsan nadarapa. Mahirap ang damdamin dahil bata pa nga. Munting bata man akong tignan, ngunit di naman sa isipan. Sa puso ko ay may awiting sa iyong nakalaan. Munting tinig ko, Praise the Lord. iyong pakinggan, simpleng awit, ika'y
Pasasalamat sa'yo dahil inibig mo kahit bata ako. Praise the Lord. Munting tinig ko iyong pakinggan. Simpleng awit, handugan. Pasasalamat ko'y sa'yo dahil inibig mo kahit bata ko. Praise the Lord. Munting tinig ko'y iyong pakinggan. Simpleng awit, ika'y hahandugan. Pasasalamat ko'y sa'yo dahil inibig mo kahit bata ko. Munting tinig ko'y iyong pakinggan. Simpleng awit, ika'y hahandugan. Pasasalamat ko'y sa'yo dahil inibig mo kahit bata ko. Inibig mo kahit bata ko. Inibig mo kahit bata ko. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po yung sumigaw na praise the Lord. God bless you po, beloved children's choir. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved brother Fernando D. Guzman. At kindly po maghanda ang ating beloved sister Junilyn Milan. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagpaparangal, pagsamba ay nauukol lamang po sa ating Kristo. Praise the Lord. Po. Ako po ay nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal at kagalang-galang Pastor Will D. Almeida sa ating iniwan turo at aral. Minamahal at kagalang-galang Pastor Will D. Almeida at ganoon din po sa ating minamahal kagalang-galang Assistant Pastor Will D. Assistant Pastor Lina C. Almeida. Amen. At ganoon din po, ako po ay bumabati sa buong beloved family Almeida Children, sa mga pastoral workers, beloved Ordained Preacher, Brother Buboy Nir, at ganoon din po sa ating beloved elders, sa ating minamahal na kapatiran, datihan man, baguhan, isang magpagpala pong gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord. Mga minamahal. Ako po ay nagpapaabot Ako po ay nagpapabot para salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ihayag ang mga lihim at handang makinig ang ating pinakamamahal na Panginoon.
Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Mga minamahal, bago rin po ako nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, nasa akin na rin po ang lahat ng bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Bata pa ako, mga minamahal, nandiyan na po ang mga bisyo sa akin, mga minamahal. Sapat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal. Yung po mga bisyo na yan, nasa akin po ang paggamit ng marijuana, mga minamahal, pag-iinom ng alak, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, taglay-taglay ko po yan, mga minamahal, hanggang sa ako po ay magbinata, mga minamahal. Sapagkat, mga minamahal, ako po, mga minamahal, sa isang minahan, mga minamahal, doon po ang aking mga magulang nagtrabaho, mga minamahal. Doon kami lumaki, mga minamahal. Sila po lahat ay may trabaho, mga minamahal. Mining po yun, mga minamahal. Subalit, kami po ay batbat ng mga karamdaman, mga minamahal. Meron din po kaming reliyon, mga minamahal. Subalit, wala pong kagalingan, mga minamahal. Sapat nakita ko po ang aking mga magulang, mga minamahal, talagang nasa kanilang mga karamdaman na mabibigat, mga minamahal. At ako po rin, mga minamahal, dahil po sa aking bisyo, mga minamahal, hindi ko po rin inaasahan sa aking sarili, mga minamahal. Ako po ay napaaway sa mga empleyado, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, dahil po sa akin bisyo, mga minamahal, napaaway po ako, mga minamahal. Gabi po yun, mga minamahal, ako po ay tinrabol nila po, mga minamahal, gabing-gabi na po, mga minamahal. Kabundukan yan, mga minamahal, 23 kilometers bago ka makapunta sa bayan, mga minamahal, ng Masilok, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, anim na security po yun, mga minamahal. Sapagkat ako po, mga minamahal, mainit ang ulo nila sa akin, mga minamahal, subalit wala po akong magawa sapagkat ako po ay minamahal, ay inuli nilang minamahal dahil po sa firearms, mga minamahal. Kinabukasan po yun, mga minamahal, namulatan ko na lang po, nasa police station na po ako, mga minamahal, nasa kulungan na po ako, mga minamahal. Sa aking kabataan yan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, yung po, inayos nila po yung kaso ko po, mga minamahal. Isang buwan, mga minamahal, napalabas din po ako, mga minamahal. Ako po umuwi dito po sa San Carlos, mga minamahal. Nandun po ang aking mga bisyo, mga minamahal, wala pong kapayapaan, mga minamahal, magulo ang aking buhay, mga minamahal. 20 years po akong nagtrabaho sa isang iba-ibang kumpanya, mga minamahal. Nandun po, mga minamahal, talagang nandun ang aking mga bisyo, mga minamahal, walang pagbabago, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Meron po akong isang kapatid, mga minamahal. Siya po ay nakakilala sa ministeryo po, ito, mga minamahal. Ako po'y kanyang binahigingan, mga minamahal. Nanyayahan sa gawain pong ito, overnight prayer po, yon, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. 2,000 years, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, sa aking pagdalo ng gabi po yon, mga minamahal, may naramdaman po ako na pumasok sa aking katawan, mga minamahal, na malamig, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, hanggang sa nag-aawitan ng mga awit, mga minamahal. Lumuha po ako, mga minamahal. Hindi ko po ng pagmamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kinaumagahan po yon, mga minamahal. Pinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga bautismo sa tubig, mga minamahal. Pag-ahon ko po yan, mga minamahal, umuwi po ako na
galak na galak, mga minamahal. Masaya po ako, mga minamahal. Lahat ng mga kasalubong ko po, nandoon po ang aking kagalakan sa kanila, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, 3 bisis po akong dumadalo yan, mga minamahal po akong dumadalo, mga minamahal. Kapag naramdaman ko po ang kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Kaya masaya ang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. At ganoon din po yung karamdaman kong migraine, mga minamahal, kasi bata pa ako, mga minamahal, ay may karamdaman na akong migraine, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, pag sinusumpong po yan, mga minamahal, talagang halos mabiyak po yung ulo ko, mga minamahal, sa sobrang sakit, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, pabalik-balik yan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo nang aking tanggapin ang mahal na Panginoon sa tubig. Sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Stand po, mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, 2,000 years, mga minamahal, padako po ako sa Baguio, mga minamahal. Nagtrabaho po ako doon, mga minamahal, bilang isang factory workers, mga minamahal. Yung 6 na taon po yan, mga minamahal, damdam ko po na nandoon po ang kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Sa dako po ng convention, mga minamahal. 3 bisis po akong dumaluyan, mga minamahal. Ganito po ang nangyari, mga minamahal. Nalamig po ako, mga minamahal. Dahil yung trabaho ko po, mga minamahal, doon na po nakatutok ang aking kaisipan, mga minamahal. Minsan na lamang po ako dumalo, mga minamahal. 1 linggo na lang po, mga minamahal, nabawasan po yung naakay po ako sa kanila, mga minamahal. Yun po ang nangyari sa akin, mga minamahal, sa panlalamig ko po, mga minamahal. Ngunit ang mahal na Panginoon ay nagpaalala sa akin, mga minamahal. Kaya ako po'y naglalakad, mga minamahal. Bigla po akong natumba, mga minamahal. Mga 20 minutes po yun, mga minamahal. Gabing-gabi na po yun, mga minamahal. Pinalalanan po ako ng mahal na Panginoon. At may tumapik sa aking likuran, mga minamahal. Hindi ko po alam, mga minamahal. Bigla po akong nagising, mga minamahal. Tingnan ko, wala pong tao, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung bisyo ko pong yan, mas lala pa, mga minamahal. Nandiyan na po, mga minamahal, pagpunta sa mga beer house, mga minamahal. Yung sahod ko po, mga minamahal, ng kinstinas po, mga minamahal, nauubos lamang po yan, mga minamahal, dahil po sa bisyo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nawala na po yung pag-ibig ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Minsan na lamang po dumalo, mga minamahal. Wala na po, nanlamig na po yung pag-ibig ng Diyos sa akin, mga minamahal. Hindi ko na rin po maramdaman ang kagalakan na binigay ng Diyos sa akin, mga minamahal. Subalit sa una't dalangin ng ating pinakamamahal na Panginoon, magulang sa Panginoon, mga minamahal. Ako po'y nagsumikap, mga minamahal, nalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagsumikap po akong dumalo ng dumalo, mga minamahal. Ang 3 bisis, mga minamahal. Dito na po sa San Carlos, mga minamahal, year 2019, mga minamahal. Sapat nagtrabaho po ako sa mining, mga minamahal. 10 years ko po rin dyan, mga minamahal. Hanggang umuwi po ako dito sa San Carlos, mga minamahal, 2019, mga minamahal. Yun po, nagpatuloy po ako ng nagpatuloy, mga minamahal. Sa bag ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Nanumbalik po yung kalakasan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. At saka naramdaman ko ang ating pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo.
Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, patuloy na dumadalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Mahirap mga minamahal kung mawala ka sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mawawala po yung banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon kung minsan ka lang dumalo, mga minamahal. Nasubukan ko na po yan, mga minamahal. Dapat 3 bisi ka sumamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Patuloy na dumadalo hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. At pinasalamatan ko po rin ang mahal na Panginoon sa gabay at patnubay sa araw-araw ng aking buhay, mga minamahal. Salamat sa Diyos, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa pangalan ni Jesus. Buhay na parakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuang kapurihan kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya mo na po akong buhabati. Nagpapaabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Ganun din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, mga minamahal, sa ating mga kanilang mga anak, mga manugang na po, magandang umaga na po, mga minamahal, sa ating lahat na beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanyang anak, ating beloved Sister Vine, na kanyang katwang, mga minamahal. Sa inyo po, mga ating mga kapatid, ating beloved elders, na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga kapatid ko, sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa mga baguhan, sa mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ganun din po sa ating mga live webcast viewers po, magandang umaga na po sa ating mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. For God so loved the world, giving holiness, begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish and have everlasting life. Sa pang-apat na winiga po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sinasabi po dito sa Mateo, mga minamahal, 27:46, ganito po ang pagkakasabi. At nang malapit ng oras ng kasiyam at sumigaw si Jesus ng malakas na tinig na sinasabi, Ili, Ili, lama sabachthani, sa makatuwid bagay, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Yung po yung pang-apat na sinalita po ng mahal na Panginoon sa 7 huling salita ng mahal na Panginoon nung siya po nakabayubay sa krus ng Kalbaryo. Dito po sa Matthew, mga minamahal, ganito po ang pagkakasabi, 26:39. At lumakad siya sa dakong paron at siya ay nagpatira pa at nanalangin na nagsabi, Ama ko, kung baga maaari ay lumampas sa akin ang sarong ito, gayon may huwag ang ayon sa ibig ko, kundi ang ayon sa ibig mo. Dito po sa Matthew 14:15 po, ganito po ang pagkakasabi, 28:20 po, na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na inuutos ko sa inyo at narito ako'y sumasa inyo palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Dito po mga minamahal, bilang tao po, mga minamahal, hindi po literal na sinabi ng mahal na Panginoon na siya pinabayaan ng ating Ama sa langit, mga minamahal. Kundi ito po ay tumutukoy po sa atin, mga minamahal. Sapagkat maliwanag po ang sabi ng banal na kasulatan na sa huling binasa po natin, ng ating mahal na Panginoon hanggang sa katapusan ng sanlibutan, hindi tayo iiwanan, mga minamahal. Napagtagumpayan ng mahal na Panginoon ang pagliligtas sa buong sangkatauhan, mga minamahal. Kaya hindi ibig sabihin, mga minamahal, hindi siya pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sapagkat napagtagumpayan niya po ang kaligtasan ng lahat ng tao
sa buong sanlibutan, mga minamahal. Kailanman, mga minamahal, hindi tayo pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Alam natin ang buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo ng mga apostol. Katulad natin, mga minamahal. Kung ano yung ginawa nila sa mahal na Panginoon Kristo, na siya pinag-uusig, mga minamahal, inalimura. Sa atin, maraming mga matitinding pagsubok dumating sa atin. Yung mga patutuo na mayroong mga kapatid natin na chinap-chap na, mga minamahal. Mo't hindi siya iniwanan na mahal na Panginoon. Muling binuhay na mahal na Panginoon. Mabibigat na mga problema, mga minamahal. Kailanman hindi tayo iniwanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sapagkat kasama po natin ang mahal na Panginoon hanggang sa kauling-uling, hanggang sa katapusan ng mundong ito, mga minamahal. Tulad po ng ating kapatid na Esteban, mga minamahal. Kasama niya ang mahal na Panginoon. Ngunit hindi niya sinabi, mga minamahal, na siya pinabayaan ng mahal na Panginoon, kundi naging kagalakan niya, mga minamahal, nang siya pinagbabato hanggang kamatayan, mga minamahal. Naging kagalakan niya, mga minamahal, ng mga apostol, mga minamahal, sapagkat mas nais pa nga po nila mamatay na makasama na nila ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Nung pinagbabato si Esteban, mga minamahal, nung mawawala na siya ng hininga, mga minamahal, ang sabi niya, huwag mong iparatang ang kasalanan ito sa kanila. Yung mga nagbato sa kanya, mga minamahal. Ganyan po ang pag-ibig ng mga apostol, mga minamahal, na dapat natin uliran na gayahin po natin, mga minamahal, mga apostol, lahat mga minamahal, hindi niwanan na mahal na Panginoon, sapagkat napakalaga po sa paningin ng mahal na Panginoon ang kanilang kaligtasan, ang ating mga kaligtasan, mga minamahal. Minsan dumarating, mga minamahal, ang mga pagsubok sa atin, mga minamahal. Alam niyo po, lahat ng ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ikabubuti natin, mga minamahal. Minsan, mayroon tayong sasakyan, mayroon tayong lupa, mayroon tayong tahanan, mga minamahal. Kung dumarating, mga minamahal, yung pagkukulang natin, mga minamahal, na hindi na po tayo nakakadalo, hindi na po tayo nakapagtatapat. Huwag po tayong malungkot, mga minamahal, kung binawi ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo yan, mga minamahal. Kasi kung ahayaan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo na patuloy kang gumagawa ng mga bagay na ganyan, hindi tayo iniibig na mahal na Panginoon kung pababayaan niya lang na lumago ka na, lumago, nalalayo ka na sa mahal na Panginoon, niwan mo na yung unang pag-ibig mo. Napakalaga ng kaligtasan sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kung nangyari sa ito, kapatid, magpatuloy ka. Ginawa ng mahal na Panginoon yon para ibalik yung unang pag-ibig mo. Kahit wala na sa iyo lahat, mga minamahal, yung binigay ng mahal na Panginoon, ang mahalaga, narito ka. Patuloy ka naglilingkod sa mahal na Panginoon. Sapagkat napakalaga nga po kung bakit ang Diyos ay nagkatawan tayo ng dahil sa ating lahat, mga minamahal. Kaya kung dumarating sa ating mga minamahal, yung mga pagsubok na yan, mga minamahal, pasalamat tayo, mga minamahal. Sapagkat yung mga pagsubok na yan, mga minamahal, natuto tayong lumuhod, natuto tayong manalain, umiyak sa mahal na Panginoon, natuto tayong mag-ayuno, mga minamahal. Yun po yung sa ikatitibay po natin, mga minamahal. Nasa katotohanan po tayo, mga minamahal. Hindi tayo iiwanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mga minamahal, magpakailan-kailan pa man. Kaya naririto po tayo, mga minamahal, dahil kasama po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Natanggap natin ang kanyang banal na Espiritu Santo na anaan sa atin, mga minamahal. Ibig sabihin, kung nananaan sa ating banal na Espiritu Santo, mga minamahal, may mga dakilang tanda na nagaganap po sa atin, mga minamahal, mga himala na yan, mga minamahal. Ang nagpapatuwa, ang Espiritu ng Diyos at ang Espiritu natin, mga minamahal, tayo ay mga anak ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yan po yung katotohanan, mga minamahal. Nasa buong katotohanan tayo, kaya ang salita na winiwika ng mahal na Panginoon, na winiwika natin ay pinapaliwanag, ay punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan, mga minamahal. Uling paalala ko na lang, mga minamahal, ang sabi po ng banal na kasulatan, Matthew 14:15 po, kung ako'y inyong iniibig, ay ito pa rin ninyo ang aking inuutos, mga minamahal.
Kaya po, napagtagumpayan na ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo ang lahat, mga minamahal. At narito tayo, mga minamahal, malapit na rin po nating mapagtagumpayan, mga minamahal, sa tulong habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, nang dahil na rin sa panalangin ng ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon, na sila po ang pinagpalat ng mahal na Panginoon na tunay na propita sa huling araw na ito, sa katauhan po natin, beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at katuwang po kanilang mga anak, katuwang po ang lahat ng minamahal, manggagawa, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal, bali tuloy-tuloy na po. Tayong mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Junilyn Milan po. At sundan po siya ng ating beloved Brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Pinakamataas ng pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Pinagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at narito pong muli ako upang aking maipahayag ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman. Nandyan po na bata pa lamang po ako noon, maminamal ako po ay may sakit po sa baga. Ito po yung aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot, mga minamahal. Nandyan po na nadagdagan pa po ng maraming karamdaman ang aking sakit na yan, yung sakit ko po sa baga. Katulad po ng almoranas, mga minamahal. Ito po yung naging acute na dahil dumating po yung punto na hindi na po ako makaupo ng diretsyo, mga minamahal. Nakatagilid na lang po ako noon. At mayroon din po akong UTI, mayroon din po akong pananakit po ng ulo, masakitin na dibdib at likod. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, yung laging sumasakit ang aking sikmura. Na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang ito, lagi po ako nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit, laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil meron po siyang ginamit na isang kapatiran po natin, mga minamahal, na ako po ay na-sharean at na-invite po na dumalo sa gawain ito. At nung ako po ay inimbitahan po ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, taong 1997 po yung mga minamahal, buwan po ng December, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya dahil ako po ay talaga naghahanap din po talaga ng katotohanan, mga minamahal, at nais kong gumaling sa aking mga karamdaman. At sa kahabagan naman po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa unat dalangin po ng ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ang mga manggagawa. Yung pong aking mga karamdaman ay nung nabautismuhan po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya hindi po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil dati-rati noon, maminamahal, ako po ay nandyan din po sa mga kalayawan po ng laman. Dahil po sa mga problema noon, maminamahal, natuto po akong uminom. Kung saan-saan po ako nakikipag-inuman, nakikibarkada, nandyan din po na umiinom din po ako ng alak. Nagsusugal. Subalit sa kahabagan po ng Malapay Hesus, nung makilala ko po ang ating pinakamalapay sa ministering ito at ako po ay patuloy na naglingkod sa kanya ang aking mga bisyo. Yan po inalis po ng ating pinakamalapay Hesus, binago niya po ang aking buhay. Nais ko rin po pasalamatan, mga minamahal, ang ating pinakamalapay Hesus sa pagpapala po na ipinagkaloob niya po sa amin, mga minamahal. Talagang ang pagbibigay po, mga minamahal, na may katapatan ay talagang susi po ng pagpapala, mga minamahal. Dahil nung araw, mga minamahal, hindi po sa pagbababa po ng aking sarili, mga minamahal, noon po, nakikiusap lamang po kami talaga noon sa mga driver upang kami ay makadalo po sa ating banal na gawain. Nandyan po, mga minamahal, na minsan po talaga napapahiya po talaga ako, mga minamahal. Dahil kapag ako po, mga minamahal, noon ay nakikiusap sa mga driver, mga minamahal, para makadalo po sa ating banal na gawain, mga minamahal. Nandyan na, mga minamahal, talagang pag nando na ako sa loob, minsan nasa loob na ako ng bus, mga minamahal.
Talagang umiiyak po ako talaga sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pero hindi ko tiningnan mga minamahal ang mga pagsubok na yan mga minamahal. Bagkus nang patuloy po kami sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil alam ko po ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay mga minamahal. Alam niyo minamahal nung sa patuloy po namin sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Humiling po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng hanap buhay. At sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa una't panalangin po ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Hindi po ako binigo po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At talagang hiniling ko po na mahal na Panginoon, bigyan mo po ako ng pagkakitaan na makakadalo po ako ng 3 times a week sa iyong banal na gawain. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, patuloy po kami nakakadalo po sa ating banal na gawain, mga minamahal, na kailanman hindi po kami pinabayaan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa isang himala din po na ginawa niya rin po sa aking beloved husband na noon maminamahal ay nagkasakit po siya maminamahal ng pasma. The time po maminamahal na siya po ay namasada at umuwi po sa amin at naligo po siya maminamahal ng pagod. Kinabukasan po na madaling araw, hindi na po siya makalakad. At nung time na yun maminamahal, sabi niya sa akin, madalhin mo ako sa doktor dahil hindi na nga niya po kaya maminamahal. Nung dinala ko po ang aking beloved husband sa isang manggagamot, ginamot siya doon, ngunit hindi po siya gumaling maminamahal. Bagus lalo po lumala po yung kanyang karamdaman. Doon ko naalala maminamahal na dalhin ko po siya dito. Araw po yun ng Miyerkules na nakahiga na lamang po siya sa isang higaan at na kung hindi namin alalayan, hindi na siya makalakad. At that time po na kami po ay nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sinamantala ko ang pagkakataon na ako po ay nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, Mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po ang aking beloved husband. Doon ko nakita mga minamahal na totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito. Siya'y buhay mga minamahal. Dahil nung pinabautismuhan ko po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nakaupo na lamang siya, na binitbit ng ating mga kapatiran, nakaupo sa isang monoblock, maminamahal. After po siya na mabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya, at sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat po ang magagawa. Instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya di po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa naging paalala niya din po sa akin mga minamahal noong time po na ako po ay nanlamig po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napakahirap po pala mga minamahal yung hindi ka na nakakadalo sa ating banal na gawain dahil nandyan po ang paalala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa akin mga minamahal na patunay po talaga mga minamahal na ang ating Diyos na pinaglilingkuran mga minamahal ay Diyos ng pag-ibig, maminamahal. Ayaw niya po na tayo po talaga ay mawalay po sa kanyang piling, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, nung taong 2004, maminamahal, ako po ay napaalalahanan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagkaroon po ako ng sakit po sa pusong maminamahal. Lamig sa buong katawan at tumaas po ang aking blood pressure, maminamahal. Alam niyo po talagang dahil po sa nawala na po talaga ako ng pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Hesus. Ako po ay nagpadala po sa aking mahal na ama sa isang ospital maminamahal. Doon ginamot nila ako. Ngunit hindi po ako gumaling talaga maminamahal, hindi ako gumagaling sa gamot. Kahit uminom ako ng gamot, hindi ako talaga gumagaling po maminamahal. Kaya nung tumawag po sa akin ng aking beloved husband, nung nandun po ako sa probinsya po namin, sabi ko po sa kanya, iuwi na niya po ako dito sa Pangasinan kasi hirap na hirap po talaga ako maminamahal. At alam niyo po minamahal, nung sinundo po ako ng aking beloved husband doon po sa aming probinsya, inuwi niya ako dito, balot na balot ako ng lamig mga minamahal. Talagang hirap na hirap ako sa aking mga karamdaman. Ngunit nangako po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, patawarin mo po ako sa aking mga pagkukulang at pagkakasala ko po sa iyo. Babalik na po ako sa iyo, mahal na Panginoon Hesus. Iyon po ang pangako ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po, minamahal, nung ako po nangako po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at sinikap ko po na dumalo po sa kanyang banal na gawain, Miyerkules, Biyernes, Linggo. Lagi po ako nag-aayuno mga minamahal. Sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus,
nagkaroon pong muli ako ng pananampalataya po talaga sa ating pinakamamahal na Jesus na talagang ako po ay umasa sa Kanya na siya po talaga ang magpapagaling po sa akin, mga minamahal. At sa kahabagan po ng malapay ng Jesus, alam niyo po talagang totoo ang ating Diyos, mga minamahal. Siya'y buhay sa ministeryo ito, mga minamahal. Napapasalamat po ako sa Kanya, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dahil hanggang sa mga oras na ito po, mga minamahal, taglay ko po ang aking buhay at kalakasan na nagbumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ako po'y Kanyang kinahabagan, mga minamahal. Binigyan pa ng pagkakataon na makapanambalik po sa Kanya, mga minamahal. 2004, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Yung aking karamdaman na sakit sa puso, high blood, mga minamahal, at lamig sa buong katawan, ito po ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at sa Kanyang kahabagan lamang po, mga minamahal. Kung hindi po ako nagkakamali, 21 years na po, mga minamahal, na binigyan po ako ng malapay ng Isus ng buhay, mga minamahal. Hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay ang inyong abang lingkod ay nakakadalo po ng 3 beses po sa isang linggo sa Kanyang banal na gawain. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, bagamat di man po karapat dapat, mga minamahal, ay patuloy po akong kinakahabagan ng malapay Isus na ginagamit po sa Kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Ganyan din po ang aking mga anak, mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa Kanyang kahabagan lamang, maminamahal, sa lahat po ng mga blessings na patuloy po niyang ipinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical at higit po nagpapapalang espiritual. Ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto. Yan po yung nagpapatuto, mga minamahal, na tayo po hindi iniiwanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mula pa noon na ating mahal na kapatid, sabi niya 21 years yata o magit, mga minamahal. Wala po siyang nabanggit, mga minamahal, na pinabayaan sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kung mayroon po silang mga karamdaman, mga minamahal, dinidinig ng ating pinakamamahal na Panginoon, pinapagaling po ang kanilang karamdaman, mga minamahal. Ito niyo po yung unang pag-ibig ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, walang pamasahe po yan, mga minamahal. Ikiusap po sa bus, mga minamahal, na makadalo po, mga minamahal, dito po sa banal na gawain ito, dito po sa San Carlos, bagamat galing po siya ng medyo malayong lugar po yata, kung di po ako nagkakamali, dito po sa lampas po ng Malasiki, mga minamahal. Ito niyo po, mga minamahal, yung pag-ibig ng mahal na Panginoon na nananahan sa atin, mga minamahal. Yun po yung nag-uudyok, mga minamahal. Na kahit anong hirap po natin, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, ay naroon, mga minamahal, na tinutulungan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Binibigyan tayo ng lakas ng loob, mga minakagalakan na dumalo po, mga minamahal. Yun po yung pinakamahalaga po, mga minamahal, sa atin, mga minamahal. Yun po yung pinakamahalaga sa atin na patuloy ito naglilingkod, dumating mga pagsubok, mga pag-uusig na yan, mga minamahal. Ano man dumating sa atin, mga minamahal, nakahirapan yan, mga minamahal, para bang iniwanan na tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ngunit sa totoo lang, mga minamahal, hindi po tayo iniiwanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yung araw-araw na lang po, ang minamahal na paglalakbay natin, yung ating mga mahal sa buhay, kung saan man sila naroon, mga minamahal, na hindi natin nalalaman na iniingatan po sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dahil yan po yung pangako ng mahal na Panginoon, hindi po tayo pabayaan, iiwanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya wala po tayong ipangamba, mga minamahal. Agamat nangyayari po yung mga pagsubok na yan, mga minamahal, yung mga pagsubok katulad po ng kanyang mahal na asawa, mga minamahal, ating beloved brother na asawa po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Napakaalago po, mga minamahal, yung madala po talaga natin sa banal na gawain. Mga minamahal, yung ating mga mahal sa buhay, mga minamahal. Alalahanin po natin, mga minamahal, yung nasa krus ng Kalbaryo. Mga minamahal, na wala na pong pagkakataon, mga minamahal, na siya po yung magpabautismo, maglingkod sa mahal na Panginoon. Dahil ang salita ng mahal na Panginoon may kapangyarihan po, mga minamahal. Yung salita lang na sinabi niya, alalahanin mo ako, mahal na Panginoon, sa iyong paruroonan. Yun lang nabanggit niya, mga minamahal.
Kaya nga po nakapahalaga po mga minamahal yung natin mahal sa buhay. Kahit isang araw, dalawang araw, madala po natin ano man mangyari. Mga minamahal, mula sa ating puso, mabanggit mga minamahal yung mga hinayuan natin na mula sa kanilang puso. Bagamat hindi na po ipinagkalob ang kagalingan o ipinikit niya na po ang kanyang matamot. Sila po hinahayuan natin mga minamahal. Talaga pong mula sa kanan po nagsisisi po sila mga minamahal. Sila po yung mapapatawad ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Sa ating mga minamahal, medyo kuwan po tayo, medyo tingnan po natin ang ating sarili mga minamahal sapagkat yung po mga nakakilala na sa mahal na Panginoon pag sinasadya na po natin mga minamahal yung ating mga pagkakasala, yung po yung nakakatakot, yung mga nakakilala na po mga minamabuti pa yung mga hindi nakakilala, mga minamahal, madaling pagalingin, patawarin na mahal na Panginoon, bigay kagad yung biyaya ng pag-ibig na mahal na Panginoon. Mula sa atin, mga minamahal, na alam na natin yung katotohanan, sinasabi ng ating beloved Honorable Pastor, natin, mga anak po ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, ating minamahal na manggagawa, 3 beses tayong dadalo, mga minamahal. Kailangan gawin na po natin yan, mga minamahal. Sapagkat alam na po natin yung salita ng mahal na Panginoon, pinangangaral sa atin, kailangan na po nating sundin, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother John Sabangan po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Hana Villaros po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Brother John Sabangan po. Amen. Praise the Lord. Sundan po siya natin beloved sister Hana Villaros po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ko ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal, magulang sa Panginoon, sa ating naalala mga aral, turo ng ating minamahal na kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Minsanan po ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang magbigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta na kung saan din po ako rin po ay nasa Dambuhala Reliyon na aking nakagisnan na nung una talagang hindi rin ako naniniwala sa itong gawain, lalong-lalo na po sa kanilang mga patutuo. Sabi ko sa aking sarili na ang lahat ng nagsasalita dito sa harapan ay mga binabayaran dahil sabi ko napaka-imposible yung mga nababanggit nilang mga karamdaman nila, ngunit sila ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi sila gumagamit ng gamot. Kaya sabi ko noon, wala, sabi ko sa aking sarili, hanggang sa patuloy akong sumamba sa gawain na to hanggang sa binuksan ng puso't isipan ko ng ating pinakamamahal na Panginoon upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Amen. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na ito, Panginoon, dahil sa pamamagitan ng gawain na to ay dito ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon, binago ang aking buhay, inalis ang aking mga bisyo, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa ako'y nagtagal sa gawain na to, nagkaroon ng pamilya. Talagang hindi ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy niya akong pinanghawakan hanggang sa dumating ang araw na ako rin po ay nanlamig sa aking pananampalataya dahil noon ako po'y nagtatrabaho, sabi ko sa aking sarili, tama na itong isang beses ako dumalo, sabi ko, nag-Sunday Christian na lamang po ako. Ngunit yun po ay hindi kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon
talagang nandyan ang paalala sa akin dahil kabiling-bilinan po ng ating beloved pastor na tayo'y dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Ngunit yun pa'y nakalimutan ko kaya nandyan ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. 2012 po nung ako'y na-diagnose na napakataas po ang aking BP at ako po'y nag-collapse. Pagkagising ko talagang nasa loob na ako ng ospital. Talagang nakaramdam ako ng pananakit ng ulo hanggang sa ako'y na-mild stroke pa po. Yung aking dila noon talagang yung pagsasalita ko dahil parang umurong yung dila ko talagang hindi ako makapagsalita ng matuwid. Kaya nung sabi ng doktor sa akin na talagang napakataas ng BP mo, sabi niya sa akin. Ngunit siya po ay nagtataka, bagamat ako po ay nilalapatan ng gamot. Talagang sa isang linggo ko sa ospital, talagang nandyan na hindi nag-stable po yung aking BP. Talagang bumaba pero babalik din siya ng tataas uli. Kaya pinayuhan na lang ako na sabi ko sa bahay na lang po ako magpapagaling, sabi ko sa kanya. Ngunit hindi po siya pumayag. Sabi niya, napakataas pa kasi ng BP mo, ngunit mapilit ka, sabi niya. Bagamat bibigyan kita ng gamot, ito yung gamot na ireresita ko sa iyo, sabi niya, ito yung maintenance mo na lamang yan. Yan ay inumin mo na yan habang ikay nabubuhay, sabi niya sa akin. Baka sa susunod na atake mo, sabi niya, baka sa puso na yung atake niya at yan ay kakitil ng yung buhay. Sabi niya, sa takot ko po, ako rin po ay nag-maintenance ng ilang buwan. Ngunit sa tuwing bumabalik ako sa kanyang clinic para i-monitor niya yung talagang ganun pa rin po yung BP ko. Hanggang sa pinayuhan na lang ako na sabi nga siguro hindi akma yung binigay kong gamot o kaya taasan natin ng dosage, sabi niya. Hanggang sa nagbago na siya ng ibang brand na resita para gumaling yung aking high blood. Ngunit nung napaisip ako sa aking sarili dahil pagbalik ko sa kanyang clinic ay Wednesday, sabi ko, nung binigay niya sa akin yung resita, kakaiba yung resita na binigay niya sa akin, sabi ko parang pataas ng pataas yung lalong lumalaki yung gastos. Napaisip ko yung aking pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, total Wednesday service. Ano kaya kung balikan ko yung dati kong kainitan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dumalo uli ako ng 3 beses. Wednesday, simulan ko sa Wednesday. Friday, sabi ko, sinasabi niya ako na bawal akong magpuyat dahil sa pagpupuyat baka yan daw po yung ikakataas ng aking BP at lalo akong atakihin. Ngunit hindi ko siya pinakinggan. Yung kanyang reseta, hindi ko na rin siya binili. Talagang nagsumamo ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na ibalik yung physical na aking pangangatawan hanggang sa dumating yung overnight. Pinakiramdaman ko aking sarili kung mahihilo ba ako o iba yung pakiramdam ko. Ngunit nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa magdamag na ating pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, wala akong naramdaman. Maganda ang aking pakiramdam, kaya sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, ako'y nagpapasalamat kinamagahan. Total, sabi ko, wala akong naramdaman. Hindi rin ako uminom ng gamot. Tuloy-tuloyin ko na siguro ito na yung sagot sa aking dalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sinubukan ko hanggang sa tuloy-tuloy na
pagdalo ng 3 beses sa linggo sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y tuloy ang pinagaling na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa oras na to, tamasa ko yung kagalingan na yan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kabila ng pagsubok. Talagang nandyan din ang pagsubok ng isang Kristiyano, ngunit hindi ako tumigil sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat ako po'y iniusig ng aking pamilya, lalo-lalo ng aking mga magulang, dahil sila po'y hindi pa na nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi nila masyadong naiintindihan yung pag-overnight. Sa aking beloved asawa, sabi niya sa akin, kapag yan inatake ka muli, sabi niya, hindi na kita ipapa-hospital. Sabi niya, hindi na kita papagamot, bahala ka na sa buhay mo, sabi niya sa akin. Ngunit nandiyan na ating pinakamamahal na Panginoon. Mula nung na-hospital ako hanggang ngayon, hindi na ako nakapasok muli sa hospital na yun. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa disgrasya, nandiyan din ang ating pinakamamahal na Panginoon at tayo iniingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa nagdaang pandemya, talagang nandyan din po ng aking beloved asawa at anak ay iningatan sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpupuri, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na patuloy akong ginagamit sa kanyang banal na upasan, hindi man karapat-dapat, talagang nandyan na nilarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang dakilang Diyos. God bless you po sa ating beloved Brother June Sabangan, mga minamahal sa pagpapalangyan, mga minamahal. Hallelujah, tunay, mga minamahal na pag-abuti, mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng gising magsabi, praise the Lord. Puri ng ating dakilang Diyos na buhay, ngunit bagong lahat, mga minamahal. Hallelujah, ako muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba sa ating pinakamamahal na pulis po lamang. Hallelujah. Doble paggalap, pagrespeto po, maminamahal sa ating kagalang-galang mga pastor, Weldsada Almera sa pag-alala sa mga turo at pangaral, mga minamahal. Hallelujah, ganoon din po, maminamahal sa ating pagbati rin po sa ating beloved assistant pastor, Helena C. Almeida. Ganoon din po, mga minamahal, hallelujah, sa pagbati rin po sa Almeida family, mga minamahal. Hallelujah sa ating mga live broadcast viewers, YouTube and Facebook, mga minamahal sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah sa kapwa ko elder, mga minamahal, hallelujah sa lahat, mga minamahal na mga gagawa, mo hindi po siya nangasiwa sa lugar na ito, mga minamahal, hallelujah, isang mapagpalang magano po, mga minamahal sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, puri ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, nasa ikalimang salita na po tayo, mga minamahal, hallelujah ng ating dakilang Diyos. At bago po yan, mga minamahal, awitan po muna natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan, at itataas ang iyong marinlag, banal mong pangalan. At ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan, at ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan, at itataas ang iyong marinlag, banal mong pangalan. At ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan, at ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Yes, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Amen. Praise the Lord. Puri
Patuloy po ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Kaya nagpawit po ang iyong bang lingkod, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, hallelujah, ang pitong winika ng ating dakilang Diyos ay napakahalaga, mga minamahal, sa bawat tao, mga minamahal. Hallelujah, kaya makinig po tayo mainam, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, hallelujah, sabi nga, mga minamahal, sa 5 winika ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa Ebanghelyo, ayon kay San Juan, ang kabanata po 19 at ang talata po 28. Pagkatapos nito, pagkaalam ni Jesus na ang lahat ng mga bagay ay naganap na nga, upang matupad ang kasulatan ay sinabi, nauuhaw ako. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Bilang Diyos, mga minamahal, na nagkatawang tao, mga minamahal. Pasan-pasan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos ang napakabigat na krus, mga minamahal. Mula sa umpisa, mga minamahal, haliw na napakalayo, mga minamahal, pasan-pasan ng krus, mga minamahal. Nauhaw ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Bilang sa kapaguran, mga minamahal, ng pisikal, bilang nagkatawang tao, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Subalit, mga minamahal, hallelujah, hindi sa literal, mga minamahal, na nauuhaw, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Nandyan, mga minamahal, hallelujah, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, kailan may hindi nauuhaw, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil sabi nga, mga minamahal, hallelujah, nung nabanggit, mga minamahal, na hallelujah, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa krus ng Kalbaryo, habang ang ating dakilang Diyos ay nakabayubay, mga minamahal. Pagkabanggit na nauuhaw ako, mga minamahal, ang tao, mga minamahal, hallelujah, yung kawal kumuha ng isang basahan, mga minamahal. Imbis na tubig, mga minamahal, suka, mga minamahal, ang inilagay at ipinainom, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, ang ginawa nila, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, hindi pagkauhaw, mga minamahal, hallelujah, ang gusto, mga minamahal, hallelujah, sabihin, mga minamahal, hallelujah, o gusto, mga minamahal, hallelujah, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hindi tubig, mga minamahal, kundi pag-ibig ng isang katauhan, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil sabi nga, paminamahal, dito paminamahal sa Ebanghelyo ay kay San Juan, ang kabanata po ay 4 at ang talata po paminamahal ay 14. Datapwat ang sinumang uminom ng tubig na sa kanya ay aking ibigay ay hindi mauuhaw wagpakailanman. Ngunit ang tubig na sa kanya ay aking ibibigay ay magiging isang balon ng tubig na bubukal sa kabuhayang walang hanggan. Paminamahal. Palakpakan po na natin, ang ating dakilang Diyos, paminamahal. Kailanman, mga minamahal, ang ibinigay ng ating dakilang Diyos na tubig, mga minamahal, hallelujah, sa isang katauhan, mga minamahal. Sabi ng ating dakilang Diyos, sabi sa talatang ito, mga minamahal, kailanman hindi mauuhaw, mga minamahal. Kapag dumaan ang pagsubok, mga minamahal, sa isang Kristiyano, mga minamahal, nandyan, mga minamahal, hallelujah, na dapat, mga minamahal, ang tunay na Kristiyano, mga minamahal, ay dapat manatiling matatag, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Kapag tayo ay natiling matatag, mga minamahal, na ipapakita natin, mga minamahal, ang pag-ibig natin sa dakilang Diyos. Magkaroon tayo ng pagtitiis, mga minamahal. Tayo, mga minamahal, na yamang tinawag sa buong katotohanan, mga minamahal. Kumusta na kaya, mga minamahal, ang ating paglilingkod, mga minamahal? Kumusta na kaya, mga minamahal, ang ating naipapakitang pag-ibig natin, mga minamahal? Dahil sabi sa Ikalima, may minamahal, na winikan ang ating dakilang Diyos na uuhaw ako. Lahat magsabing, praise the Lord. Kanino na uuhaw, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos? Tayo na tinawag sa buong katotohanan, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Sa atin na uuhaw, mga minamahal. Kung ating bulay-bulayan ang banal na kasulatan, mga minamahal, hallelujah, matalinghaga ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, ang talinghaga ay para sa kanila, mga minamahal, upang hindi nila maintindihan, mga minamahal. Subalit, ang talinghaga ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sino, mga minamahal, halil ang nakakaunawa, mga minamahal? Tayo, mga minamahal, na nakakilala ng buong katotohanan, at ang katotohanan ang nagpalaya sa atin. Dahil may totoong pastor, mga minamahal, hallelujah, na nagturo, mga minamahal, ng buong katotohanan sa ating kapanahunan, mga minamahal.
Kaya mga minamahal, hallelujah, sikapin natin mga minamahal, magampanan ang ating pagkatawag, mga minamahal. Upang mga minamahal din, sabi sa ating nabasa mga minamahal, kailanman mga minamahal, hindi tayo mauuhaw hanggang tayo mga minamahal, hallelujah, ay nasa mundong ito mga minamahal, dahil kapag naganap natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos na ipakita natin mga minamahal, hallelujah, ang totoong gampanin ng isang Kristiyano, mga minamahal, ayon sa ating nabasa na kailanman hindi mauuhaw mga minamahal, hallelujah, na ang ibinigay ng tubig mga minamahal ay parang balon mga minamahal ng paghawalang hanggang buhay mga minamahal. Lahat na daraan sa atin mga minamahal, hallelujah, kapag naipakita natin na mayroong pagtitiis mga minamahal, hallelujah, yan po yung tinutukoy mga minamahal na hinahanap ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Hallelujah, na nauuhaw ako. Lahat ng nakaunawa magsabi, praise the Lord. Pagkampunan natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Kaya mga minamahal, hallelujah, sikapin natin mga minamahal, magampanan mga minamahal sa tuwing tayo ay nagkakatipon mga minamahal, sikapin natin mga minamahal, hallelujah, sa bawat yugto ng ating pananambahan mga minamahal, nagagampanan natin ito lalong-lalo na sa pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Dito mga minamahal, lumalago ang ating pananampalataya mga minamahal, sa madaling sabi mga minamahal, nabubusog ang ating espiritual mga minamahal, hallelujah, na ipinangako ng ating dakilang Diyos na tubig mga minamahal habang tayo ay narito sa lupa. Kaya ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay. Tayo po muli magpatuloy sa pagkikinig ng mga buhay na patotoo mga minamahal. Akin na po tinatawagan mga minamahal. Hallelujah sa ating beloved sister Hannah Villaruz mga minamahal, at maganda po ang susunod na pasalamat sa ating beloved brother Romil Morante. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Ako rin Praise po ay the Lord. nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati, at akin na rin pong inaalala ang mga dakilang turo't aral ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, at gayon na rin po sa ating beloved Assistant Pastor Wildy Estrada Almeida. Ako rin po ay nagpapabot ng pagbati sa kanila pong beloved children, sa atin pong beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan. Ako rin po ay nagpaabot ng isang magandang madaling araw po sa ating lahat. Ako po'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa ganito ang pagkakataon na akin pong mapasalamatan ang kanyang kabutihan sa aking buhay. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa panibagong buhay na ipinagkaloob niya po sa akin na siyang nagagamit sa mga oras na ito. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat po ng pagpapalang ipinagkakaloob niya po sa amin na hindi man po namin hinihingi ay kanya pong ipinagkakaloob. Gayon na rin po sa pagpaprovide niya po ng aming daily needs. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sapagkat hindi po maiksi ang kanyang kamay upang kanya pong panghawakan at gabayan ng aming beloved mother na nasa ibang dako ng bansa. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa pagbibigay niya po sa aming magkakapatid ng wisdom, knowledge, and understanding na nagagamit po namin sa pang-araw-araw. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sapagkat hindi man po ako karapat-dapat ay kasama po ng aking beloved sister, dyan po na kami po ay kanyang kinahabagan at minarapat na gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sapagkat ako po ay kanyang kinahabagan, at itong po nakaraang Lunes lamang po andyan po na ako po ay naragdagan ng panibagong taon, at sa parehas na araw po ay pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sapagkat sa kahabagan lamang po ay andyan po na ako po ay nakasama sa with honors, at ang aming recognition day po ay naganap din po ng araw ng aking kaarawan, kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal pa Jesus. Ako rin po ay nagpapabot ng pasasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus sapagkat lagi niya po kaming pinag-iingatan at ginagabayan sa lagi po namin pag-alis ng tahanan, gayon na rin po sa aming pag-uwi. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa lahat-lahat po ng pagpapalaw, sa pagpapalang physical, financial, material, at lubos-lubos na rin po sa pagpapalang spiritual. Kaya bilang pasasalamat po ay nais po namin mag-alin ng mga makalangin na awitin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
can hear the cries of sinners, but cannot wipe away their tears. You give me my voice to speak your words, to sing all your praises to those who never heard. With my eyes staying on me for more availability.
dakilang Diyos. God bless you po sa ating beloved sister Hannah Villaruz. Mga minamahal sa mga puring inalay. Mga minamahal sa ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Palapakan po na natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos. Lahat ng gising magsabi, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Muli tayo magpatuloy, mga minamahal, sa pagiginig ng mga buhay na patotoo, mga minamahal. Hallelujah. Kinapon tinatawagan sa ating beloved brother Romel Morante, mga minamahal. Hallelujah. At pagkatapos po, mga minamahal, hallelujah, ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, maganda po, susunod na po pasalamat sa ating beloved sister Lolita Salonga. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, at sa inyo rin po ay minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus sa pagbabago niya po sa aking buhay. Na noon po, nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito, ay napakagulo po ng aking bisyo. Nakapagulo po ang aking buhay ko po at nandiyan po ang aking mga bisyo. Ang aking noon po ay talagang grabe po akong uminom ng alak at diyan din po ang aking mga panalita ko po ay ako po ay nakapagmumura. At ako din po ay pag ako po ay nakakakita ng mga babae po na mga maganda ay talagang iba po ang aking mga naisipan ko po. Maitim po ang aking mga isip ko po noon. Ngunit, nung may nagbahagi po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa patuloy niya po, patuloy na pagbabahagi po sa akin ay isang araw din po ay ako na rin po ay dumalo po at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Napapasalamat po ako sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay nagpabautismo. Tinanggap ko po ang mahal na Panginoon na hari po at tagapagligtas po ng aking buhay. Yung aking mga pag-isip ko na mga maruruming isip at mga hindi kaayayang magawa ko po noon, yung po ay inalis po ng mahal na Panginoon Hesus. Salamat sa mahal na Panginoon na ako po ay inalis sa mga bisyo pong iyon, mga hindi kaaya-ayang magawa. At noon din po ang aking mahal ko pong asawa ay grabe din po kami mag-away noon. Halos umabot pa sa punto na ang aking mahal ko pong asawa ko po ay nasasaktan ko po, nasasampal ko po sa pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon na mula nung ako po ay nakakilala sa mahal na Panginoon ay yung aking mga ginagawa ko pong iyon sa aking mahal ko pong asawa ay hindi ko na po nagagawa sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ako po ay lubos na binago at nagkaroon po ng takot sa paggawa ng mga masasamang mga gawa. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang proteksyon po ng mahal na Panginoon sa araw-araw sa aming buong pamilya ko po. At hanggang dito na lamang po ang aking pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus lamang po. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless you po sa ating beloved brother Romel Morante. Maminamahal tunay, maminamahal ang ating dakilang Diyos. Maminamahal, hallelujah. Ay mabuti sa lahat ng bagay. Maminamahal tunay, maminamahal ang ating dakilang Diyos. Maminamahal ay nagbabago ng buhay. Maminamahal, walang kapayapaan sa puso't isipan. Mga minamahal, magulo ang tahanan. Mga minamahal, andyan ang kanilang mga bisyo. Mga minamahal, subalit nung sila nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Mga minamahal, hallelujah, sa una panalangin natin kagalang-galang mga pastor, Walter Sada Almeida, mga minamahal, ang ating mahal na kapatid. Mga minamahal, binagong lubusan ng ating dakilang Diyos na buhay. Purin po, mga minamahal ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah. Tayo muli mo patuloy mong minamahal, hallelujah. Kinapon tinatawagan sa ating beloved sister Lolita Salonga mo, minamahal, hallelujah. At pagkatapos ng ating mga kapatid, mga minamahal sa ating beloved brother Jan Aquino. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord po. Ang lahat ng pagpupuri at pagdakila, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. At dubling paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na mahal na Pastor Willie Estrada Almeida at sa di malilimutang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako po ay nagpapasalamat at sa gininto ang pagkakataong ito, ako po ay nakapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at nagpapasalamat po ako sa mga ordained preacher na namumuno po dito sa San Carlos, kami nakarating dito. At salamat po sa mga ginagamit sa mahal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. At magandang umaga na po sa ating lahat. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ipapatutuo ko po ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na patunayan na ang ating Diyos na pinaglilingkuran dito sa ating gawain ay totoong Diyos na buhay, nagbibigay ng lahat ng biyaya, pagpapala at kagalingan sa lahat ng karamdaman. Ako po ay nagkaroon ng malubhang karamdaman na dinala ko po sa loob ng 3 taon na halos ako po ay ikamatay ko na po at lahat na po ng manggagamot, albularyo at mga doktor man na espesyalista, ako po ay nakapagpagamot, ngunit wala pong kagalingan. Maraming gamot po ang binibigay sa akin ng mga doktor na nireresita po nila, ngunit ang aking karamdaman ay lalong lumalala. Pasintabi po sa mga kumakain. Ako po ay 3 taon na dumudumi ng dugo na hindi ko malaman kung saan ang gagaling. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, ang aking kapatid po at mga pamangkin na mainit na naglilingkod, sila po ang nagpursige sa akin na ako'y manumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po ay nanlamig po at muli pong ibinalik ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng kanyang paalaala. Kaya ako po'y nagpapasalamat sa kalakasan na kanyang ipinagkaloob. Nung ako po'y nagbalik loob sa kanya, ako po'y gradual niyang pinagaling. Nung 2020 po, ako'y nagbalik loob at ako po'y gradual niya pong pinagkalooban ng kalakasan na halos po ako hindi na po makalakad. Ako po'y patuloy na dumalo 3 beses 1 linggo. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, nanumbalik po ang aking kalakasan at ako po'y nagpapasalamat at ginagamit niya sa kanyang banal na ubasan bilang isang adult choir po sa lugar ng Antipolo. Kaya maraming salamat po sa buhay at kalakasan idinugtong ng ating pinakamamahal na Panginoon. At hanggang dito na lamang po ang aking pagpupuri at pagpapasalamat. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po nga rin nakilang Diyos. God bless you po sa ating binabas Sister Lolita sa lungga maminamahal sa pagpapalang ng maminamahal, tuning maminamahal. Hallelujah tayong lahat, mga minamahal. Hallelujah na pinili maminamahal sa paglilingkod na ito, maminamahal. Hallelujah ay iniibig ng ating dakilang Diyos at ayaw ng ating dakilang Diyos na tayo ay mawalay. Maminamahal kahit ang ating Diyos, maminamahal na nakilala sa ministeryo dito, walang hanggang Ama, maminamahal ang pinakamamahal na Panginoon Hesus, maminamahal na kanyang sinusuway ang kanyang mga iniibig, mga minamahal tulad ng isang ama sa anak, mga minamahal, hallelujah na kanyang pinapalo, maminamahal subalit nasa ikabubuti, maminamahal subalit ang ating dakilang Diyos, maminamahal na nakilala sa ministeryo nito na walang hanggang Ama, maminamahal, hallelujah ay may buhay na walang hanggan, mga minamahal, hallelujah po rin po, maminamahal ang ating dakilang Diyos na buhay, maminamahal, muli tayo muli magpatuloy, mga minamahal, hallelujah, akin na pong tinatawagan, maminamahal sa ating beloved brother Jan Aquino. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sundan po yan ng ating beloved sister Agnes Nodado. Amen. Praise the Lord.
Members, Lord, bago lang pinagpatas ng papuri, paglati pagdadakila, sa ating pinakamalapayang sus, and the whole honor, sa ating mga magulang, sa ating pinakamalapayang sus, sa ating kagalang-galang evangelist na Pastor Willie Saralbeda, Pershgad, maging sa ating assistant Pastor Lina Comon Halbida, Pershgad, nagpapabot din po tayo maminamahal ng magandang madaling araw na po sa ating to the whole family of Almeda children, maging sa lahat maminamahal na ating mga kapiling, mga minamahal, ating mga beloved elders, ating mga beloved workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher kay Bubunyer at katuwang kanyang malanak, Belster Divine Year. Praise God, maging sa lahat kanilang mga kasama mga beloved workers, sa lahat ng ating mga kapatid na dating magwan at sa lahat maminamahal nang naabot o nakakarinig ng tino sa ating mga kapitbahay. Magandang umaga na po sa ating pinakamahal. Maging sa lahat maminamahal nang nanonood po ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, maminamahal. Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, especially sa mga baguhan po maminamahal na naidadagdag na nanonood po nating live webcast. Praise God. Magandang oras po niya sa inyo. Muli, magandang umaga na po sa ating pinakamalapayang. Praise God. Ako po pinupupuri, nagpapasalamat, maminamahal, na ako po maminamahal na pagbigyan muli na mapasalamatan ang ating pinakamalapayang. Praise God. Katulad na lamang sa panahon natin at oras natin ngayon. Praise God. Ito'y mahal na araw sa buong sanlibutan. Praise God. Alam niyo po, minamahal, dati-rati, galing po ako maminamahal sa dambuhalang reliyon. Praise God. Talagang, alam niyo po, maminamahal, pag mga ganitong mahal na araw, naglalakad po kami magpipinsan. Praise God. Papunta po dun sa simbahan na aming pinupuntahan, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, simula, pagdating namin doon sa napakalayong ilang kilometro na aming nilakad, simula doon, maminamahal sa pintuan, hanggang sa altar. Alam niyo, yung panglingkod, maminamahal, naglalakad po ako, maminamahal, dahil gusto pong magbago, maminamahal, yung aking buhay. Praise God, dahil alam niyo, hindi po sapat yung New Year's resolution, maminamahal. Talagang aking bisyo ay napakahirap tanggalin, maminamahal, lalo na yung maminamahal yung ipinagbabawal na gamot, maminamahal. Yung pagmamariwana, talagang elementary pa lang ako, maminamahal, talagang nandoon na-intake ko na yan, maminamahal. Simula nung ako'y magmariwana noon, maminamahal, dahil sa kabataan ko, natuto po akong magnakaw, maminamahal, sa aking mga loved ones. Praise God. Hindi ako natatakot, maminamahal, kahit sino kaharap ko, maminamahal, basta mapagnakawan ko yung aking mga loved ones. Praise God. Alam niyo po, maminamahal, talagang grabe maminamahal. Dumating sa punto, maminamahal, na itakwil ako ng buong aking mga pamilya. Praise God. Dahil sila yung lagi kong nadidisturbo sa aking kapasawayan. Praise God. Yung aking mga ninanakaw, pinagpapalit ko yan, maminamahal, ng alak. Dahil libre lang sa akin ang marijuana. Praise God. Dahil yung aking mga pinsan, na mga tiyuhin ko, maminamahal, mga sundalo, maminamahal, ay binibigyan ako, maminamahal. Napaka-libre lang, maminamahal. Praise God. At alam niyo po, maminamahal, talagang naghahanap ako ng solusyon paano ako magbago, maminamahal. Ngunit hindi ko mahanap-hanap. Praise God. Alam niyo po, maminamahal, nagpupuri ako, nagpapasalamat, maminamahal. Nagkaroon po ako ng isang classmate na talagang ginamit ng ating pinakamamalapayang Jesus. Praise God. Alam niyo po, maminamahal, naging classmate ko siya nung high school. Nung ako'y manumbalik muli sa pag-aaral, dahil huminto po ako ng 2 years, maminamahal, dahil alam kong lulukuhin ko lang ang aking pag-aaral dahil sa aking pagmamariwana noon, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, talagang napakabait ang ating pinakamamalapayang Jesus. Nakilala ko ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa dako po ng Lingayen National High School. Alam niyo po, maminamahal, na grabe maminamahal, pasasalamat ko sa ating pinakamamalapayang Jesus. Alam niyo po, maminamahal, nung ako'y makakilala overnight doon, maminamahal, umawit ng ating mga beloved, ating makapatiran, Joyful Song. Hindi pa maminamahal, di ko pa naramdaman ang banal na presensya ng ating pinakamamahal pa Jesus. Pero nung nag-solemn song na maminamahal, yung aking damit na dala, maminamahal, basang-basa po yan, maminamahal, sa presensya ng ating pinakamamahal pa Jesus. Praise God, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Alam niyo, maminamahal, nagpatuloy po akong nag-observe, maminamahal, hanggang umabot sa punto, natapos po yung banal gawain, pagpapaliwanag po sa yung 4 na reglamento, maminamahal na kaligtasan. Tapos yung magpapabutismo, maiwan na lang kung gusto nila ng pabutismo. Madalit sabi, maminamahal, madaling araw po ng Sabado, nabutisman po ko sa tubig sa pangalan nating pinakamamalapay yung Praise God. Alam niyo po, maminamahal, sabi ng aking classmate, kasi uwian na, sabi niya sa akin, Brad,
Hindi natatapos dito yung paglilingkod sa ating pinakamamalapay Jesus. Kumbaga, umpisa pa lang to, mahal kapatid, sabi niya sa akin, Fresh Kid, alam niyo mo, minamahal, iniyaya niya uli ako, Wednesday, talagang first love sa ating pinakamamalapay Jesus. Nag-aaral ako noon, nagpag-graduate na ako, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, hindi po ako nag-absent sa banal na gawain ng ating pinakamamalapay Jesus. Wednesday, maminamahal ng hapon, talagang nandun na nag-absent po ako sa school. Pero sa banal gawain, kahabagan ng ating pinakamamalapay Jesus, hanggang sa makagraduate ako, hindi ako nag-absent sa ating pinakamamalapay Jesus. Kaya alam niyo po, maminamahal, totoo talaga maminamahal, pag magpatuloy ka na magpatuloy, dumalos sa banal gawain ng ating pinakamamalapay Jesus, tutubo ang pananampalataya sa iyo. Praise God, hallelujah. Nandun, maminamahal, unti-unting inalis ng ating pinakamamalapay Jesus yung aking pagbibisyo, maminamahal. Instant, inalis yung pagmamariwana. Gradual, maminamahal, inalis yung aking pag-iinom ng alak. Praise God. Alam niyo po, maminamahal talaga, napakabait ng ating pinakamamalapay Jesus. Alam niyo, maminamahal, bumilang ako ng ilang buwan, maminamahal. Ito na, dumating na po yung pag-uusig. Praise God. Sabi ng aking mahal na ina, wala ka nang matinong nagagawa sa bahay. Pinagnanakawan mo kaming lahat, sabi niya. Dumadalo ka pa sa kulto, sabi niya, maminamahal. Hindi ko siya maintindihan, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, nang hindi na ako nagbibisyo. Talagang nandun, nanlumo po ako dahil sabi niya, ang aking dinadalon daw ay kulto, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, hindi ko po siya inaway. Kasi dati-rati, maminamahal, pag nakakarinig po ako ng ganun, nagmumurahan kami, mag-ina, maminamahal. Pero salamat sa ating pinakamalapay, binigyan tayo ng pag-ibig, maminamahal, na talagang walang bahala yung mga bagay na yun. Praise God. Alam niyo po, hinayaan ko lang siya na magsalita, maminamahal. Sinunugan po ako ng damit, maminamahal, yung binigay natin mga beloved kapatiran. Praise God. Na mga kabanalang mga suutin, maminamahal. Sinunog po yan lahat, maminamahal. Walang itinira sa akin. Tinaimingan niya na ako'y naliligo, maminamahal. Praise God. Dahil dadalo po ako ng Sunday, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, talaga nandun na tumakbo po ako sa pastoral house. Talagang humingi po ako ng tulong sa isang beloved manggagawa doon sa dako ng Linggin. Kahit maliit, maminamahal, kahit bitin, maminamahal, basta nasa kabanalan, praise God, nandun, maminamahal, sinut ko yan, maminamahal, hindi po ko nahiya, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, talagang napakabait ng ating pinakamamalapay Jesus. Tumira po ako sa pastoral house, maminamahal, talagang kasi pinag-uusig na ako ng aking mahal na ina. At dumating sa punto, maminamahal, na mag-isang taon na ako sa banal gawain ng ating malapay Jesus, praise God. Natanggap na nila, maminamahal. Nagulat na lang ako isang Sunday, maminamahal, sabi ng aking mahal na ina. Akala ko hadlangan ako sa pagdadalo sa ating banal gawain. Praise God. Nandun, maminamahal na sabi niya sa akin, halika dyan, sabi niya. May ipapakita, sabi niya, ipapakita daw, hindi bibigay, ipapakita, maminamahal. Sabi ko sa isip ko, mukhang hadlangan na naman yata ang aking mahal na ina. Pero alam niyo, maminamahal, talaga nandun, nalangin ako sa ating mahal pa yung praise God. Alam niyo, maminamahal, sinunod ko yung aking mahal na ina. Alam niyo, maminamahal, yung isang nakatago doon na plastic, maminamahal. Isang bagong long sleeve, isang bagong necktie, at isang bagong slacks. Salamat sa ating pinakamamalapay. Mas mismo ng aking mahal na ina ay hinihipo na ng ating pinakamamalapay. Doon na nagpatuloy, maminamahal, yung aking pagdalo ng padalo sa ating pinakamamalapay. Praise God, wala na pong hadlang. Praise God. At doon, maminamahal, na sa pampung pagpapala, maminamahal, nung hindi pa po ko nakilala sa balang gawain ito. Grabing hirap ng aming buhay. Praise God, talaga na doon, maminamahal. Umabot sa punto, maminamahal, na naglulugaw na lang kami, kasama po yung pagkain ng manok, maminamahal, yung mais na matigas. Pinalalambot namin yan sa lugaw, maminamahal. Pag walang-wala na, maminamahal, tubig at asin, maminamahal, talaga nandun. Maibsan lang aming mga gutom, praise God. Alam niyo, maminamahal, nung dumadalo sa banal gawain ito, totoo talagang pagbibigay, ay talaga pasasaganahin ka ng pagpapala ng ating pinakamamalapay Jesus, praise God. Nandun, maminamahal, sinunod ko po yan, maminamahal, yung aking baon, maminamahal, na binibigay sa akin. Hindi ko na po yan ginagasta, maminamahal. Pinagkakalupo na lang sa ating pinakamamalapay. Inipon ko yan, maminamahal. Kada banal gawain, binibigay ko sa banal gawain nating pinakamamalapay. Alam niyo po, maminamahal, totoo talagang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Maminamahal, masunod mo ito, maminamahal. Grabing pagpapala, mga biyaya, pagkakalup ng ating pinakamamalapay Jesus. Nagpupuri ako, nagpapasalamat, maminamahal. Nandiyan, maminamahal, ang kagalang-galang, Evangelista Pastor Willie Almeida. Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, praise God, ang ating mga beloved children, ang ating mga beloved manggagawa, na talaga nandun itinuro nila, maminamahal, ng mahitiwasay ang pagbibigay sa ating pinakamamalapay. Si aking stepfather, maminamahal, sa po siyang matalino, maminamahal sa lahat ng part ng electrical, maminamahal. Valedictorian po siya, maminamahal, praise God.
Alam niyo, mga minamahal, ang dami niya in-applyan ng mga trabaho, mga minamahal, hindi siya matanggap-tanggap, mga minamahal. Hanggang sa Maynila, mga minamahal, hanggang sa Baguio City. Nag-apply siya na nag-apply, mga minamahal. Hanggang sa pinakamabababang mga company, nag-apply siya, mga minamahal. Hindi siya matanggap, mga minamahal. Talagang merong question, mga minamahal. Bakit hindi siya matanggap-tanggap, mga minamahal? Napakatalino naman niya about doon sa electrical na yan, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nung ako'y naglingkod sa banal gawaang ito, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, alam niyo, mga minamahal, mismong ang trabaho, naghanap sa aking stepfather. Salamat sa ating pinakamamalapay Diyos. Hanggang sa mga oras to, mga minamahal, nagtanggalan ng mga trabaho doon, mga minamahal. Yung mga trabante, dahil napakarami na nilang mga trabante, siyempre marami silang pasusulduhin. Nagmahala ng mga bilihin ngayon. Praise God. Nagbawas sila ng mga tao, maminamahal. Ngunit na natili ang aking stepfather, nandun pa rin, nagtatrabaho. Salamat sa ating pinakamamalapay. Praise God. Talagang sabi nga, maminamahal, masunod mo ng 100% ang pagbibigay. Walang mananakmal na mananagumpay sa kundi lagi kang mananagumpay sa pangalan ng ating pinakamamalapay. Praise God. Alam niyo po, maminamahal, purihin din ng ating pinakamamalapay Jesus sa mga himala na ginawa sa aking buhay. Alam niyo, maminamahal, sumasama po ako, maminamahal, sa mga, may mga crusade po tayong ginaganap, maminamahal. Bago tayo sumama, ay nag-aalay po tayo ng mga pag-aayuno. Praise God. Talagang nandun, maminamahal. Minsan 3 days, minsan 6 days, 10 days, 15 days, maminamahal. Nakakaya natin yun sa pangalan natin, pinakamalapay yung Praise God. Alam niyo po, maminamahal, talaga nandun, maminamahal. Isang patuto ko, maminamahal. Sa dako po ng Gapan, maminamahal. Yung nandun po sa ating mga leaflets. Praise God. Ating beloved brother Nilo Santiago, maminamahal. Ako po yung sumalo doon, maminamahal. Praise God. Grabing himala sa mga himala na nangyari doon, maminamahal. Praise God. Alam niyo, maminamahal, nung una, maminamahal, ako po yung umakyat doon sa inakyatan ng ating mga kapatid. Talagang kita ko, maminamahal, hindi natin pwedeng lagyan ng big streamer. Kasi uso pa yung big streamer, maminamahal. Yung malalaking mga ating paanyaya, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, nung una muna, dahil hindi ko alam na ating beloved mga kapatid, beloved brother Nilo Santiago, ay isa pala siyang PP, maminamahal at saka bingi. Alam niyo, maminamahal, nung una ako makiat, sabi ko, mahal kapatid, hindi talaga pwede, madidisgrasya tayo dito dahil daming mga wire na maaring makadisgrasya sa atin. Praise God. Sa iba na lang tayo, maghanap na lang tayo ng mas maganda. Alam niyo, maminamahal, ating mahal kapatid, nung bumaba po ako, maminamahal, dahil sumama po ating mahal kapatid, sabi niya, ay hindi siya nagsabi, maminamahal. Dala na lang niya, maminamahal yung ating big streamer nandun sa taas. Unang tali niya, maminamahal, dahil yung ginagamit naman namin na pantali ay nylon, maminamahal. Hindi naman po kami makukurente, hindi naman po alam pre. Nylon po, praise God. Alam niyo, maminamahal, yung may debola dun sa taas. Naitali niya ng may tiwasay dun, maminamahal. Pero high tension wire na yun, maminamahal. Mas mataas pa yun sa 34,000 volts, maminamahal. Na talagang doon naitali niya ng maayos, maminamahal, yung may debola sa taas. Alam niyo, maminamahal, nung pangalawa na, doon sa baba, maminamahal, yumuko yung ating mga kapatid. Meron pala siyang dala na yung lagay ng susi. Uso pa noon yun, maminamahal, yung may metal, maminamahal, parang tali ng aso, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, nalaglag po doon sa positive sa baba, maminamahal. Talagang kitang-kita po natin mga kapatid, maminamahal, inigup siya ng kuryente, maminamahal. At sumampay pa doon siya sa high tension wire, maminamahal. Nasusunog ang ating mga kapatid, maminamahal. Grabe, maminamahal. Kitang-kita namin sa aming mga mata talagang kahit kami, maminamahal, wala kami magawa, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, tinuro natin kagalang-galang ibalis sa Pastor Willie sa Almeida. Pag nasa kagipitan tayo, maminamahal, tayo, maminamahal, ay manalangin at magsisi. Ikasout mo natin demonyong mga gawa ng kaaway, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, nakita po namin natin mga kapatid, talaga nandoon, nasusunog na, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, nung sumabog po yung 4 na transformer doon sa baba, maminamahal, doon po nag-shutdown po yung kuryente at nalaglag po ang mga kapatid. At sa himala, sa mga himala ng ating mga himala, praise God, sa himala ng mga himala, ay nasa luko po namin ating mga kapatid, praise God, sa aking palad. Kitang-kita ko mga kapatid, patay na po ating beloved brother Nilo Santiago, maminamahal. Kumukulo po yung bibig niya na lumalabas po yung kulay itim na buong dugo, maminamahal. Para siyang niluto, maminamahal. Wala na pong pulso, maminamahal. Talagang automatic, patay na po, hindi mahal kapatid, praise God.
Alam mo, mami, hindi ko pa inawalang ng pag-asa, maminamahal, yung tinuro natin, gagalang-galang mga pastor, praise God, nandun, maminamahal, manalangin, magsisi, maminamahal. Alam niyo, mami, ginawa po namin yun. Ipinatong po namin yung Bible at demonyong kamatayan. Lumayas ka sa pangalan ng Jesus. Alam niyo, maminamahal, yung taong patay, binuhay ng ating pinakamamalat na praise God. Alam niyo, maminamahal, doon ko nakita ang grabing himala. Mismong ako nakasaksi, maminamahal. Totoo talagang Diyos natin ay buhay at nagbubuhay, maminamahal, at nagbabago ng buhay. Salamat sa ating pinakamamalaking praise God. For the first prayer na ating Belbel Donovo Pastor Willis Rambedan, talaga nandun, maminamahal, na talagang pinaghimalan tayo ng ating pinakamamalaking praise God. Hindi pa natapos doon, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, nagtaka po yung doktor sa amin, maminamahal, dahil yung abang likod. Nung sinalo ko po ating mga kapatid, talagang doon na-fracture po yung aking dalawang paa, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, na nangitim po yan, maminamahal, simula hanggang tuhod, hanggang sa aking talampakan. Sabi ko, malapahin nun, paano mo na ako gagamitin sa iyong balabasan bilang instrumentalist? Sabi ko, wala na yung aking paa. Mukhang mapuputol na. Ngunit, maminamahal, pinaisip sa akin ng ating pinakamamahal na Jesus, wag daw ako mawala ng pag-asa, maminamahal, manalangin lang ako ng manalangin. Praise God. Alam niyo po, maminamahal, talaga nandun, maminamahal, bagaman tao tayo, parang nagdadalawang isip tayo, maminamahal. Pero ang tinuro sa atin, kagalang mga pastor, magkaroon tayo ng kalakasan, ipag-pray, maminamahal, magsisi, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, talaga nandun, maminamahal, nung unang araw na ako'y napilay, maminamahal, hindi talaga ako makakalakad. Binubuhat nila ako, maminamahal, pag ako'y nagsi-CR, maminamahal. Ngunit nandun, maminamahal, nananalangin ako sa ating pinakamamalapay Jesus. Sabi ko, walang imposible sa ating pinakamamalapay Jesus. Sabi ng doktor doon sa ating kapitbahay, doon sa datunanggapan na Nueva Ecija City, doon, maminamahal, na pag hindi pa daw putulin ay mabubulok hanggang doon sa aking pinakahita, maminamahal, mawawalan ako ng dalawang paa, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, pagdating ng 2 days, parang napapansin ko, maminamahal, pababa yung kulay itim, maminamahal. Pero nanalangin pa rin ako. Walang pahid-pahid, walang ipikasin oil, praise God. Walang mga pampahilab ng sakit, maminamahal. Inayaan ko yan. Nanalangin ako sa ating pinakamamalapay Jesus. Walang imposible sa ating pinakamamalapay Jesus. After 3 days, maminamahal, pinalakad ako ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, hallelujah, maminamahal. Talagang napakabait ng ating pinakamamalapay Jesus. Sabi nga, huwag kang mawala ng pag-asa, maminamahal. Nandun, natutugunin ka na ng ating pinakamamalapay sa praise God. Alam niyo, maminamahal, yung dati-rati, maminamahal, ating mahal kapatid, ating beloved brother Kuya Nilo Santiago, maminamahal. Dati-rati noon, maminamahal, talagang wala kang marinig ni mabigkas niya, maminamahal. Pero ngayon, isa na rin po siya na nagpapatuto sa dako ng Abrato. Salamat sa ating pinakamamalapay sa praise God. Dahil ang po rin pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay lang. Praise God, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan po mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Brother John Aquino sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Tunay na grabing himala, kapangyarihan, amen, ipinakita ng ating dakilang Diyos sa ating beloved kapatid. Amen. At bago pong lahat, mga minamahal, amen, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus at atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, amen, at pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang kanilang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin. Amen. Ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang madaling araw po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa mga beloved elders, mga beloved pastoral workers, sa mga minamahal, mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live stream and YouTube channel, sa mapagpalang madaling araw po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At tayo po'y dumako, mga minamahal, amen, sa pang-anim na huling wika, pang-anim na winika, huling winika ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Dito po sa aklat po ng 1, Kabanata 19, talatay 30, nang matanggap nga ni Jesus ang suka, ay sinabi niya, naganap na, at iniyukayok ang kanyang ulo at nalagot ang kanyang hininga. Ito po, mga minamahal, ay ang salita ng kaganapan, mga minamahal. Amen? Salita ng kaganapan. Tayo po, mga minamahal, amen, tayo po noon ay nasa ilalim ng kapangyarihan
ng kautusan. Amen? Tayo po ay nasa ilalim ng sumpa. Amen? Nasa ilalim, alipin tayo ng kasalanan. Amen? At kamatayan. Ng ating patutunguhan, mga minamahal. Amen? Walang iba, kundi doon po sa impyerno po, mga minamahal. Amen? Subalit dahil sa pag-ibig ng ating dakilang Diyos, amen. Dahil sa pag-ibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, siya Diyos, amen, nagkatawang tao, amen, ibinigay ang kanyang buhay, nabayubay sa krus, amen, upang ikaw, tayo, mga minamahal, tayong lahat, amen, gayon na lamang ang pag-ibig ng mahal na Panginoon, amen, sa buong sanlibutan, mga minamahal, amen, na ibinigay ang kanyang buhay, mga minamahal, amen. Iniwanan ang kanyang trono, hinubad niya ang pagka-Diyos, mga minamahal. Amen. Nagkatawang tao upang tayo, mga minamahal, amen, na sumampalataya. Amen. Tayo po ay pagpalain. Amen. Tayo po hindi maparusahan, kundi bagkus tayong pagpalain ng ating dakilang Diyos, magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamalapayang Jesus. Amen. Dahil sa sakripisyo ng ating dakilang Diyos, dakilang sakripisyo, mga minamahal, amen, tayo tinubos sa ating mga kasalanan. Amen? Ang lumang batas, mga minamahal, ito po ay tinapos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Na ito ang batas ng kasalanan at kamatayan, Roma 10:4, sapagkat si Kristo ang kinauuwian ng kautusan sa ikatutuwid ng bawat sumasampalataya. Roma 8:2, sapagkat ang kautusan ng Espiritu ng buhay na kay Kristo Jesus ay pinalaya ako sa kautusan ng kasalanan at ng kamatayan. Amen. Tinapos na po ng mahal na Panginoon. Amen. Inalis na po tayo, mga minamahal. Amen. Sa ilalim ng kapangyarihan ng kautusan. Tayo na po ngayon, mga minamahal. Amen. Tayo na po ay mga anak ng Diyos. Amen. Galatia 3, mga minamahal. Amen. Sa talata po ay 27, 26, sapagkat kayong lahat ay mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Sapagkat ang lahat na sa inyo ay binautismuhan kay Kristo, ay ibinihis si Kristo, mga minamahal. Amen. Tayo na po, mga minamahal, amen, ay tunay na mga anak ng Diyos. Tayo na po, mga minamahal, tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya't, mga minamahal, amen, hindi na po natin kailangan pang pahirapan yung ating mga sarili, mga minamahal. Amen. Hindi na po natin kailangan pang latigwahin yung ating sarili. Amen. At pasanin ang krus, mga minamahal. Amen. Ito po, mga minamahal, ay blasphemy, pamumusong po. Amen. Sapagkat walang ibang makapagliligtas. Ang ginawa ng ating dakilang Diyos po, mga minamahal, ito po ay ang pagliligtas sa buong sanlibutan. Amen? Upang mapatawad, sabi nga ng ating pong pinakamamalapayang Jesus, kailangan nating sumampalataya. Amen? Sa ating pong pinakamamahal na Jesus, na siya ang dakilang tagapagligtas, siya ang Diyos na nagkatawang tao, nabayubay sa krus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Kaya't kung nais natin ng kaligtasan, magmana ng buhay na walang hanggan, hindi ang pagpapapako sa krus, hindi yung pagdadala ng napakabigat na krus, mga minamahal, amen. Hindi yung paglalatigo, mga minamahal, amen. Hindi yung sa araw ng, merong araw ng Simana Santa, mga minamahal, amen. Doon ginagawa, mga minamahal, amen, ang pagpapahirap sa kanilang sarili. Tinapos na po ito ng mahal na Panginoon. Tinapos na ng mahal na Panginoon ang ating mga kahirapan, ang ating kadalamhatian. Tayo na ngayon nasa ilalim ng biyaya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At tayo na po magtutuloy-tuloy na po sa ating pong pakikinig, mga pinagpala at buhay na patotoo. At bago po natin ibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Agnes Nodado, atin po munang banggitin. Amen. Atin po munang papaghandain ang ating mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat sa ating pong pinakamamalapayang Jesus. Amen. Maghanda po ang mga sumusunod. Amen. Beloved Sister Jemima Benitez, beloved Brother Romeo Catchillar,
Beloved Sister Gemma Villaruz, Beloved Arnel Nodado, Beloved Sister Mayan Bakuyag, Beloved Sister Loretta Bacani, Beloved Sister Abilina Rosario, mga minamahal. Amen? Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon, mga minamahal, ating beloved kapatid, Beloved Sister Agnes Nodado, at sundan po ng ating pong Beloved Sister Jemima Kesha Binitis. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalwalhati, pagdakila, pagsamba, pagpapasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang. Amen. Double honor and respect to our dearly beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda and to our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Bumabati din po ako to all the beloved Almeda children, sa lahat po ng mga manggagawang ginagamit sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa atin po mga kapatiran, magandang umaga na po sa ating lahat. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ginintoong pagkakataong ito na ako po ay makapagpasalamat dito po sa San Carlos Outreach. Maraming salamat po, mahal na Panginoon. And at the same time, gusto ko rin po magpasalamat dahil pinag-ingatan po kami ng mahal na Panginoon na kami po ay makarating ng maluwalhati dito mula po kami sa Antipolo. Maraming salamat po, mahal na Panginoon. Hallelujah. Akin lamang pong pagbulay-bulayin kung gaano po kabuti ang mahal na Panginoon sa aking buhay, sa aming pamilya. Kami po ay nakakilala sa banal na gawain ito, naabot ng panalangin sa pangunang dalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Ang ginamit po is yung aming beloved Lola. At that time po, na mga bata pa po kami, andyan po na pinapangaralan po kami ng lola namin na para po sa akin yung mga ganito pong gawain, parang imposible po, parang hindi naman totoo, scripted, ganun. Ngunit, hallelujah, sa pagdating po ng panahon, andyan po yung beloved lola ko and at the same time, yung beloved brother ko din po, na-save din po sa gawain na to ng mahal na Panginoon. And sa pagdating ng panahon, doon ko po nararamdaman na hindi po talaga ako parang tinitigilan ng mga beloved ko na pangaralan po tungkol sa banal na gawain na ito na ayun nga daw po na maglingkod nga daw po sa mahal na Panginoon. Kasi po, para po sa akin, kanya-kanya po tayo ng paniniwala. Kung meron kang pinapaniwala ang Diyos, meron din ako. So parang sa akin, respeto lang kung yun yung paniniwala mo sa mahal na Panginoon, edi yun. Pero para sa akin po, mga minamahal, iba po talaga yung paniniwala ko that time. Talagang hindi po ako nakikinig sa lola ko, sa kapatid ko. At that time talagang para ipakita ko sa kanila na hindi ako sasamba sa gawain na to. Andyan po na bautismado na po ako dito noon. Nagpabautismo pa po ako sa ibang gawain. Para lang po ipakita na parang nagre-rebelde po ako that time. Pero dakila ang mahal na Panginoon. Meron siyang mga pamamaraan gagawin sa buhay mo upang makapanumbalik ka sa kanyang banal na ubasan. Akin lang pong alalahanin during the pandemic, mga minamahal. Talagang andyan na worldwide po yung paghihigpitan sa lahat ng company. Talagang nire-require po talaga bawat company na magkaroon ng vaccine. That time mga minamahal, andyan na dumadalo na po ako sa banal na gawain since parang bumalik po ako noong 2015, mga minamahal, parang Sunday Christian po ako. Tapos during events lang po ako dumadalo sa banal na gawain na to. Ngunit nung pandemic, mga minamahal, andyan na parang nagkaroon po ako ng anxiety, parang hindi na po ako makatulog, gawa ng natatakot po ako na baka anytime po mawalan po ako ng trabaho, gawa ng
feeling ko po matatanggal ako sa trabaho, insubordination, mga minamahal, kasi although hindi po ako mainit sa paglilingkod that time, naniniwala po ako na tanging ang mahal na Panginoon lang po ang ating manggagamot. Amen. Praise the Kaya nung time na yon, na every time na kakausapin po ako ng HR po namin, andyan po yung kaba ko, andyan po yung panalangin ko sa mahal na Panginoon na sana wag nilang sabihin sa akin na mawawalan ako ng trabaho. Hallelujah. Maraming beses na nag-reach out sa akin yung HR namin para itanong kung anong brand nung vaccine yung itinurok sa akin. Sinasabi ko na lang na hindi po ako nagpa-vaccine. Buti na lang po sa kahabagan ng mahal na Panginoon, hindi naman po nila ako pinilit magpa-vaccine. And up until now, mga minamahal, unvaccinated po ako. Salamat sa mahal na Panginoon. And hindi po ako nawalan ng trabaho dahil lang po sa vaccine na yan. Pinagpapasalamat po yan sa mahal na Panginoon. Despite na nagkahigpitan po dyan sa vaccine na yan, meron pa pong isang insidente, mga minamahal. During year 2020, since parang in-announce po ng company namin na hindi na daw po nila sasagutin yung swab test. So, ang mangyayari po, yung empleyado na po yung sasagot sa gastos noon, especially kung pag hindi ka vaccinated, ikaw na magbabayad. So, that time, mabigat siya, mga minamahal, kasi kailangan every 15 days, kailangan mo PCR, mga minamahal. That time, mga minamahal, ang halaga niya is nasa 3,000, mga minamahal. And sa kabutihan ng mahal na Panginoon, talagang yung provision niya para mabayaran ko yan na every 15 days, meron akong pang-PCR, mga minamahal. Pinagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon kasi pre-provide yan lahat ng mahal na Panginoon. Amen. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng trabaho sa akin, mga minamahal, yung mga OT, doon ko po siya kinuha, mga minamahal. Hindi ko po siya kinuha doon sa regular sweldo ko. Talagang sa mga OT ko siya kinuha, mga minamahal. Kaya pinagpapasalamat ko yan sa mahal na Panginoon dahil siya talaga yung great provider, mga minamahal. Hallelujah. Isa pa pong pasalamat ko din, mga minamahal, during the time na in-implement na nga nila na kami na yung empleyado na yung magbabayad nung test. Andyan, mga minamahal, na parang late ko na siya na-receive yung memo ng HR. So, ang nangyari, on the spot, nung nandun na ako sa clinic, kinausap ko yung HR kasi ayaw akong papasukin ng guard. Walang endorsement po. So ngayon, kinausap ko po yung HR namin. Sabi ko baka naman for the last time, sila muna magbayad or kaya salary deduction po. Kasi nga, wala naman din po akong dalang pera that time. Akala ko libre pa po. So ngayon, sabi ng HR po, babalikan daw po niya ako. Mag-uusap lang daw po sila. And then, during that time, mga minamahal, naalala ko yung pangaral sa atin ng ating beloved pastor na pagdating sa mga kagipitan or anything po, kailangan lang po nating manalangin, humingi ng habag sa mahal na Panginoon. Yan po yung ginawa ko, mga minamahal. Nanalangin po ako sa loob ng CR ng building na yan. Umiyak po ako sa mahal na Panginoon. Feeling ko po na di-discriminate ako dahil hindi po ako vaccinated. So, nanalangin ako sa mahal na Panginoon sa pangunang dalangin ng ating beloved pastor. Talagang hiningi ko sa mahal na Panginoon. Nakahabagan niya ako that time. So after siguro mga 3 minutes, mga minamahal, pagbaba ko dun sa my guard, biglang tumawag sa akin yung HR. Sinabi niya sa akin na sige na daw, for the last time daw, sasagutin na daw nila yung test ko. Pinagpapasalamat ko yan sa mahal na Panginoon. Mga dati naririnig kong mga patotoo na parang imposible, pero hindi pa, lahat pala posible sa mahal na Panginoon. Basta nasa Kanya yung pagtitiwala mo. Hallelujah.
i-share ko lang din mga minamahal, nung pandemic, sobrang higpit sa tricycle. Kailangan merong required tao lang sa loob ng tricycle, parang isa lang yata, tapos sa likod, isa din. So, nung time na yun, mga minamahal, linggo, nagsamba kami. Yung tricycle na sinakyan namin, hindi naman namin alam na expired yung license niya. Basta pinasakay niya kami. And then, nung pagdating po namin, malapit na po kami sa bahay namin, may mga nanguhuli po. Mahigpit po sa sa tricycle, gawa ng punong-puno po kasi kami noon. More than 5 po ata kami. Pandemic po, bawal po yon, social distancing. So, nahuli po yung driver po. Tapos, nung ipinakita po yung license, doon po sa enforcer, punit-punit pa po siya sa sobrang tagal na po. So ngayon, sabi ng kapatid ko, tulungan ko daw po yung driver kasi para mag-explain daw po dun sa that time, kinakabahan ako mga minamahal, naisip ko yung mga patotoo dito sa gawain natin, yung sa mga ganung pagkakataon, yung mga nananalangin sila sa isip nila or binabanggit nila yung hallelujah, praise the Lord. That time, nung nagkaroon ako ng lakas ng loob, mga minamahal, nakausapin yung enforcer at tulungan yung driver, parang itinaas ko lang ng bahagya yung kamay kong ganun, parang magpe-praise the Lord sana ako dun sa enforcer, parang praise the Lord po, parang ganon. So, tumingin lang po sa akin yung enforcer, tapos bumalik po yung tingin niya dun sa driver. And then parang may sinabi lang po yung driver na may kamag-anak daw po siya na politiko or LTO ba yon? Parang ganon yung sabi niya. Pagkasabi ng ganon ng driver, mga minamahal, andyan po na hinayaan niya na po yung driver, mga minamahal, na nilet go niya na po yung driver na hindi na po siya magpe-penalty. 5,000 din po yung penalty, mga minamahal. So sobrang, nung time na yon, nanalangin ako sa mahal na Panginoon na sana hindi siya magkakaroon ng penalty kasi wala din po akong pantulong sa kanya, mga minamahal. Kaya pinagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon yung mga pagpapakita niya sa akin ng mga himala, hindi man karapat-dapat, hallelujah. Ngunit patuloy niyang kinakahabagan. Salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah, pinagpapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon na kung dati po, ang dumadalo lang po sa bahay namin is yung beloved lola ko po dati. Tapos yung kuya ko lang po, sila lang po yung mainit na naglilingkod. Ngayon po, halos lahat na po kami sa aming pamilya. Praise the andito Lord. na po sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. At ang pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon na hindi niya po ako hinayaan na tuluyang mawala sa kanyang banal na harapan. Hallelujah, hallelujah. Kaya lahat ng kapurihan, pagpapasalamat, pagpupuri ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak po ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Agnes Nodado sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ayan po ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. May isang miyembro ng pamilya, mainit na naglilingkod sa ating pong pinakamamalapayang Diyos. Ang pangako ng ating dakilang Diyos, amen, buong sambahayan, mga minamahal, ililigtas ng ating pong pinakamamahal na Diyos. Amen. Napakabuti ng ating pong pinakamamahal na Diyos. Kaya't yung ating ginagawa, mga minamahal, amen, ay hindi tayo, mga minamahal, ito'y lahat may kabuluhan, mga minamahal. Amen? Yung ating ginagawa, lahat po ito, amen, sa harapan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Ito po ay nakarecord, mga minamahal. Amen? Nakarecord ang lahat ng ating ginagawa, mga minamahal. Amen? Kung gusto natin ang ating mga mahal sa buhay, mga minamahal, amen, ay pagpalain, mga minamahal, amen, maglingkod po tayo ng mainit sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo po muna tumayo, mga minamahal. Atin po munang awitan ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go.
Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't within. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I open up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Hallelujah. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me, I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind, I give to Him all my soul. I wanna use His body for my Lord one more time. I will give Him glory, I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory, I will give Him glory, I will give Him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Come on and shout from the mountaintop, proclaiming on the street and street. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let our word go that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town, and came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, a thing pour out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. The way the Lord is going to the world today, as the prophets never said it would do, will be the same from the day of Pentecost. It's for you and the children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never, never be the same again. And the wind that blew at Pentecost is blowing and blowing again. The wind is blowing again, hallelujah. The wind is blowing again. Oh, just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Amen! Praise the Lord! Purihin po ang ating po pinakamamahal na Jesus. Amen! Tayo lamang po ay manatiling gising. Amen. Ating pong sikapin, mga minamahal. Amen. Na ating mapakinggan lahat ng mga pinagpala at buhay na patutuo, mga minamahal. Amen. Upang tayo pagpalain. Amen. Makinig po tayo ng mainam, mga minamahal. Amen.
At tayo na po tuloy-tuloy po mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Atin na po ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Jemima Benitez. Amen. At sundan po ng ating pong beloved Brother Romeo Catchillar. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila at paglulahati, tanging sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise po the Lord. lamang. Nagpapabot din po ako ng dobleng paggalang sa ating pong beloved parents in the Lord. Na patuloy po nating inaalala ang mga naiwang banal na turo at aral po na ating pong beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda at beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabot din po ako ng pagbati sa buong Almeda family. Sa inyo po mga minamahal po na kapatiran, baguhan man po or datihan, sa lahat po ng ating pong kapiling ng beloved elders at workers, at maging po sa ating po mga live webcast viewers. Ako po'y bumabati po ng isa pong mapagpalang madaling araw na po sa ating Praise lahat. the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon po na ipinagkaloob po niya sa akin na muli ko po siyang mapasalamatan sa lahat po ng mga kabutihan niya pong ginawa sa aking buhay mula po nang makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan po mga minamahal na aking pong alalahanin po noon mga minamahal nung wala pa po ako sa ating pong banal na gawain. Andyan na grabe pong pahirap po sa akin ang aking pong karamdaman na asthma po noon, mga minamahal. Maalala ko po talaga mula po sanggol pa lamang po ko hanggang po sa pagtungtong ko po ng high school. Andyan po na dala-dala ko po ang karamdaman pong iyan na andyan po na madalas din po ang aking pong pagliban po sa klase dahil andyan po na umaatake po yung aking pong karamdaman po na asthma. Andyan po mga minamahal sa murang edad ko, andyan po yung paghihirap po nito sa akin at nandiyan na nagnais din po kami ng kagalingan mga minamahal dahil dalawa po kami na aking pong beloved mother na may karamdaman pong asthma. Andyan po mga minamahal na sumasangguni po kami sa mga espesyalista po sa amin pong karamdaman. Andyan na may binibigay po silang mga reseta. Andyan na sinusunod at iniinom po namin yon mga minamahal, maging po yung mga beliefs, mga paniniwala po na sinasabi po nila na kapag po may asthma, andyan na ginagawa po din po namin yung lahat mga minamahal, ngunit tunay na wala pong kagalingan, andyan po na andyan po mga minamahal na mawawala po siya, ngunit sa mga susunod po na araw, mga linggo, andyan na babalik na naman po ulit yun ng paulit-ulit mga minamahal hanggang po sa nakilala po namin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ating pong banal na gawain na nakakapakinig po kami ng mga patotoo at pangangaral po ng salita sa banal na pulpito. Andyan na sinubukan po namin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nagtiwala na siya po magpapagaling na aming pong karamdaman. Andyan po mga minamahal na tinanggap po namin ang bautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpatuloy din po sa pagdalo at hindi po namin namamalayan yung karamdaman ko po na asthma, maging po na aking pong beloved mother. Ito po yung pinagaling na pong lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan kung noon po mga minamahal, talagang halos araw-araw, linggo-linggo ko po nagagamit po yung nebulizer ko po mga minamahal. Ngunit nung makilala ko po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa oras po na to, talagang ni mahawakan, hindi ko na po ulit yan nagagamit at nahahawakan. Kahit labis-labis ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon nga po na muli po ako makauwi po sa ating pong probinsya na makapag-stay pa po ako ng more than a week na andyan na nakakatalo din po sa palanagawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Aking po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa trabaho po na patuloy pong ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na kung aking pong maalala mga minamahal na andyan na ipinagkaloob po ng mahal na Panginoon Jesus during nung graduating pa lamang po ako, kahit labis ko po yung pinasasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus. Andyan din po mga minamahal na kung maalala ko po talagang isa din po talaga sa requirement po sa akin noon ng HR is makapag-provide po ako ng vaccination card or ng ID. Diyan po na panalangin ko po sa mahal na Panginoon Jesus na hipuin pa rin po yung puso po nila na payagan po ako na mag-work kahit wala po akong vaccination card. Andyan po mga minamahal na
Nanampalataya lamang po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at andyan po na pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoon Jesus dahil nung muli po akong kinausap po ng HR, andyan na tunay nga po na dininig po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung prayer ko po, andyan na pinayagan po nila ako na makapag-work kahit wala po akong vaccination Praise card the Lord. hanggang sa oras po na ito, minamahal. Kaya labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating dakilang Diyos na buhay. Akin din pong lubos na pinagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po na pag-iingat niya po sa inyong abang lingkod. Alam niyo po, mga minamahal, talagang kaliwat kanan nga po ang aksidente sa dako po ng Maynila. Andyan po na one time po, maalala ko po, January po last year talaga during lunchtime pabalik po kami ng office po, mga minamahal. Diyan na bigla po kami nakarinig po na napakalakas po na putok ng baril, and then after po ng mga ilang linggo nabasa na lang po namin sa news na meron na po palang binaril at namatay dun sa way po na dinaanan po namin. Ngunit ang pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoon Jesus dahil andyan na pinag-ingatan niya po kami na wala pong Praise the masamang Lord. nangyari po sa amin. Andyan din po na tuwing babahe din po ako, andyan na laging pag-iingat ng mahal na Panginoon Jesus. Andyan po na minsan din po kapag dudungaw po kami dun sa view po ng office po namin, magugulat na lamang po kami. Meron po mga sasakyan po na nagbabanggaan. Ngunit andyan na hindi ko po maalala na ako po binabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus bawat araw. Andyan na ako po kanyang pinag-iingatan. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po na pagpo-provide po ng aming po mga pangangailangan. Talagang ni minsan hindi po nagkulang ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po mga minamahal na ang pag-provide ng mahal na Panginoon Jesus. Andyan po talagang sagana. Alam niyo po mga minamahal, maalala ko rin po nung time po na lilipat na po sana kami ng matutuluyan dahil doon po sa unit po na nakuha po namin is meron lang po kaming kontrata po na 1 year, and then after po ng 1 year kailangan mo na po ulit mag-renew, and then doon sa kontrata po namin is nakasaad po doon na kapag nag-renew is syempre daw po parang madadagdagan po yung babayaran po namin, at kapag i-compute po namin ng mga kasama ko is talagang parang malaki na po siya. Kaya nung before po kami mag 1 year po doon is talagang naghahanap na po kami ng malilipatan po namin na matutuluyan. Nandiyan nag-i-inquire po kami kung saan-saan po. Basta po is ang gusto po sana namin is yung malapit lang po sa pinagtatrabuhan po namin. Ngunit nandiyan po na talagang napakahirap din po talaga na maghanap po ng matutuluyan sa dako po ng Maynila. Kaya nandiyan na gabi-gabi po, nandiyan na pinapanalangin ko sa mahal na Panginoon Jesus na siya po yung mag-provide po ng matutulayan po namin during that time. Nandiyan nga po mga minamahal, one time po na kinausap po namin yung broker po nung tinitirhan po namin mga minamahal, and tinanong lang po namin kung paano po yung process po ng pag-renew ng kontrata kahit alam po namin na medyo mag-a-add up po yung babayaran po namin. Ngunit andyan na pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Jesus kasi sabi niya po sa amin is kapag nag-renew daw po kami ng kontrata, hindi na daw po niya itataas yung babayaran po namin kahit andyan po na sa oras po na to, andyan na doon pa rin po kami nakatira. Kahit labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging din po sa mga babayarin po namin, mga minamahal, sa electricity, mga minamahal. Kung maalala ko din po last year, kung hindi po ako nagkakamali, na sa sunod-sunod po na 3 buwan na nakareceive po kami nung bill ng kuryente na 0 po yung babayaran po namin. Maging po sa bill po ng water po namin, talagang pag nare-receive po talaga namin yon monthly, is wala po talagang nakalagay na may babayaran po kami sa tubig. Andiyan na nagtakang-taka po kami ng mga kasama po namin kasi wala naman po nagbabayad ng water po para po sa amin, mga minamahal. Ngunit andyan na sa sarili ko lamang po, andyan na iniisip ko po na pagpapala galing sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa aking pong buong pamilya. Andiyan na patuloy pong pinag-iingatan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa akin din pong mga kapatid at kuya ko po. Andiyan na lagi pong pinag-iingatan, ginagabayan, pinapatnubayan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng mga pagpapala, patuloy pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga pagpapalang material, physical, financial, lalo't higit po ang pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati, pasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord. Puri po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Jemima Binitis sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po muna natin ng malakas po mga minamahal. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Ating beloved kapatid, pinagaling sa kanyang karamdamang asma, mga minamahal. Amen. At sa mga oras na ito, hanggang sa mga oras na ito, patuloy na pinagpapala ating beloved kapatid. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Yan po ay sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal, atin po munang ipag-pray, ipanalangin, atin pong pagsasalo-salong coffee break. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming pong idinadalangin o malapay noon, hallelujah, na pagpalain mo po ang aming pagsasalusaluhang coffee break, magsilbi o malapay ng panggising sa aming pong mga inaantok na mga diwa malapay noon. At ibalik mo po ng billion-trillion times ang pagpapalang ito sa panggalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has the table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry anytime. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble near. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time.
obeying Christ's command. For the master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfied the hungry every time. Come and dine, the master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Glory to God. Amen. At maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At muli isang magandang umaga. Aking pinaabot sa ating po mga minamahal na mga bisita. Kaya sa ating mga beloved viewers, sa ating Facebook live streaming. Kayo po ay pong welcome sa ating pong magdamagang pananalangin. Overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. At yan po sa ating pong beloved Pastor Lina Kumon Almeda. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising pa sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At bago tayo magpatuloy mga minamahal, at aking ibigay mo pagkatong sa ating beloved Brother Romeo Gatchilian, ay tayo muna atin munang pag-usapan ang patungkol sa ikapitong huling winika ng ating mahal na Panginoon habang siya po ay nakabayubay doon sa krus ng Kalbaryo. Sabi ng talata, mga minamahal, dito sa aklat ng Lucas, kabanatay 23, ang talatay 46. And when Jesus had cried with a loud voice, he said, Father, into thy hands I commend my spirit. And having said thus, he gave up the ghost. Ito pong ikapitong salita, mga minamahal, uwika, mga minamahal, na binanggit ng ating mahal na Panginoon. We have already talked about the earlier, yung naunang anim. Ang pampito ito, mga minamahal, this is the declaration of complete trust and surrender to God. Yung ating mahal na Panginoon, siya po, mga minamahal, ay nagbigay ng ihimplo na even in the midst of pain and suffering, in the crucifixion, ay dapat pala, mga minamahal, huwag na mawala sa bawat Kristiyano ang ating pagtitiwala sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Commending one's spirit means entrusting one's soul. Pag sinabing commend, mga minamahal, yung ipagtiwala mo yung kaluluwa, ang yung buhay, and all that one holds dear to God's loving care.
Lahat na meron tayo mga minamahal, meron tayong kasabihan mga minamahal, kapag tayo pagdating sa oras ng kamatayan, ang tanging pinakamahalaga sa atin ay ang ating mga buhay. Amen. Kaya nga tayo, we survive. Kapag tayo po mga minamahal ay merong nandiyan, na stroke or what, we do things na para itakbo tayo sa ospital because napakahalaga ang buhay ng tao. Hindi niya iisipin yung kayamanan niya, hindi niya iisipin ang kanyang profesyon, hindi niya iisipin yung kung anong meron na pinundar niya sa mundong ito. Ang tanging kanyang hahabulin ay ang buhay na meron tayo. Lahat po muna pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. But take note mga minamahal, kung subukan niyong kausapin ang mga taong about to die, yung mga, for example, may taning ang buhay, anong parating sinasabi nila mga minamahal? They tried their best na sila po'y huwag munang mamatay sapagkat marami pa silang dapat gawin na hindi pa nila natapos. Iniisip pa nila, malilit pa yung aking pamilya. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nandun mga minamahal, ang dami ko pang pangarap sa buhay. Kung titignan nyo, all the reasons are all about this life that we have in this world. It is very few na ang tao nangangarap ng preparasyon para sa buhay after this life. Totoo yun mga minamahal. Bakit kapag tayo'y nagkrusada, bakit hindi sila lumalapit sa malapit? Because all they thought, this life is enough. But take note mga minamahal, sinasabi ng Biblia mga minamahal, ang buhay natin dito ay nasa 70-80 lang. Ikumpara mo yan dun sa everlasting life na ipinangako ng ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya nga mga minamahal, kapag ating gawin ang mga bagay na yan, ang sabi diyan, ang preparasyon na dapat nating ginagawa ay we should think of life after this life. Lahat po muna ay pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Maaaring magtanong tayo mga minamahal ang ilan, masama ba brother na isipin ko ang aking pamilya? Masama ba brother na isipin ko ang kanilang kapakanan? Hindi po. Amen. Because we love them. They're our loved ones. They're our family. Pero ang tanong mga minamahal, in the time na binigay sa iyo, anong ginawa mo? Totoo bang iniisip mo sila o sariling o ano bang bagay ang gusto mong gawin? And then the time na kapag huli na ang lahat, saka tayo mag-iisip, ayoko pa, marami pang gustong gawin. Kaya nga sinasabihan natin tayo ng mga pastor, ang sabi ng mga pastor, isipin mo, prepare. Things, look at the things, not in this world, but heavenly things. Mga bagay na patungo sa langit, dapat ang ating atupagin at preparasyon habang tayo ay nabubuhay dito sa mundong ito. Sapagkat alam natin na tayo lamang ay temporaryo. Pagdating sa mundong ito, hindi tayo magtatagal dito mga minamahal. Amen? Lahat po muna ay pumalagpag ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Alam natin lahat tayo mamamatay. Pero lang kapag tayo abutan ng rapture of the church. Amen? When the rapture will take place, mga minamahal, ibig sabihin, yung mga nauna namatay, sila mauna bubuhay. Tayo mga buhay, babaguhin ang ating mga physical na pangatawan to become immortal body na tinatawag mga minamahal. Amen? At sabi nyo, no? yung talagang kung paano mahal na Panginoon Jesus, meron siya. Ganon. At tayo ay kasama nila sa salubong sa mahal na Panginoon dun sa alabaab. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, are we ready for that? Amen? Seek those things. Seventh last word, mga minamahal, ang pangpito, marks the culmination of Jesus' ministry and completion of His sacrifice to humanity. It is an act of relinquishing. Mahal na Panginoon, tapos ko na. Amen. Amen. Other way of saying, mayroong isang bagay na dapat nating gawin na ang buhay sa susunod nitong buhay natin ito, it is not of our control. Tanging Diyos ang may hawak niyan. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kung paano ginawa natin dito mga minamahal, sa totoo lang, meron tayong tinatawag na bawat ibang mananampalataya, kaya bakit sila nakipagpatayan sa kanilang pananampalataya? Because all they know, yung kanilang ginagawa, yun ang katotohanan. Si Pablo, si Saul,
Amen? Bakit siya nakikipagpatayan sa mga Kristiyano? Because all he thought, yung kanyang pananampalataya nakagisnan, ay yun ang katotohanan. Amen? Pero paano natin malalaman, mga minamalang katotohanan? Ang sinasabi ng Biblia, for me to live is Christ, and to die is gain. In order for you to, your death, become a gain, kinakailangan daw, mabuhay ka patungkol kay Kristo. Ipamuhay mo si Kristo. At yan, mga minamalang, napakahalaga sa lahat, mga minamahal. Amen? Buong mundo, sila po mga minamahal ay celebrating itong tinatawag na Holy Week. Amen? Holy Friday, buti pa yung Friday Holy. Dapat pati tao, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang napakahalaga, mga minamahal, pag sa paggugunita ng pag-ibig ng Diyos, ay araw-araw, hindi mo kinakalimutan yan. Hindi pwedeng Abril, Marso lang yan. Dapat araw-araw, hindi kinakalimutan yan ng mga anak ng Diyos. Remember, mga minamahal, parati kong sinasabi ito, kapag tayo po ay nandito, alam natin mayroong end point ang ating po mga buhay. Pero ito yung pinakamasarap na gusto kong mapakinggan natin lahat. Itong huling talata na ating babasahin ito, mga minamahal. Ang sabi dito sa aklat ng awit, Psalms chapter 116, verse 15. Ang sabi dito, mga minamahal, precious in the sight of the Lord is the death of His saints. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Anong ibig sabihin nito, mga minamahal? Kapag tayo po, mga minamahal, meron tayong kanya-kanyang assignment nung tayo pumunta dito sa mundong ito, mga minamahal. Meron tayong mga katawagan. Amen. At kapag umabot na tayo, mga minamahal, doon sa tinatawag nating kamatayan, mga minamahal, nakita niyo bakit mayroong mga namatay na nabubuhay? Sapagkat hindi pa tapos. Ang kanya po tapos, may panalangin ng man of God, kaya binabalik ang buhay. Amen. Pero ibig sabihin, mga minamahal, kapag talagang tapos mo na yan, no one can question that. Kapag sinabing patay ka na at ikaw ay natuluyan, mga minamahal, nagawa mo ng assignment mo, hindi dapat ikinalulungkot yan ng mga anak ng Diyos. Bakit? Precious in the sight of the Lord are the death of His saints. Brother, totoo ba na kapag ganyan mas gustong-gusto ng Diyos na mamatay ang kanyang mga anak? Hindi po. Hindi po sa totoo lang, mga binaman. Ibig sabihin, lahat kayong gusto-gusto ko mamatay. Hindi ganoon ng Diyos. Amen. Pero bakit precious in the sight? Because sa grabe ng hirap ng mga anak ng Diyos, sa pagsaganap ng kanilang katawagan, at natapos na kanilang takbuhin, excited ang Diyos magbigay ng gantimpala sa bawat kaniyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya tinatawag na precious in the sight. Amen? Kaya nga parati sabi ng mahal na Panginoon, Lord, into thy hand I commend my spirit. Sapagkat alam natin, mga minamahal, after this, every belief that we have, pagdating niyan, mga minamahal, we cross that line. Hindi natin alam, it's only the God, ang ating mahal na Panginoon. Siya lang makapagsabi na yung ginawa mo ba ay credited or not. Paano maging credited yan? Unang-una, nagadama mong banal na presensya. Signs and wonders shall follow them that believe, sabi ng Biblia. At yan, natanggap natin dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. The point is, tatagal ka ba? Matatapos mo ba ang assignment mo? Ang masama kapag iniwanan mo ang assignment mo, hindi magiging precious in the sight of the Lord at the death of His saints. Amen? Amen? Ang challenge ko sa ating lahat ngayon, amen? Though we don't control, hindi natin alam na talagang sabi nga, it is out of our control. But we believe na yung ginagawa natin, mga, for me to live is Christ. Kapag ginawa natin yon, sigurado tayo that our death is for gain. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Narito na po ang ating mga kapatid, Brother Romeo Gatchilian, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po'y sundan ng ating pong beloved sister, Chema Villaros. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, pagluhati, pagdakila, parangal
Ay naukol lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus po Praise the lamang. Lord. Praise the Amen. Lord. At ako po ay dobleng nagpapaabot, paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na mahal na Pastor Wildy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa Almeda family, beloved preachers, workers, at beloved brethren at mga visitors po. Ako po ay nagpapaabot ng magandang umaga na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ginintuang muli na maipahayag po na ang ating kadakilaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Na ginawa po sa aking buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, nung ako po ay hindi pa po nakakakilala sa gawain ito, sa ministry ito, mga minamahal, ay nandyan po na mga bisyo, mga minamahal, kaguluhan sa ating buhay, mga minamahal, bisyo ng kalalakihan, mga sanlibutang gawain, mga minamahal, nandiyan po yung pag-iinom, mga minamahal, maging sa ipinagbabawal na gamot, mga karamdaman, hallelujah, praise the Lord, nasa akin po mga minamahal, na nagpahirap po sa aking physical ng pangangatawan, mga minamahal, nandiyan po ang pamamaga ng aking mata, mga minamahal, back pain, hallelujah, praise the Lord, hanggang may ulcer po, mga minamahal, na nandyan po, mga minamahal, sabi ng doktor ay butas na po ang aking bituka, hallelujah, na matagal kong inindayan, mga minamahal, maging sa aking mata, mga minamahal, sa tuwing kami po ay nagluluto, mga minamahal noon, hallelujah, praise the Lord, kasi po yung freezer po namin, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, ay malaki po mga minamahal, kasing laki po ng kwarto mga minamahal habang kami po ay busy time mga minamahal sa aming hallelujah, praise the Lord, sa aming restaurant mga minamahal na pinagtatrabahuan, hallelujah, ay nandyan po, minsan ay nagkukulang kami sa aming mga backup kaya pumapasok kami sa malaking freezer mga minamahal, ay nandyan po napasma ang aking mata mga minamahal, na sanhi po ng pamamaga ng aking mata mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na lagi po ako sa doktor mga minamahal tuwing linggo, 3 times mga ganyan sa isang buwan mga minamahal, kasi po nandyan po lagi yung pamamaga ng aking mga mata mga minamahal, ngunit sabi ng doktor ay hallelujah, pumunta ako sa pinakamalaking ospital doon sa dako ng ibang bansa po mga minamahal, kasi hindi po nila kayang gamutin mga minamahal, hallelujah. Ngunit ako'y nanampalataya sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, kasi ang aking beloved wife, siya po ay nakakilala na po dito, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na sabi niya ay manampalataya lang, may Diyos na magpapagaling sa akin, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, maging sa aking ulcer, mga minamahal, na nandyan po nagpahirap sa akin, mga minamahal, nandyan po yung maintenance sa pagtitik ko na gamot, mga minamahal, tuwing yan po ay kumikirot, mga minamahal, ay napakasakit po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na hindi ko po matiis mga minamahal, na nandyan po na pag sumakit po, sumumpong po mga minamahal, nandyan po na ako po ay lagi lang po nakabaluktot, nakahiga mga minamahal, sa sobrang kirot po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hanggang sa hallelujah, praise the Lord, maging yung aking back pain, mga minamahal, ay nandyan po mga minamahal na 15 days, mga minamahal na hindi po ako pinalakad niya, mga minamahal, hallelujah. Ultimo, babangon mga minamahal, ay hindi ko po magawa, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Kaya sabi ko sa aking beloved wife na ako'y uwi na lamang at dito na lang po ako maglalagi sa ating bansa, mga minamahal. Ngunit napakabuti ng aking pinakamamahal na Panginoon Jesus, isang araw, sabi ng aking beloved wife, mga minamahal, na ako po ay, hallelujah, magpapasting, mga minamahal, hallelujah, sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pinaulakan ko po ang aking beloved wife na kami po ay dumako sa pastoral, mga minamahal. Ngunit ako ay nangangamba, mga minamahal, sa bilang tao, mga minamahal, kasi hindi ko pa po nasubukan yung ayuno na yan, mga minamahal, kasi pag hindi ako kumain, mga minamahal, ng isang kainan lang po, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, nandiyan po na nararamdaman ko yung kirot sa aking tiyan, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord.
Ngunit, hallelujah, praise the Lord, nung kami na po ay dumako mga minamahal sa pastoral para magpasting, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, na nandyan po ang 2 araw mga minamahal na natapos namin ang pag-ayuno na yan mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, yan po, pinagaling na ako na pala ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, na kahit tagal ko po na inindihan mga minamahal, ngunit dito lang po pinagaling sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, hallelujah, praise the Lord, na may totoong isang propeta na nanalangin. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord sa mga pagpapala na yan. Hallelujah, sa aking natamo magsampu ng aming mahal sa buhay. Hallelujah, praise the Lord. Maging sa aking magulang sa laman. Hallelujah, praise the Lord, na mayroon po siyang diabetes. Mga minamahal, ay nandyan po rin mga minamahal, ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. May share ko lang po mga minamahal, nakaraang Wednesday lamang po mga minamahal ay naka-encounter po kami ng aksidente ng aking beloved son na mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, na kami po ay nabunggo po ng e-bike dyan sa dako ng Bayambang. Hallelujah, praise the Lord, na sanay po ng kanyang pagkapilay ng kanyang paa mga minamahal, na maga po ang kanyang paa mga minamahal. Kasi po mga minamahal, kami po ay nagpunta sa aming pwesto mga minamahal, at kami po ng aking beloved son ay pauwi na po sana ng bahay mga minamahal. Hallelujah, na nandyan po nung kami po ay travel na po pauwi mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, na hindi po namin namamalayan mga minamahal na yung e-bike biglang lumabas po mga minamahal galing parking po mga minamahal, na doon kami nag-counterflow kasi kami mga minamahal, kasi wala pong dumadaan. Ngunit hindi ko rin po alam mga minamahal, kasi blind spot mo, may nakaparking sa harap nakaharap ng e-bike po mga minamahal. Hallelujah, nung pagpunta po namin doon sa L300 na yung mga minamahal, ay bigla pong lumabas yung e-bike mga minamahal, na hindi ko po alam. Hallelujah, praise the Lord. Subalit napakabilis ng pangyayari mga minamahal. Hallelujah, ay nabanggit ko po ng hallelujah in Jesus name. Hallelujah, praise the Lord, na nandyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, ang natamo lang po ng aking beloved son mga minamahal, ay nandyan po na nabaga po ang kanyang paa mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit ang aming nakabangga po sa amin mga minamahal na electric bike mga minamahal, ay basag po yung harap niya mga minamahal. Ngunit sabi niya ay pinagbabayad kami, ayaw kami paalisin mga minamahal. Ngunit sabi ko, dadaling ko sa ospital yung aking beloved son, dahil gusto kong ipa-x-ray kung may fracture ba o makita ang kanyang natamo niyang pinsala mga minamahal. Ngunit ganyan ang pagpipilit niya sa akin mga minamahal, na hindi umalis. Pinilit ko lang po na itakbo. Iniwanan ko na lang siya mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Sabi ko, doon na lang tayo mag-usap sa presinto, kasi ang inaalala ko yung panang aking beloved son. Hallelujah, praise the Lord. Kaya pagpunta namin sa ospital mga minamahal, sa dako ng Bayambang mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na nandun po kami sa emergency. Hallelujah. Sabi po ng doktor, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, ay tutusukan po ng anti-tetanus. Sabi ko, hallelujah, praise the Lord, sorry po, sabi ko, doktora, sabi ko, hindi po kami nagpapatusok ng gamot. Sabi ko, na alam ko, kasi taga Jesus Miracle Crusade po kami, hindi kami salungat sa doktor, bagamat by faith lang po, alam ko, ang magpapagaling sa aking beloved son, ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya ng doktora na yan, mga minamahal, na magpirma na lang kayo ng waiver na katunayan na hindi kayo magpapatusok, hindi papatusok ang inyong beloved son. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit ang aking beloved son ay paika-ika. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit sabi ko, ilalabas ko lang po, ilalabas ko na lang po ang aking beloved son. Hallelujah, sigurado kayo? Sabi ng doktora, opo, doktora. Sabi ko, hallelujah, kami mananalangin. Hallelujah, praise the Lord. Kaya pinirmahan ko na po yung waiver. Hallelujah, praise the Lord. Nandun din po yung aking beloved wife. Hallelujah, sa madaling salita mga minamahal, umuwi kami ng aking beloved son, ang beloved wife mga minamahal, sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord, na
naiwan po yung aking beloved wife sa aming pwesto at kami pong dalawa na aking beloved son ay umuwi po, mga minamahal, na nandyan po mga minamahal ay hindi po makababa ang aking beloved son, ay binuhat ko po, hindi po makalakad. Hallelujah, praise the Lord. Sabi niya sa akin, paano yan, Daddy, hindi na ako makalakad. Sabi ko, papagalingin ka ng mahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Kaya ako ginanalangin, hallelujah, praise the Lord. Inilihan. Sa unang panalangin natin, mahal na Pastor Richard Almeida, hallelujah, praise the Lord. Hindi ko inaasahan, mami na mahal, kinamagahan po, mami na mahal, ay pinalakad po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Amen. Nawala po yung sakit ng kanyang bagamat mayroon kumikirot, pero nandyan po gradually na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus, the Lord, praise the amen. Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung walang isang propeta na nalangin sa ating mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Wala yung mga kagalingan na mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Kaya ako'y nagpapasalamat, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pagpapalang pinasyal, material, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya lahat ng kapurihan, pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal. Amen. Sapagkat maya-maya lamang po mga minamahal. By 3:40 ay tayo na po yung magsimula sa ating pong foot washing. Kaya po magsipaganda na po lahat mga minamahal, beloved choir, para po sa ating pong mga gagamitin upang hindi na po tayo maantala masyado. At atin munang ibigay ang pagkakataon ng sa ating mga kapatid, beloved Sister Gemma Villaruz. At kung mayroon pang oras, atin din mong pinaganda ating beloved Brother Arnel Nodado. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At ako rin po yung nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida at ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po'y bumabati sa ating mga beloved Almeida families, beloved preachers, workers, at beloved brethren and visitors. Ako rin po'y nagpapabot ng isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na gabay at proteksyon na kanyang patuloy na pinagkakalob sa aming magkakapatid mula sa pagpunta sa kanyang banal na gawain at hanggang sa pag-uwi sa aming tahanan. At ako rin po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pagbibigay ng proteksyon at gabay sa aming beloved mother na nasa ibang dako ng bansa. At ako rin po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga financial needs na kanyang palaging pinoprovide sa amin. At may share ko lang rin po mga minamahal ang kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa inyong abang lingkod mga minamahal. February po nun mga minamahal, andyan po na nagdaos po tayo ng 50th church anniversary sa may bandang Luneta mga minamahal. Andyan po na, sa sunod na araw po nun mga minamahal, andyan po na Monday na February 10 mga minamahal, andyan po na gabi na po nun mga minamahal. At ang inyong banglingkod po mga minamahal ay nasa daan na po papuntang bahay mga minamahal. Andyan po na sa di kalayuan mga minamahal, ang iyong abang lingkod ay nakakita ng isang white van mga minamahal. Andyan po na sa takot ng inyong abang lingkod mga minamahal. Ang unang titignan ng inyong abang lingkod mga minamahal ang yung plate number po ng van mga minamahal. Ngunit yung plate number po ng van na nandun mga minamahal ay walang number po mga minamahal. Andyan po na sa sobrang takot po ng iyong abang lingkod mga minamahal, ang salitang naibigkas lamang po ng iyong banglikod ay, in Jesus name, hallelujah, in Jesus name. Andyan po na, sa sobrang takot po ng iyong abang likod mga minamahal, ang nagawa ko na lang po ay tumakbo mga minamahal. Ngunit, habang tumatakbo po ang iyong banglikod mga minamahal, the more na mas bumibilis ang pagtakbo ng iyong abang likod mga minamahal, the more na mas mabilis yung takbo ng van mga minamahal. Andyan po na,
tumigil po ang inyong panglikod sa may tindahan po sa may harap ng aming bahay, mga minamahal. Andyan po na. Yung van po na yun, mga minamahal, tumigil po yan doon sa may likod ko, mga minamahal. At wala na po nagawa ang inyong panglikod, kundi sumigaw ng hallelujah in Jesus' name, hallelujah in Jesus' name. Ako po nananalig, mga minamahal, at nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na bigyan ng proteksyon at gabay, mga minamahal. Andyan po na. Sa di kalayuan, mga minamahal, yung dahil doon po sa bahay namin, mga minamahal, tabi lang po ng mall doon, mga minamahal. Andyan po na sa di kalayuan, mga minamahal, nakakita po ng bodyguard ang inyong abang likod, mga minamahal. Andyan po na nakita po ng bodyguard yung nangyayari, mga minamahal. Kaya immediately, mga minamahal, tumakbo po yung bodyguard at sinaway yung mga van na yun, mga minamahal, dahil isa po doon sa mga lalaki, mga minamahal, ay pababa na po at papunta sa akin, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon, hindi niya po pinahintutulan na yung hindi niya po pinayagan yung mga masasamang tao na yun na makalapit sa inyong abang likod, mga minamahal. Andyan po na, binigyan po ng gabay at proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoon na makauwi sa aming tahanan, mga minamahal. Andyan din po na ma-share ko lang rin po, mga minamahal, nung ako po'y 8 or 9 na taong gulang po, mga minamahal, nung aking pong maalala, nung ako po'y na-aksidente, mga minamahal. Andyan po na, bilang bata po, mga minamahal, hindi po natin maiiwasan yung pagiging makulit at pasaway, mga minamahal. Ngunit ang iyong banglikod, mga minamahal, Sabado po nun, mga minamahal, andyan po na magtatanghali na po nun, mga minamahal, at nasa labas po ng kalsada ang iyong banglikod, mga minamahal. Andyan po na, papatawid na po ang iyong banglikod sa kabilang daan, mga minamahal. Ngunit yung sight po ng aking mga minamahal ay bilang nagputi po, mga minamahal, andyan po na. Akala ko po, mga minamahal, ay nauntog lang po ako, mga minamahal. Ngunit pagising ko po, mga minamahal, excuse me po sa mga nagbe-break, andyan po na ang iyong banglikod, mga minamahal, ay nagsusuka na po ng dugo ng hindi matigil, mga minamahal. Andyan po na. Akala ko po yung suka na yun, mga minamahal, ay normal lang. Ngunit andyan po na patuloy po nagsusuka ang iyong banglikod ng dugo, mga minamahal. Andyan po na napuno na po yung mga plastic ng mga dugo, mga minamahal. Andyan po na, mga minamahal, na hindi na rin po makakain ang abang lingkod, mga minamahal. Andyan po na hindi na rin po makapagsalita ang iyong abang lingkod, mga minamahal, dahil sa patuloy na pagsusuka ng dugong, mga minamahal. Na ang akin lang pong magawa ay ipikit ang aking mga mata at manalangin at magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Andyan po na tumawag na rin po ng mga backup prayer ang aking mga beloved sisters, mga minamahal. Andyan po na after a week lang po, mga minamahal, andyan po na ang iyong banglikod ay binigyan ng kagalingan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nakadalo po uli sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapalang spiritual, financial, physical at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Kanyang patuloy na pinagkakalob sa amin at ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi man po karapat-dapat, ngunit patuloy na kinararapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan, kasama po ang aking beloved sisters bilang mga awit. At kaya ang pinakamataas na pupuri, pagwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising, sumigaw ng Praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord. At dyan na po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pakikinig ng mga buhay na patotoo. At tayo ay dadako sa isang napakalagang bahagi na ating pong banal na gawain sa gabing ito, mga minamahal, ang ating pong foot washing. Amen. At ipaliwanag ko lamang po, mga minamahal, ano po ang ating gagawin dito, ba't natin ginagawa ito. Amen. At papaano natin ito gagawin. Amen. Unang-una, sabi nga dito, mga minamahal, sa Juan, Kabanatay 13, talatay 2 hanggang 11. Habang humahapon nang mailagay na ng Diablo sa puso ni Judas Iscariote, na anak ni Simon, ang pagkakanulo sa kanya, si Jesus, sa pagkatalastas na ibinigay na ng Ama ang lahat ng mga bagay sa kanyang mga kamay, at siya'y nanggaling sa Diyos at sa Diyos din paroroon, ay nagtindig sa paghapon at inhinabi ang kanyang mga damit
at siya'y kumuha ng tuwalya at ibinigkis sa kanyang sarili na magkagayoy nagsalin ng tubig sa kamao at pinasimulang hugasan ang mga paa ng mga alagad. At kinuskos ng tuwalya na sa kanya nakabigkis. Sa gayoy lumapit siya kay Simon Pedro. Sinabi niya sa kanya, Panginoon, hugasan mo baga ang aking mga paa? Sumagot si Jesus at sa kanya sinabi, ang ginagawa ko'y hindi mo nalalaman ngayon, datapwat mauunawa mo pagkatapos. Sinabi sa kanya ni Pedro, huwag mong hugasan ang aking mga paa kailanman. Sinagot siya ni Jesus, kung hindi kita huhugasan, ay hindi ka magkakaroon ng bahagi sa akin. At sinabi sa kanya ni Simon Pedro, Panginoon, hindi ang mga paa ko lamang, kundi pati ng aking mga kamay at ng aking ulo. Sinabi sa kanya ni Jesus, ang napaliguan na ay walang kailangang hugasan maliban ang kaniyang mga paa, sapagkat malinis ng lubos at kayo'y malilinis na. Ngunit hindi ang lahat, sapagkat nalalaman niya na sa kanya'y magkakanulo, kaya't sinabi niya, hindi kayong lahat ay malilinis. Ito po mga minamalang foot washing. Bakit natin ginagawa ito? Maalaman ng bawat isa, hindi lang ito tinatawag na symbolic na ginagawa natin ito, symbolically. Ito po mga minamahal ay magiging walang kabuluhan kapag hindi natin ito ginagawa na nanggagaling sa ating puso. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Last year, nag-foot washing na tayo. Lahat ng nakasama nung last year, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Kumusta? Nakita ba yung simboliko na sinasabi na pagpapakumbaba? Nakita ba yung tinatawag natin mga minamahal na yung Jesus humility? Christians should also humble themselves. Yung bang may puso ba tayo mga minamahal na instead na tayo ang paglingkuran ay tayo naman ang maglingkod? Nasa atin ba mga minamahal ang tinatawag na humility, making everything we consider achievement all nothing for Christ's sake. Pag mababang loob tayo mga minamahal, yung kalilimutan mong ikaw ay ininyero, kalilimutan mo kung ano natapos mo, kalilimutan mo ang antas ng buhay mo, kalilimutan mo ang posisyon na meron ka, kalilimutan mo kung anong buhay meron ka, sapagkat ginagawa natin lahat yan, ang bagay na ito sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Last year, kung sa mga Kristiyanong nakalimot sa bagay na yan, nakijoin pero hindi nagawang maglingkod sa kanyang kapwa, well, today is another chance for us. I-remind tayo muli na sa ating buhay bilang Kristiyano, hindi tayo naparito para tayo paglingkuran. Tayo'y naparito para maglingkod sa ating kapwa Kristiyano. Lahat magsabing praise the Lord. Sa mga Kristiyano na talagang naganap ang bagay na kanilang sinagawa, nasubukan nilang maglingkod at talagang hindi nila pinagmalaki kung anong meron silang natanggap galing sa mahal na Panginoon, hindi yun ang kanilang pinagmalaki. Well done. Amen. Pero bakit kailangan gumawa pa rin? To remind us and tell us, continue doing. Ipagpatuloy mo yan. Until such time na makapiling natin ang mahal na Panginoon at sasabihin niya, welcome. Amen. Enter the heaven prepared for you. Bakit kailangan gawin natin ngayon? Mahal na Panginoon Jesus yun. Ba't kailangan ako ngayon? Sabi ng Juan 13:12-17. Kaya't nang mahugasan niya ang kanilang mga paa, at makuha ang kanyang mga damit at muling naupo, ay sinabi niya sa kanila, nalalaman ba ninyo kung ano ang ginawa ko sa inyo?
Tinatawag niyo akong guro at Panginoon at mabuti ang iyong sinasabi sapagkat ako nga. Kung ako nga ang Panginoon at guro ay naghugas ng inyong mga paa, kayo naman ay nararapat ding mangaghugasan ng mga paa ng isa't isa. Sapagkat kayo'y binigyan ko ng halimbawa upang gawin naman ninyo ayon sa ginawa ko sa inyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang alipin ay hindi dakila kaysa kanyang Panginoon, ni ang suguman ay dakila sa nagsugo sa kanya. Kung nalalaman niyo ang mga bagay na ito, kayo ay mapapalad kung inyong mga gawin. Yan po ang dahilan kung bakit ngayon meron tayong foot washing. Hinihiling po mauna ang ating mga beloved elders with our beloved ordained preacher, and after that, leaders, choir members, and all our beloved brethren. Choir please. Beloved elders, baba na po kayo. Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan nagawa laban sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, dumudulong sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakaamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon, ang iyong habang ngayon'y kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawaan, kapatawaran sa'yo ay nakaamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon, ang iyong habang ngayon'y kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit,
makasalanan. Dati ako puno ng kasamaan, naging alipin na sa libutan, at nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinong ko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkain sa akin. Praise the Lord. Hallelujah. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Praise the Lord. Dati ako makasalanan, dati ako puno ng kasamaan, naging alipin na sa libutan, at nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, Hallelujah, hallelujah. isinong ko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko. Praise the Lord. Praise the Lord. Sa Hallelujah. Kalbaryo, tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkain Praise the sa Lord. akin. Hallelujah, hallelujah. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Sa Kalbaryo, tinubos mo Hallelujah, hallelujah, sa hallelujah. iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkain sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ginawa mo doon sa krus ng Kalbaryo, niligtas mo ang buhay ko sa pamamakan ng impyerno. Dahil sa pagmamahal mo, ako'y tinubos mo. Praise the Lord. Hallelujah. Pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri kita. Amen. Hallelujah, hallelujah. Pagkat ako'y niligtas mo, pinupuri kita. Ako'y binigyan mo ng pag-asa, pinupuri kita. Pinupuri kita. Ang buhay ko'y para sa iyo, Panginoong Jesucristo. Dahil ako'y pinili mo upang maglingkod sa iyo, tanggapin mo ang alay ko. Buong buhay ay handog ko, mga papuri pasasalamat ay tanging sa iyo. Pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri kita pagkat ako'y niligtas mo. Pinupuri kita. Ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita. Pinupuri. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Buhay ko'y para sa iyo, Panginoong Jesucristo. Dahil ako'y pinili mo upang maglingkod sa iyo, tanggapin mo ang alay ko. Buong buhay ay handog ko, mga papuri pasasalamat ay tanging sa iyo. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri kita pagkat ako'y niligtas mo. Pinupuri kita. Ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Pinupuri kita. Ang pagsambay para sa iyo, Panginoong Jesucristo. Sa kabutihan ginawa mo doon sa krus ng Kalbaryo, iligtas mo ang buhay ko. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa pahamakan ng impyerno, dahil sa pagmamahal mo, ako'y tinubos mo. Pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri kita pagkat ako'y niligtas mo. Pinupuri kita. Ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita. Pinupuri kita. Pinupuri Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. sa dakilang pag-ibig mo, pinupuri kita.
Pagkat ako'y niligtas mo, pinupuri kita. Ako'y binigyan mo ng pag-asa, pinupuri kita. Pinupuri kita. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to Jesus that you came to seek and save the lost. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me. Praise the Lord. Hallelujah. And I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to Jesus that you came to seek and save the lost. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. And I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you that you came to seek and save the lost. I sing praises to your name, oh Lord, praises to your name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing praises to your name. Oh Lord, praises
to your name. Praise the Lord. Oh Lord, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name. Oh Lord, glory to your name. Beloved brethren, pwede na lang Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. Kain mo ang tinapay ng buhay, iyong alalahanin ang kanyang paghihirap upang tayo'y ang sarong ito'y iyong inumin, ang bagong tipan sa atin. Yan ang tumigis upang tayo'y lumibis. Yan ang pag-ibig ng ating Beloved brethren, pwede na po kayo. Hindi pa kayo tapos. Siya'y namatay upang tayo'y matubos. Yan ang katawang pinayutan at ang dugong tumigis para sa ating kaligtasan. Beloved choir, please, ano niyo yung mga beloved brethren natin para baka nahihiya sila. Kanin mo ang tinapay ng buhay, iyong alalahanin ang kanyang paghihirap upang tayo'y makapili. Ang sarong ito'y iyong inumin, ang bagong tipan sa atin. Yan ang tumigis upang tayo'y lumingis. Yan ang pag-ibig ng ating Panginoon. Siya'y
Yan ang katawang pinayubay at ang dugong tumigis para sa ating kaligtasan. Kanin mo ang tinapay ng buhay, iyong alalahanin ang kanyang paghihirap upang tayo'y makabili. Ang sarong ito, iyong inumin, ang bagong timbang sa atin. Yan ang tubigis upang tayo'y lumibig.
sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Choir, please assist baka may madulasan. Madulas yung Mabilang sa mundo, ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Inigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo ang kaligtasan ko. Nais mong ika'y mabilang sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot, mga latay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ang kaligtasan mo. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ang kaligtasan mo. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos ng mahabagin. Ang langit ay kanyang kusang nilisan. Sa krus tinanggap ang kamatayan para sa'yo. Napagkamtan mo ang kaligtasan. Ang langit ay kanyang
natin tumayo mga minamahal. Ng ating Diyos ay Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Praise to Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Beloved choir, please prepare. ng ating Diyos ay Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise Jesus. Lord Jesus, hallelujah. Beloved choir, please prepare. By His voice we are healed. By His voice we are healed. By His voice we are healed. By His voice Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. by His voice we are healed. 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 By His voice we are Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Napakabuti ng Diyos. Ngayon mga minamahal, ating samahan ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Pinoy, ating beloved brethren. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Jesus Finest Generation Choir.
lift up your voices. So sing and serve the Lord and give glory and praise to our King.
have tested him throughout the course of time. So many still reach out to him with broken hearts and minds, and every one of them will say that no exception that they found that Jesus never fails. Even in the days that gone, He brought His people food. And then He came and showed His love and died for me and you. And He rose again to prove that every story had been true, that Jesus never fails. Sometimes the world brings troubles, I find it hard to bear. I know I would not make it without Jesus being there. It's so encouraging to know, however deep we're in these times, that Jesus never fails. So what can I do to prove to you? Tell me, how can you deny? Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. No untold facts, no mysteries. It's all so cut and tried. On the weakest time of your life, I'd be the first to testify that Jesus never fails. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Sometimes the world brings troubles, I find it hard to bear. I know I would not make it without Jesus being there. It's so encouraging to know, however deep we're in these times, that Jesus never fails. So what can I do to prove to you? Tell me, how can you? Hallelujah, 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 hallelujah. No untold facts, no mysteries. It's all so cut and tried. On the wings of your word, I'd be the first to testify that Jesus never fails.
Amen. Kung minamahal, patuloy natin damhin ang banal na presensya ng Diyos. Mabuhayan, kapatid, matapos ang ating banal na gawa, hindi mo matamang banal na presensya ng Diyos. Ito ang selyo ng ating kaligtasan. Sikapin ang bawat isa, parating makadama ng banal na presensya. Tayo na din dumalangin para sa huling awit. Dakilang Diyos sa mga banal sa pangalan namin pinakamamalapay ng Isus. Talastas mo bawat puso at isip na iyong mga anak. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Wala kaming nais sa buong magdamag na ito, kung ikaw ay aming pasalamatan, purihin, dakilain ay dakilang pangalan mo na Panginoon. Saan ba nakita mong aming nagawang pagkasal sa pandalangin na aming ginagamit naman pang Cristo de Estrada Almeida? Humihingi kami ng kapatawaran. Patawarin mong bawat sa Panginoon. Huwag mo natin namin nagawang pagkasal kung puso nagsisisi sa oras na ito. Kami karapat dapat tumanggap na yung mga pagpapalang espiritual. Lahat ng mga pagpapalang pinagkalubos sa amin. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalan, Jesus. Lahat ng demonyong handa, demonyong antong gawa ng kaaway, ay kapatid ka sa atin ng mighty Jesus ka sa atin, Jesus, mighty name. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah.
hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Ako'y magpuri sa Diyos, mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagkabuti po, Diyos. Hallelujah. No one worthy to be praised to God. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Thank you, thank you. I know God bless you. The gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart as we express. Now I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you,
to love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Thank you so much, Lord Jesus. Glory to God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. To God be the glory. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. God bless you, beloved choir. Tunay nga po mga minamahal, grabe yung pagpapala natin sa buong magdamag na ito. Amen? Amen? At yan po mga minamahal, dahil ang Diyos natin ay tapat, mga minamahal, at tayo po mga minamahal, kapag nakita niya na sincero yung ating paghingi ng kapatawaran, sapagkat most of the time, wala tayong oras, minuto, hindi nagkakulang sa mahal na Panginoon. Amen? Pero kapag tayo po lumapit sa Diyos, every time na tayo po may mga banal na gawin katulad nito, ay ang mahal na Panginoon unat kamay na nagpapatawad at tumatanggap sa bawat isa sa atin. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo sapagkat medyo gawin na po tayo sa oras. At atin na pong gusto muling batiin ang bawat isa. Ating pumami naman ng mga bisita ng magandang umaga. Ating pumalabad ng visitors and ating beloved viewers, welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At yan po mga minamahal, talagang magantabay kayo, talagang grabe pa, napakarami pa ang nakahandang pagpapala ng ating Diyos na buhay. And we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. And of course, we cherish the blessed members and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon po sa ating pong beloved Son Pastor Lina Comon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Ngayon sa ating mga beloved elders na kasama natin yun, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Sabi ng aklat ng Kawikaan, ang kabanata 28, talata 20, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala, ngunit siyang nagmamadali sa pagyaman ay walang salang parurusahan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ito po yung ating pong talatang nabasa ay talagang just to remind us na talagang ang susi ng pagpapala ay ang pagbibigay ng ikasampung bahagit mahandog. At pag sinabing katapatan, mga minamahal, ay in all aspects of Christianity, in all aspects of our God's service. Yan po mga minamahal, dapat makikita yung katapatan. Pag sinabing katapatan, mga minamahal, with or without the eyes of people around us, ay ginaganap pa rin natin ang ating pong mga dapat gampanin sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Unang-una, itong pagbibigay ng kasampung bahagit mahandog, maging walang na kung may nakakita o wala, dapat ito'y talagang religiously na talagang ibinibigay, inihahanda ng mga anak ng Diyos sapagkat alam natin na ito po'y kalooban ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. At kapag tayo po'y nasumpungang tapat, mga minamahal, kapag tayo po'y nasumpungang hindi tumitingin doon sa mga pagpapala na ating natatanggap at patuloy tayong nagpapasalamat sa Diyos na nagbigay ng mga pagpapala na yan, ang sabi ng Biblia ay tayo po'y mananagana sa pagpapala. Yan po ang dahilan kung bakit nakikita natin ang ating mga minamahal na kababayan. Nung dumating sila dito ay punong-puno sila ng problema. Pero ngayon, ikumpara mo ang buhay nila at 5 years, 10 years, 3 years, 1 year ago, mga minamahal, ay talagang ibang-iba. Bakit? Sapagkat ang Diyos natin ay mapagpala. Kapag nakita niya ang katapatan sa ating puso, ang ilan mga minamahal, instantly nakakatanggap ng kagalingan. Pagkatanggap na sila mga minamahal ay nagpupuri pa lang, katulad kanina. Mga minamahal, habang nararamdaman ang banal na presensya ng Diyos, ang ilan, mga minamahal, meron tayong kapatid na talagang dumating dito, nakaupuan, amen? Yung rocking chair, hindi makalakad. Pero nung siya po, mga minamahal, ay dumalo dito at nagpuri, nung maramdaman niyang banal na presensya, siya nakatayo at pinalakad ng mahal na Panginoon. Bakit? Nakita ng Diyos ang katapatan sa puso. Ganon din po sa pagbibigay, mga minamahal. Ang ilan sa atin, mga minamahal, bangkarote na. Amen? Ang kanilang negosyo. Pero bakit ngayon, mga minamahal, sila po'y pinagpalang lubos? Na-regain nila ang kanilang mga dating mga ini-enjoy because God is a blessful God. Siya po, mga minamahal, ay mapagpalang Diyos. Kaya po, mga minamahal, ang kailangan lang natin, mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, huwag kang maglikat, magtapat sa Diyos. Amen? Dahil kapag tayo po, mga minamahal, ay naglikat yan,
ito yung sinasabi ng pangalawa. Sabi niya, sapagkat siyang nagdamamadali sa pagyaman ay walang pagsalang parurusahan. Kung yung pati para sa Diyos ay kinukuha mo na, mga minamahal, dahil nagmamadali ka upang magkaroon ka ng maraming salapi, mga minamahal, doon dumarating yung parusa ng mahal na Panginoon. Doon dumarating ang palaala ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya po mga minamahal, dapat pag-isipin natin mga minamahal, ang ikasampung bahagi at mga handog, yan po ay hindi sa atin. Yan po ay sa mahal na Panginoon. Sabihin ng ilan mga minamahal, bakit kailangan bigay ko pa yan? Mayaman ng Diyos. Bakit ko kailangan isang tulong? Hindi po tayo nagbibigay para tutulungan ng Diyos. Hindi niya kailangan ang pera mo. Napakayaman ng Diyos. Amen. Totoo yan. Amen? Pero bakit kailangan tayo magbigay? Dahil para matulungan ang ating sarili. Makita ng Diyos ang katapatan sa ating puso. Makita ng Diyos ang ating puso na hindi tayo tumitingin sa salapi. Makita ng Diyos na hindi mahalaga sa atin ang kayamanan, mas mahalaga sa atin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Makita ng Diyos na wala tayong takot na sa kabila ng kawalan, ay binibigay mo pa rin kasama bakit ano? Bakit? Naniniwala ka sa kanyang pangako na kapag ikaw ay nagbigay, bubuksan tungawan sa langit at ibubus ng pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. That is faith, mga minamahal. Kapag ginaganap mo pagbibigay ng kasampung bagay at handog, hindi yan para tulungan ng Diyos, kundi tulungan na yung sarili. Maipakita mo another chance for you to show our God na tayo po mga minamahal ay mas nagbibigay papuri at pahalaga sa Diyos kaysa dun sa mga pagpapala na yan. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Anong dapat gawin? Malakias 3:7 hanggang 10. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi niyo itilima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. With yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. With yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo'y nagsumpa ng sumpa sapagat inyo ko ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So ibig sabihin mga minamahal, kapag hindi natin ibinibigay ay kasampung bahagi at handog, sapagkat alam natin na yan ay hindi sa atin mga minamahal. Amen? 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 Totoo yan mga minamahal. Huwag mo nang kunin yung para sa Diyos. Amen? Pagtiwalaan na natin ang salita ng mahal na Panginoon. Hindi kailanman nagsinungaling ang Diyos sa kanyang mga salita. Amen? Kapag pinagdududahan mo, kaya hindi lumalakip sa atin ang mga pangako ng mahal na Panginoon. Bakit? Pinagdududahan natin ang salita ng Diyos. Pero kapag tayo nagtiwala, mga minamahal, ang sabi ng aklat ng Hebrew, nagtiwala tayo sa kanya, lalakip ang mga tanda at ebidensya. Amen? Kaya ang sabi ng Biblia, kapag tayo nagkaroon ng ikasampung bahagi tandog, ano ba ikasampung bahagi? 10%, tithes of all the blessing. So, ibig sabihin, for example, nakatanggap ka, for example, ng 1,000, yung tithes mo doon, yung 1,000, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Yung 10,000 yun, 1,000. Amen. Pero kapag nakatanggap ka ng 1,000, that is 100. Amen. Yung tithes. Ibukod mo kagad yan. Amen. Pero may tinatawag na handog. Kung titingnan niyo sa verse 8, mga minamahal, ikasampung bahagi at handog. Malakias 3, kabanatay 8. Amen. So kapag nakatanggap tayo yan, ang mayroon tinatawag na handog, sabi ng mga pastor, ang kasampung bahagi ay ibukod mo yan, pag yung handog, tapatan mo yung kasampung bahagi. So mayroon tinatawag another 10%. Pinaka-minimum, pinaka-mababa, ngunit nasa standard ng mahal na Panginoon. Amen? So kapag tayo po minamahal na nagpagbibigay, meron tayong tinatawag na ikasampung bahagi. Magkasama parati yan, kasampung bahagi at handog. 10 plus 10, pinaka-minimum. Amen? So, ibig sabihin, for example, 1,000 times 0.2, kaagad yan. So, that is 200. 100,000 times 0.2, that is 20,000. Malaki na. 1 million times 0.2, that is 200,000. Palaki ng palaki ang mata natin, mga minamahal. Amen? Ayaw mo ba ng 800,000? Amen? Tignan mo, the more you give, the more you will be blessed. Sabi ng Biblia. So kapag ang gusto mo ibigay ay 10 piso, 20 pesos, 100, hanggang doon ka lang. Dahil yan ang gusto mo eh. Pero kung willing ka magbigay, even millions, mga minamahal, even hundreds of thousands, ipagkakatiwala sa iyo ng Diyos ang mga halaga na yan. At kapag pinagkakatiwalaan tayo ng mahal na Panginoon, ang sabi ng Biblia, doon dumarating ang pagpapala. Bakit?
makikita tayo mga minamahal na vessel. Yeah? Vessel to glorify our God. Hindi na tayo tumitingin dun sa halaga. Ang tinitingnan natin, yung pagpapala at pagtitiwala, hindi tayo pababayaan ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Hawakan na po natin ang ating kasamang bagitandog sapagkat medyo gohol talaga tayo sa oras ngayon. At ito po'y panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, brother Romy Bilites. Amen. Praise the Lord. Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Aki po iniling mga minamahal. Tayo po lahat ay tumayo. Tayo lahat ay tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadala natin po minamahal na mangaral. Amen. Ating beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, Brother John Ben Ferrer, sa pagpaliwanag sa kahalaga ng pagbigay. Maminamahal tayo po manalangin sa ating Malapaynoon. Hallelujah. Dakilang palang Diyos, mapanasahat sa pangalan mo, Malapaynoong Sus. Sa unang dalangin ay Mahal Pastor Weldes Radalmeda. Malapaynoon, maraming salamat sa iyong kabutihan. Muli sa mag-isang linggo kami yung kinahabagan, nakatipon sa dakong ito upang patuloy pag-usapan ay yung kabutihan, kahabagan sa iyong mga buhay, pag-ingat, Malapaynoon. Maraming salamat sa paglangis sa mga naunang yugto ng balagawain. At narito kami, Malapaynoon, sa pagkinig ng iyong salita. Bago ang lahat, patawarin mo kami. Hugasan mo kami linisin ng baldugmago sa krus sa Kalbaryo. Malapaynoon, alang-alang sa iyong katapatan sa iyong Malapastor. Ang iyong pangako na sa amin rin, Malapaynoon, patuloy mong pakinggan, kahabagan. Narito kami, patuloy na hiningi ang iyong paggabay, Malapaynoon. Bigyan mo kami ng panampalataya sa salita. Ipaunawa mo sa amin ang salita, Malapaynoon. Gamitin ang balingkod, hindi magkarapat-dapat. Aming may isabuhay ang salita, Malapaynoon, na may panampalataya, pag-ibig, pag-asa ng Malapaynoon, matugunan ay magkanya-kanyang pangailangan sa oras na sa pamagitan ng salita, Malapaynoon. Pagpalain mo kami at sa oras na sinasaway namin, tinatalian na namang gawa ng kaaway, di mo nang pagalilangan, walang panampalat, di mo ang to kasaw. In the mighty name of Jesus, kaulang focus kasaw. In Jesus' name. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, ang pinapataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At patuloy natin pinapabot ang paggalang at pagpaparangal sa mga taong ginamit ng Malapayno sa ating mga kaligtasan, ating beloved parents in the Lord, ating beloved evangelist, Pastor Weldes Radalmeda, and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Patuloy po natin inaalala ang kanilang ginituang aral at turo sa bawat isa ating mga minamahal. Pagbati ng magandang umaga sa kanilang beloved children. Amen. Sa ating beloved pastor workers dito po sa Dako ng San Carlos City Outreach. Sa ating pong beloved elders, sa ating pong kasama. Sa inyo pong mga minamahal datihan man, isang mapalang umaga po at sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Lahat mo nang nagagalag sa pagkinisalita ng mga Panginoon, pumalakpak sa ating Diyos na buhay. Amen. At maminimum ating pong ilabas ang ating kwaderno, ating panulat at salita ng Panginoon, ating pong itala ang kanyang salita ng Panginoon, ating pong pag-aaral sa umagang ito. Amen. Kindly, dito po sa ating pong pabungad na talata, dito po sa Isaiah, ang kamaratay 26, ang talatay 3. Amen. Ating pong basahin. Dito po sa Isaiah, ang kamaratay 26, ang talatay 3. Amen. Aklat po ng Isaiah, sa kabanata po ay 26, sa talata po ay 3. Ito po ang nakasulat. Iyong iingatan siya sa lubos na kapayapaan, na ang pag-iisip ay sumasa iyo, sapagkat siya ay tumitiwala sa iyo. Amen. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. God bless sa pagkabasa salita ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Pumagatan natin mamilo ating aralin mamilo sa umaga ito. Faithfulness in adversity. Amen. Katapatan sa mga pagsubok o sa gitna ng pagsubok. Amen. Sa ibang translation mga minamahal, maaari ring itong faithfulness in adversity ay maaring pananampalataya sa panahon ng pagdurusa. Praise the Lord. Ang mga minamahal, itong adversity na ito, mga minamahal, talaga sa ating buhay, maraming ibig ipakaulugan ito, mga minamahal, at talagang, sabi nga, mga minamahal from Google, mga minamahal, ang iba't ibang uri ng adversity, mga minamahal, ay maaring personal struggles, mga minamahal, struggles, amen. Kung saan, mga minamahal, tayo ay may mga karamdaman, health issues, emotional issues, mga minamahal, amen. May mga ilan sa ating mga minamahal talagang nariyan po mga minamahal sa kapagabagan. Amen. Worried mga minamahal sa mga simpleng nangyayari lang mga minamahal sa ating buhay. May mga ibang tao mga minamahal talagang grabe yung kanilang pagkabalisa, pag-alala mga minamahal. Amen. At may tinatawag din mga minamahal na financial difficulties mga minamahal. Ito yung kahirapan, kasalatan mga minamahal, poverty. Amen. O yung ibang mga minamahal ay lubog sa utang. Amen. Talagang nariyan po mga minamahal, isa yan sa maaring nakapalob dito sa adversity na tinatawag mga minamahal.
Meron din tinatawag na professional setbacks, mga minamahal, yung job loss. Amen? May mga tao, mga minamahal, na talagang sila nawawalan ng trabaho. Amen? Hindi nila maubos maisip, mga minamahal, bigla silang matatanggal sa trabaho. Hindi talaga, kumbaga, sa kanilang workplace, mga minamahal, may tinatawag na workplace stress. Talagang hindi sila okay doon sa kanilang mga kasamahan. Amen? Sa opisina. Amen? May mga ganun po, mga minamahal, na humaharap po, mga minamahal, sa adversity na ito, mga minamahal. Meron din tinatawag na social challenges, mga minamahal. Amen? Yung kung saan hindi nawawalan, mga minamahal, yung bullying. Amen? Hindi lang sa paaralan, mga minamahal, maaaring siguro, mga minamahal, ay talagang sa mga ibang organisasyon, mga minamahal, company, meron itong mga discrimination, mga minamahal. Amen? At yung mga uncontrollable events, mga minamahal na tinatawag, tulad ng mga kalamidad, lindol, bagyo, at maging disgrasya, mga minamahal. Ito ay nakapaloob, mga minamahal, sa adversity. Subalit ang pamagat natin, mga minamahal, faithfulness in adversity, mga minamahal. Amen? Ang maaring kahulugan, mga minamahal, ay remaining committed or believing that God has a purpose and plan even when circumstances seem different or difficult or uncertain, mga minamahal. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng tao, mga minamahal, na walang problema, magsabi ng Amen. Wala po, mga minamahal, maging Kristiyano, mga minamahal, dumaranas po sa tinatawag na adversity, mga minamahal. Amen? Subalit, gaano nga ba, mga minamahal, paano nga ba napagtatagumpayan ng mga Kristiyano, mga minamahal, yung mga ganitong kahirapan sa buhay, mga pagsubok na dumarating, mga minamahal? Saan ba, ano ba ang pinaghugutan ng mga Kristiyano, mga minamahal? Amen? Kung bakit sila nakapagpapatuloy? Alam natin, mga minamahal, na ang buhay ay puno, mga minamahal, ng talagang misteryo, mga minamahal. Amen? Nariyan ang pagsubok, ang problema, hindi natin, wala tayong katiyakan sa araw ng bukas, mga minamahal. Sino ang makapagsasabi na bukas ay walang sakunang mararanasan? O sino ang makapagsasabing puro kasaganahan ang makakamtan? Amen? Walang taong nakaalam ng mangyayari bukas. Ngunit sa mga Kristiyanong may pananampalataya sa Diyos, ay laging mayroong pag-asa at kapanatagan ng loob. Amen? Ating basahin, sabi rito sa Juan, ang kabanatay 16, ang talatay 33, ating pong basahin. Palakpakan po muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay San Juan, ang kabanatay 16, at ang talatay 33, ito pong sinasabi, ang mga bagay na ito ay sinalita ko sa inyo, upang kayo magkaroon sa akin ng kapayapaan. Sa sanlibutan ay mayroon kayong kapighatian. Ngunit taksan ninyo ang loob, aking dinaig ang sanlibutan. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. God bless sa pagkabasa salita ng ating pinakamamahal na Jesus. May mga tao, mga minamahal, na walang karamdaman. Amen. Kita-kita natin sa malakas, mga minamahal. Magulat na lamang tayo, mga minamahal. Maya-maya, mabalitaan natin sila nilalaman na mga minamahal ng Facebook, mga minamahal sila sangkot sa aksidente, na disgrasya sila, mga minamahal. Sabi nga ng share ng isa beloved elder, mga minamahal, ay meron lang siyang isang araw may naisakay siya, mga minamahal, walang karamdaman, pasyal lang daw sa kanyang mahal na anak, mga minamahal, bibisita, at pag uwi ng ating beloved elder na ito, mga minamahal, sa kanyang tahanan, maya-maya, mga minamahal, nabalitaan niya na lamang, yung naisakay niya, mga minamahal, patay na. Dahil ang nangyari, mga minamahal, nung pumasyal nga siya, mga minamahal, sa kanyang anak, mga minamahal, ay yung siya'y pumunta sa CR, mga minamahal, nadulas siya, mga minamahal, yung kanyang ulo tumama doon sa ano po, mga minamahal, bunganga po, mga minamahal, nung toilet bowl, mga minamahal. Ganun, mga minamahal, kabilis ang pangyayari at hindi natin alam. May mga ibang mga minamahal, amen? Malakas sila, walang karamdaman, bigla-bigla pagkalipas ng ilang araw, pag sila nagkaroon ng karamdaman, mabalitaan natin, after 1 week, mga minamahal, sila'y mawalan ng buhay. Amen? Yung ilan, mga minamahal, talagang nariyan po, mga minamahal, na talagang sagana, mayroon sila ng lahat, mga minamahal, pero sa isang iglap, mga minamahal, babalitaan natin, ay isa na sila, mga minamahal, sa nakapila, doon sa nangangailangan ng pera, sila'y umuutang, mga minamahal. Hindi natin matitiyak
ang araw ng bukas, hindi natin masabi, mga minamahal. Kaya nga, tayo ay laging pinangangusapan ng mga Panginoon sa pamamagitan ng iyong kasalita, mga minamahal, na kinakailangan nating mag-ingat. Amen? At sa mga ganitong pagharap natin sa pagsubok sa buhay, mga minamahal, dapat makapanatili yung tinatawag na katapatan natin sa mga Panginoon. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sinabi ng pangalawang talata na ating binasa, mga minamahal, ang mga bagay na ito ay sinalita ko sa inyo upang kayo magkaroon sa akin ng kapayapaan. Sa sanlibutan ay mayroon kayong kapighatian, ngunit laksan ninyo ang loob, aking dinaig ang sanlibutan. Amen? Likas, mga minamahal, normal lang sa Kristiyano ang pag tayo ay naharap mga sa pagsubok, pangangailangan, pag-uusig, mga minamahal, o maging sa disgrasya man, tayo rin ay nakararamdam ng pag-alala. Amen? Makaramdam tayo minsan ng takot, mga minamahal. Amen? Pero ang sabi ng salita ng mga Panginoon, huwag nating kalilimutan. At huwag nating pamabayaan na ma-overcome tayo nung kaba na mayroon tayo o yung takot na ating nararamdaman. Huwag nating kalimutan na nandiyan ang Diyos, lagi nating kasama. Amen? Hindi tayo kailanman pababayaan, niiwan man ng mga Panginoon. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi rito, ang kahirapan at kawalang katiyakan ay parte ng buhay ng tao. Part yan ng buhay ng tao, mga minamahal, yung adversity na tinatawag mga minamahal. Subalit huwag lamang kalimutan na kasama natin ang Diyos. Ang Diyos na siyang dumaig sa lahat ng obstacles, mga minamahal, sa buhay na ito, sa mundong ito, mga minamahal. Hindi natin masasabi, sa totoo lang, sa realidad, mga minamahal, yung ating mga kaibigan, maaring isang araw maging kalaban natin sila. Magsalita na sila ng laban sa atin. Yung ating mga kapatid, mga minamahal, mismong sila pa yung magtulak sa atin sa kapahamakan. Amen? Talagang yung adversity na tinatawag nito, mga minamahal, sa mundong ito, mga minamahal, talaga hindi natin yan kontrolado, mga minamahal. Pero ang pinakamainam sa lahat, mga minamahal, naroon lagi yung faithfulness, mga minamahal, yung katapatan natin sa mga Panginoon. Yung pagsunod natin sa kalooban ng Panginoon. Yung pagtitiwala natin sa mga Panginoon. Yung pag-asa natin sa mga Panginoon. Yung ating pagmamahal sa ating mga Panginoon. Sana'y hindi mawawala. Palagpakan natin ang ating mga Panginoon. Tayo ay pamilyar, mga minamahal, sa buhay ni Jose, mga minamahal. Amen? Anak ni Jacob, mga minamahal. Amen? Na kung saan, mga minamahal, ito, mga minamahal, ay dream interpreter, mga minamahal. Mga panaginip na ipapaliwanag. Siya na naginip, mga minamahal, pinag-usapan siya ng mga sa pamagitan ng panaginip na darating ang araw na talagang lahat ng kanyang loved ones, pag yung mga kapatid niya, lulod sa kanya. Nung sinare niya yun, mga minamahal, yung kanyang mga kapatid, salip na magpukay sila magpasalamat, nainggit sila. Kasi inggit nila, mga minamahal, itong kapatid nilang si Jose, mga minamahal, ay ibinenta nila sa Egyptian. Amen? Sa halagang 20 pilak, 20 silver, mga minamahal, ibinenta nila siya, mga minamahal. Doon naging alipin siya sa Egyptio, mga minamahal. Itong si Jose, mga minamahal, dahil sa kanyang katapatan sa mga Panginoon, yung pangungusap ng mga Panginoon sa pamagitan ng panaginip na darating ang araw siya pagpapalain ng mga Panginoon. Siya ang magiging tanggulan at siya ang makatutulong sa kanyang pamilya. Pinangawakan niya yun. Kahit anong kalagayan mayroon siya, alipin siya, pinapahirapan siya sa Egypt, mga minamahal, hindi siya nalungkot. Hindi siya nawala ng pag-asa. Hindi siya nagdamdam doon sa kanyang mga kapatid na nagbenta sa kanya doon. Dahilan kung bakit siya naroon at naghihirap. Sa adversity na yun, mga minamahal. Lubos pa nga, mga minamahal, dahil sa kanyang pagtitiwala at katapatan sa Panginoon, ginamit pa siya upang makilala ng mga Ehipsyo na ang Diyos niya ay buhay, makapangyarihan, mga minamahal. Palakpakan natin at mga dumating dahil sa pagpapaliwanag niya sa mga panaginip. Napakahalaga kasi, mga minamahal, nung araw, yung pagpapaliwanag sa panaginip. Dahil ang panaginip, kapag ang isang tao na naginip, hindi niya alam kung ano ang explanation doon, maaring yun ang maging sanhin ang kanyang karamdaman, malubhang karamdaman, kawalan ng ganang kumain, wala siyang focus,
hanggang sa siya ay manghina, abutot balat at mamatay. Pero itong ating kapatid na si Jose, mga minamahal, ay ginamit ng mga Panginoon, maipaliwanag niya, mga minamahal. Dumating sa point, mga minamahal, na siya naging tagapamahala, mga minamahal, ni Potiphar, mga minamahal. Amen? Itinaas ang kanyang ranggo mula sa pagiging, lang doon, mga minamahal, alipin sa Egypt, mga minamahal, itinaas hanggang sa siya na ang pangalawa sa pinakamataas na posisyon sa paraon, mga minamahal. Dumating ang araw nagkaroon ng tagutom. Yung kanyang yung naiwan niya, mga minamahal, na magkapatid, pamilya, sila apektado ng tagutom. Wala silang ibang, mga minamahal, na malapit ang mapagbilihan ng pagkain, kundi sa Egypt lang. Dahil nga ginamit ng Panginoon si Jose doon upang makapag-imbak, mga minamahal, sa darating na tagutom. Mahabang tagutom, dahil yun ang ipinakita ng Panginoon sa kanyang panaginip. Ito na, nung nagkita sila, mga minamahal, na magkapatid, mga minamahal, ano kaya ang naging reaksyon ni Jose, mga minamahal? Ano kaya ang kanyang gagawin? Alam niya na yung kaharap niya na nangangailangan ng pagkain ngayon ay isang dahilan na siya ibinenta, siya nagpakahirap, naging alipin. Ano kaya ang kanyang ginawa? Basahin natin, mga minamahal, dito sa Genesis, ang kabanatay 45, ang talatay 4 hanggang 5. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Genesis, Kapitulo 45, ang talata po ay 4 hanggang 5. Ganito po ang sinasabi. At sinabi ni Jose sa kanyang mga kapatid, lumapit kayo sa akin. Isinasamo ko sa inyo at sila'y lumapit at kanyang sinabi, ako'y si Jose na inyong kapatid na inyong ipinagbili upang dalhin sa Ehipto. At ngayon huwag kayong magdalamhati o magalit man sa inyong sarili na inyo akong ipinagbili rito sapagkat sinugo ako ng Diyos sa unahan ninyo upang magadya ng buhay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord! Dahil sa katapatan, pananampalataya ni Jose, mga minamahal, naging positibo ang kanyang pananaw sa buhay. Hindi siya nagtanim ng galit sa kanyang puso, sa kanyang kapatid. Bakos, mga minamahal, talagang ito yung tinatawag na new perspective in life, mga minamahal, kapag ikaw ay nakay Kristo, kapag ikaw ay sumusunod sa kalooban ng Panginoon. Amen? Mga minamahal, talagang ang ganda pa, sabi niya, mga minamahal, huwag silang magdalamhati o magalit man sa kanilang sarili. Samantalang kung sa atin lang, mga minamahal, na walang Kristo sa ating puso, dapat tayo yung magdadalamhati, tayo yung magagalit doon sa mga taong nagbenta sa atin. Amen? Pero ang sabi niyo sa mga minamahal, huwag kayong magalit o magdalamhati man tungkol sa inyong mga sarili kung bakit niyo ako binenta. Dahil ito ay kalooban ng Panginoon upang siya ay maparangalan at ang inyong pangailangan ngayon, dito makikita ninyo ang pagliligtas, pagtulong ng Panginoon. Ibig sabihin, mga minamahal, we can remain faithful in adversity, mga minamahal, by trusting God's plan and promises. Amen? Mga minamahal, sa pamamagitan ng pagtitiwala sa mga pangako ng Panginoon at sa kanyang magandang plano sa ating buhay, doon lumilitaw yung katapatan natin sa Panginoon. Bagamat nahihirapan tayo sa sitwasyon na meron tayo ngayon, maaring ilan sa atin, mga minamahal, dumaranas ng matinding pagsubok, karamdaman, pag-uusig, kawalan, matinding pangangailangan. Amen? Pagkawalan ng mahal sa buhay, kalungkutan. Pero dahil sa pagtitiwala natin, pag nakatuon tayo doon sa pangako ng Panginoon, may magandang plano at dahilan ng Panginoon, doon lumilitaw yung katapatan natin. Nagugulat tayo, nakakapanatili pa rin tayo, nasa piling pa rin ng Panginoon, nakakahakbang pa rin, dumadalo pa rin sa gawain ng Panginoon. Amen? Samantalang yung iba, titingnan tayo. Bakit yung brother na yan? Bakit yung sister na yan? Halos lahat na wala sa kanya. Pinagkaitan na ng mundo ng kaibigan, walang kaibigan, o labuan siya, inuusig. Pero bakit nakangiti pa rin? Tuloy pa rin, hindi nagtatanim ng sama ng loob. Hindi nila alam kasi, mga minamahal, yun yung bunga ng katapatan. Amen? Sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ibig sabihin, mga minamahal, yung katapatan natin sa mga Panginoon sa gitna ng pagdurusa at pagsubok, magugulat tayo. Yung mga taong gumagawa sa atin ng mali, mga minamahal, dahil akala nila tayo wala sa katinuan, mali yung ginagawa natin,
Amen? Sa pagiging concern ng ibang mga minamahal, ay mali yung nagiging resulta at tatrato sa atin. Amen? Inuusig tayo. Sinasabi na sasayang tayo ng oras. Pero magulat tayo yung mga patuto nating mga kapatid. Kung sino pa yung nag-uusig sa kanila, yung pa ang hinihipon ng mga Pinoon, ginagamit ng mga Pinoon para ma-provide ng mga Pinoon yung pangailangan ng bawat isa atin. Amen? Yung ating mga kapatid, mga minamahal, sabi niya, yung kapitbahay ko, inuusig ako, pero sabang ng mga Pinoon, kapag wala akong ulam, siyang hinihipon ng mga Pinoon. Oh, Brad, may ulam ka ba? O ito pagkain, para may makain ka. Amen? Palagpakan natin. Ibig sabihin, kayang i-reverse ng mga Panginoon yung sitwasyon na mayroon tayo pag nakita ng mga Panginoon yung pagpapanatili ng ating katapatan at pagtitiwala sa mga Panginoon. Amen? Kayang baliktarin ng mga Panginoon. Tayo'y nagdurusa, tulad ni Jose, mga minamahal na noon siya nagdurusa, alipin, pero binaliktad ng mga Panginoon dahil sa kanyang pagtitiwala sa mga Panginoon. Amen? Siya na ngayon ang takbuhan ng mga naghihirap. Siya ang nakatulong sa mga talagang walang-wala, mga minor, siya ang ginamit para sa kapurihan ng Panginoon. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang Kristiyano, mga minamahal, na nandoon ang katapatan niya sa Panginoon sa gitna ng adversity, ng kahirapan, ng pagsubok, natututong magpatawad. Amen? Si Jose, mga minamahal, talagang siya natututong magpatawad. Ang Panginoong Jesucristo, nung siya rin ay pinagkalulo, Amen, ni Judas Iscariote, mo minamahal. Kung si Jose mo minamahal, ipinagbenta sa halagang 20 silver mo minamahal, ang mahal pa ng Kristo, ibinagbenta naman ni Judas Iscariote mo minamahal sa halagang 30 silver mo minamahal. Grabe yung difference mo minamahal, 10 lang. Pero same ang naging pangyayari, masabing betrayal, pinagkanulo mo minamahal, amen? Pero ang mahal pa noon, hindi nagdamdam. Ipinakita ng mga Panginoon yung pagpapatawad, pagmamahal, mga minamahal sa kapatid. Ganon ang nararanasan, amen, ng mga Kristiyano. Mga minamahal, amen? Pag sila ay nasa katapatan sa mga Panginoon. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nariyan, mga minamahal, na ang tao, hindi niya pinipersonal kailanman ang nangyayari sa kanyang buhay. Amen? Kapag nandoon ang katapatan natin sa mga Panginoon, hindi mo iisipin at talagang ang mga bagay na nangyayari sa iyo, hindi personal. Amen? Paano pag sinabi personal, mga minamahal? Kadalasan, mga minamahal, sa ating buhay dito, mga minamahal, dahil hindi lang tayo madalas subukin ng mga Panginoon sa labas. Usigin hindi ba palataya, yung araw-araw pangailangan. Hindi lang. Mas tayo madalas, mga minamahal, sinusubok dito sa gawain ng mga Panginoon. Amen? Kumbaga, patatagan, mga minamahal. Endurance, sukatan, mga minamahal. Gaano katatag, ganon na lang ang nais ituro ng mga Panginoon. May masita sa atin, amen? Matuwid, makorek. Kapag ikaw ay nandoon ang katapatan mo sa Panginoon, yung pagkukorek, yung pagtutuwid, galing sa mga pastor, sa beloved children, sa ngasiwa, o sa nakatatanda sa atin nagbibigay ng payo, hindi mo titignan yan as minamahal, mali. O hindi mo sila personally, minamahal, after that, minamahal. Yan ay makikita mo isang positibong bagay sa iyong buhay na kapag sinunod mo, ginawa mo kung ano ang nais ng mga Panginoon, pagpapalain kang lubos ng ating mga Panginoon. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Iyon ang katotohanan, mga minamahal, amen? Dahil alam mo sa iyong sarili, may magandang plano ang Diyos kung bakit nangyayari ito sa aking buhay. Merong nais ituro ang mga Panginoon sa atin. Nais akong i-transform ng mga Panginoon, baguhin ng mga Panginoon. Amen? Nais akong palaguin ng mga Panginoon. Ganyan, mga minamahal, ang mindset, mga minamahal, ng mga Kristiyanong nandoon ang katapatan nila sa mga Panginoon, sa likod ng pagdurusa o pagsubok man, mga minamahal. Palapakan natin ang ating mga Panginoon. Dito po sa Job, mga minamahal, ating basahin. Dito po sa Job, ang kabanatay 1, ang talatay 21. Kindly, amen. Dito po sa aklat po ng Job, kabanatay 1, talatay 21, at sinabi niya, hubad akong lumabas sa bahay bata ng aking ina, at hubad na babalik ako roon. Ang Panginoon ang nagbigay, at ang Panginoon ang nagalis. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Amen. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Mga minamahal, pangalawang bagay, mga minamahal,
Kapag nandun ang katapatan natin sa Panginoon, na habang tayo dumaranas ng matinding kagipitan, paghihirap, pagsubok, pag-uusig, naroon mga minamahal, yung tulad sa katangiang ipinakita ni Job mga minamahal, siya ay isa sa talagang napakatibay na ebidensya mga minamahal ng pagkakaroon ng panampalataya at katapatan sa Panginoon. Ang mga tao raw na naniniwalang galing sa Diyos ang mga bagay na mayroon sila, ay never silang magdaramdam sa Diyos kapag nawala ang mga ito. Inuulit natin mga minamahal, ang mga taong naniniwalang galing sa Diyos ang mga bagay na mayroon sila, never silang magdaramdam kapag nawala ang mga bagay na ito sa kanila. Hindi kailanman mababawasan ang katapatan nila sa Diyos kahit naghihirap sila. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Dahil mga minamahal, tulad ni Job, ang sabi niya, lumabas siya, tayo, lahat naman tayo, hindi lang siya. Sino rito ang mga minamahal? Ang lumabas mga minamahal, sa sinapupunan niya ng kanyang ina, mga minamahal, may hawak na cellphone agad. May hawak na pilak, a bronze, gold. Wala mga minamahal. Amen? Dapat ba tayo, thankful ba dapat tayo mga minamahal dahil ipinanganak tayong normal? Amen? May mga iba kayang tao mga minamahal, amen, na talagang sila pang minamahal ipinanganak. Sabi nga bukod sa hubad mga minamahal na wala man lang dala-dala at madadala pagkapatay. Yung iba nga, sorry for the word mga minamahal, abnormal mga minamahal o may kulang sa kanilang mga minamahal. Pero ano ang nais ng mga Panginoon? Nais bang puntuhin ng mga Panginoon? Yung complete ka, ang iba incomplete? Hindi yun mga minamahal. Ang nais ng mga Panginoon na ipakita mga minamahal, kapag meron tayong katapatan, pagtitiwala at pananampalataya sa mga Panginoon, hindi mo makikita ang mga bagay na meron ka as negatibong bagay sa iyong buhay. Hindi mo sasabihin naghihirap ka, bagamat naghihirap ka naman talaga. Amen? Ang madyanong matapat sa mga Panginoon, kahit naghihirap na yan, sasabihin niya pa rin, pinagpala ako ng mga Panginoon, mga minamahal. Nakatala ako sa gawain ng mga Panginoon, bagamat walang pamasahe yan. Amen? Pero tuwang-tuwa. Dito sa kanyang puso, mga minamahal, punong-puno ng kasiyahan, kagalakan. Amen? Dahil ganun ang tunay na bunga, mga minamahal, ng may pagtatapat sa mga Panginoon, sa kalagitnaan ng pagharap sa pagsubok, sa pagdurusa. Mas nangingibabaw yung pag-asa natin nagmumula sa mga Panginoon. Si Job, mga minamahal, imagine, una, kinuha ang kanyang bakahan at asno. Itong nangyari sa kanyang maminal pagkawala ng mga bagay na mayroon siya, sabay-sabay ito at the same time. Ang pinagkaiba nga lang, yung nag-report mga minamahal na mga bantay niya, mga minamahal, hindi sabay-sabay dumating. Pero yung pangyayari, sabay-sabay yun naganap sa iba't ibang lokasyon o lugar. Unang dumating mga minamahal, isang bataan niya na natira mga minamahal dahil let's say, kung tatlo yun, pinatay yung dalawa nung tulisan na magnanakaw. Kinuha yung bakahan at asno, isa ang nakatakas, siya ang nagbalita na nakuha nga nanakaw yung bakahan at asno. Yung kanyang mga ibang kasamahang bantay, napatay, siya lang ang nabuhay. Maya-maya, pagkatapos sabihin nun, nung unang nag-report, maya-maya, merong dumating uli na kanyang isang bataan mga hingalong-hingalong, sabi niya, Panginoon, sabi niya, nasunog ang inyong tupahan. Yung kanyang inaalagaan, yung bantay na ito, ang inaalagaan niya mga tupahan, nasunog daw, nasunog. Amen? Maaring ito sa kagubatan, nagkaroon ng kondisyon at nadami namatay. Maging yung mga ilang bantay doon, namatay, siya lang ang nabuhay, kaya siya lang nakapag-report. Maya-maya, hindi pa siya tapos, may dumating uli na bantay niya mula sa ibang lugar naman, mga minamahal na nagbabantay. Sabi niya, yung inyong kamelyo po, kinuha ng mga Kaldeyo. Pinatay din yung mga ilang kasamaang kumbantay. Ako na lamang ang nakatakas upang makapagbalita sa inyo. Ang masaklap pa, ang panghuli, ganito ang nangyari. Yung anak niyang lalaki at babae na namasyal doon sa bahay ng panganay niyang anak, na nagpa-party-party sila, nagkakatuwaan, may dumating na malakas na hangin. Let's say, tornado yan, mga minamahal, buhawi. Ay, talagang hinampas yung bawat sulok ng tahanan na yon, nabasag yung salamin sa bintana, nabagsakan sila, namatay yung 10 anak ni Job. Pero alam niyo mga minamahal, after na marinig lahat ng balitang yun mga minamahal, simple lang mga minamahal, ang sabi ni Job mga minamahal sa kanyang
sa kanyang buhay, mga minamahal, ayun ang kanyang sinagot. Ang sabi niya, hubad akong lumabas sa bahay bata ng aking ina, at hubad na babalik ako roon. Ang Panginoon ang nagbigay, at ang Panginoon ang nag-alis. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi yun nagpapakita, mga minamahal, na walang pagmamahal o pagpapahalaga si Job, mga minamahal, sa kanyang bakahan. Sa totoo lang, masakit para sa kanya, doon nagmumula ang kanyang ikabubuhay. Yung kanyang mga anak na sila ang susunod sa kanyang yapak, magmamana ng mayroon siya. Amen? Pero hindi siya nagdamdam. Alam niya na may plano ang Diyos, pinanghawakan niya, mga minamahal. Kaya, mga minamahal, nabantugan itong mga minamahal si Job, mga minamahal, na isang napakagandang halimbawa sa bawat isa ating mga minamahal. Kung tayo man ay dumaranas ng pagsubok, amen? Kung sa palagay natin, parang ako lang parang unfair naman ng Diyos. Bakit yung aking kapatid? Hindi naman masyadong nagtatapat. Pero bakit hindi pinapaalalahanan? Ako ang pinalahanan. Yung iba naman, bihirang dumalo. Once a month lang. Bakit ako? May karamdaman. Siya wala. Amen? Hindi ganun ang Kristiyano. Ang Kristiyano, mga minamahal, na may katapatan sa mahal na Panginoon, hindi nakatingin sa kaliwat kanan. Nakatingin siya kung ano ang nais pang ipagawa ng mahal na Panginoon sa kanya at handa niyang gawin para sa mahal na Panginoon. Dahil yun ang katapatan niya sa mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen? Malapit na tayong matapos, mga minamahal. Ating pong basahin dito sa Roma. Ang kabanata 8, ang talatay 28. Praise the Lord. Ang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, ang kabanata po ay 8 at ang talatay 28, ito pong sinasabi, at nalalaman natin na ang lahat ng mga bagay ay nagkakalakip na gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Diyos, sa makatuwid bagay ni yaong mga tinawag alinsunod sa kanyang nasa. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Maliniwanag na po, mga minamahal. Lahat muna ng patuloy nagagalak sa pakinisalita ng mga Panginoon, magsabi ng Praise the Lord. Amen. Mga minamahal, sabi dito sa Roma 8:28, lagi natin ito narinig, nakalakip-lakip lahat ng bagay. Amen. Nangyari. Sa totoo lang, para sa iba, madaling sabihin. Pero pag tayo yung dumaranas ng pagsubok, ng kahirapan, adversity, mababanggit pa ba natin ito, mga minamahal? Mapanghawakan ba natin ito, mga minamahal? Doon tayo matetest, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, ito ang tandaan natin. Hindi ipinahintulot ng Diyos ang problema sa bawat isa atin upang magpagalingan tayo kung paano ma-solve. Hindi ipinahintulot ng mga Panginoon magkaroon ng problema ang kapatid natin upang magpagalingan tayo sinong mas mabilis mag-solve. Hindi ipinahintulot ng mga Panginoon ang kahirapan upang malitin mo ang iyong sarili. Amen? Hindi upang ikumpara mo ang iyong sarili sa iba. Hindi ipinahintulot ng Panginoon ang karamdaman upang saktan ka at pahirapan ka. Sa totoo lang, ang mga challenges sa buhay, hindi lang dumarating para kung paano ito paglapasan. Ang pinaka-main purpose ng Panginoon, mga minamahal, ito ay nagsisilbing opportunity, mga minamahal, para sa atin upang tayo ay lumago. Amen? May growth, mga minamahal. Matuto, may learnings. At pangatlo ay may pagbabago o transformation. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal Panginoon. Lagi nating narinig yan sa mga pangangaral, mga minamahal sa atin. Sa kaunting panahon, kayo ay susubukin. Amen? In-emphasize sa atin, bakit kaunti? Hindi naman matagal yun eh. Hindi dapat magdamdam. Hindi dapat mag-question sa mga Panginoon. Kaunti nga lang eh. Amen? Dahil ang pinaka-main purpose ng mga Panginoon ay hindi upang tayo pahirapan. Hindi upang tayo ay, kumbaga, maging mababang tingin natin sa ating sarili, magkumpara tayo sa iba. Amen? Ang pinaka-layunin ng mga Panginoon ay upang habang tayo ay sumusunod sa kalooban ng Panginoon, hindi natin namamalaya, mga minamahal, pinapatibay tayo ng mga Panginoon. Tumatatag yung ating pananampalataya, mga minamahal. Nakakapagpatuloy tayo, mga minamahal. Amen? May natututunan tayo, amen? Pag dumarating sa ating mga paalala, may learnings doon. Amen? Upang sa susunod, maiwasan mo ang dapat. Iwasan, magkapag-ingat. Sabi nga ng mga pastor, bagamat tayo mga Kristiyano, mayroon tayong Diyos na pinaglilingkuran, kinakailangan pa rin nating mag-ingat, ang sabi ng mga pastor. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Itong mga bagay na ito, ang sabi ng beloved assistant pastor, o minamahal, nung
I think nung nakaraan din taon na nagkaroon tayo mga minamahal ng foot washing, na nakapanood tayo ng pangaral ng Beloved Assistant Pastor. At sabi ng Beloved Assistant Pastor, maganda nga kapag may mga pagsubok ang Kristiyano. Bakit? Natututo silang magpakainit sa mahal na Panginoon. Yung mga Kristiyano, grabe, nakaluhod lagi. Yung ulo nila, yung forehead nila, laging dumatapos sa sahig. Bakit? Sa paghingi nila ng tulong, pag mamakaaw sa mahal na Panginoon, kahabagan mo kami, tulungan mo kayo, wala kaming magagawa. Kung wala ka sa amin, ituro mo sa amin ano ang dapat namin gawin. Amen? Pero pag walang pagsubok, sabi na Beloved Assistant Pastor, pero pag walang pagsubok, anong makikita mo sa mga Kristiyano? Sitting pretty, hayahay, yung mga iba. Amen? Pero hindi naman lahat. Amen? Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil ipinapahintulong ang mahal na Panginoon, sabi nga ng Beloved Pastor din, nung sakto din yan, ipinanood mga minamahal, yung pangalan ng mahal pastor nung panahon ng pandemic, mga minamahal, nakawindang-windang buhay ng mga tao. Amen? Yung sabi ng malapastor, ang mga tao, ma-force sila. Ano ang kanilang pipiliin? Maglingkod ba sa Diyos? O hindi talaga? Bakit dumating ang mga ganong pandemya sa buhay? Kahirapan, pag-uusig. Dahil ang nais lang ng Panginoon, ang mga tao may matutunan. Amen? Sana sila ay lumago sa pananampalataya, matransform sila mula sa paniniwala at pagtitiwala sa sarili, mapupunta na yan sa mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Napakabuti ng mahal na Panginoon sa ating buhay. Kung merong Jose, mga minamahal, ginamit bilang halimbawa, merong Job, mga minamahal, meron ding si Prophet Daniel, mga minamahal, sa ating panahon, hindi tayo pinabayaan ng mahal na Panginoon ating henerasyon. Ginamit ating Beloved Pastor, Will Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda. Kung hindi dahil sa kanilang mga minamahal, amen? Sa tingin niyo ba mga minamahal, narito pa rin tayo? Magpapatuloy tayo, lalo nang dumaan ng pandemic, mga minamahal? May magpapatutuo ba dito, mga minamahal, na nung sila mga minamahal, isa sa kanilang loved ones ay tinamaan ng naging positibo sa COVID? Magsabi pa ba na narito pa rin kami sa habag ng mahal na Panginoon? Buhay pa rin pinag-ingatan ng mahal na Panginoon? Walang magsasabi ng ganun kung hindi totoo ang pangangaral sa atin ng man of God, mga minamahal. Amen? Pero natutunan natin yung tinatawag na katapatan. Amen? Faithfulness in adversity, mga minamahal. Kaya mga minamahal, ang Diyos, mga minamahal, huwag mong isipin, kapatid, unfair ang Diyos. Huwag mong isipin na ikaw lang yung, di ba may problema sa buhay na ito. Isipin mo, kapatid, ang problema, may iba't ibang ano yan. Kumbaga may timeline yan, mga minamahal. Iba-iba yung panahon ng pagsubok dumarating sa iyo. Yung iba nauna na. Amen? Dinanas na yung ganyan. Yung iba dadanasin pa lang. Amen? Yung iba naman, kung hindi parehas, ay iba rin ang kanilang problema. Pero ang sabi ng mahal na Panginoon, pare-pareho man, nauna ka man, o darating pa lang sa Kanya, ang mahalaga, hindi mawawala ang iyong katapatan. Ako ang Diyos, hindi kita kailanman pababayaan, ni iiwan man. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At ang pinakamahalaga sa lahat, mga minamahal, amen, na nais ng mahal na Panginoon, mga minamahal, ito po, mga minamahal, ating mabasahin sa Mateo, ang kabanatay 26, last 2 verses na lang po ito, mga minamahal. Mateo 26, ang talatay 39. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Dito po sa Mateo, ang kabanatay 26, ang talatay 39. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, ang kapitulo po ay 26, ang talata po ay 39. Ganito po sabi, at lumakad siya sa dako paroon, at siya'y nagpatira pa at nanalangin na nagsabi, Ama ko, kumbaga maari ay lumagpas sa akin ang sarong ito, gayon may huwag ang ayon sa ibig ko, kundi ayon sa ibig mo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Buong Pilipinas, mga minamahal, from Thursday, mga minamahal, tas kahapon, talagang kailang sinalubong, pinagdiwang yung Holy, mga minamahal na tinatawag, amen? Pero tanungin nyo, ano ang ginawa nila pagsalubong? Amen? Ano lang mga minamahal, liwaliw? Ang ginawa? Nasa kanila yung mga minamahal, amen? Pero sa mga Kristiyano, mga minamahal, sabi nga, sa atin, kumbaga, yung Holy kasi natin, meron tayong Holy Supper eh. Amen? Every month nating talagang sinasariwa na merong Diyos na nagkatawang tao na bayubay sa krus ng Kalbaryo upang ikaw at ako mga minamahal, mapatawa sa ating kasalanan, magkaroon tayo ng kaligtasan, buhay ng walang gan. Ang tanong, alam ba nila talaga ang tunay na dahilan ng ganung bagay? Jesus demonstrated faithfulness in adversity even to the point of death on the cross. Amen? Ang mahal na Panginoong Jesucristo, mga minamahal, ang siyang talagang nagpakita ng napagandang halimbawa, mga minamahal, ng pagkakaroon ng faithfulness, mga minamahal, katapatan.
kahit man lang mga minamahal, nung siya'y mamamatay na, ipako sa krus mga minamahal, na natiling tapat ang mahal Panginoon sa pagsunod sa kalooban mga minamahal ng amang nagsugo mga minamahal o ng kanya ring layunin mga minamahal. Huwag ang ibig ko kundi ang kalooban mo. Mga minamahal, sa ating pananampalataya sa mahal Panginoon, hindi nangangahulugan kapag tayo nananampalataya mga minamahal, lahat na mangyayari ang gusto natin. Hindi tinuturo ng Biblia mga minamahal na kapag tayo nananampalataya 100%, ay expectin mo na mangyayari ang lahat ng meron ka. Dahil karamihan, yung mga kapatid natin, hindi naman nangyayari yung ayon sa kanyang pananampalataya. Ang tunay na pananampalataya, mga minamahal, matupad man o hindi ang iyong nais at pinagpipray sa malapay noon, hanggang sa dulo na natili ka pa rin sa malapay noon, masaya ka pa rin, nangyari man o hindi, okay lang malapay noon. Alam ko may maganda kang plano, yun ang tunay na pananampalataya. Ano ang sabi ng malapastor nung talipaw, anniversary, tinalong isa-isa ang mga 12 prayer warriors, kayo ba, may pananampalataya sa malapay noon? Ilan ang pananampalataya? Pag 99 lang, hindi pwede, mamatay kayo. Mamatay tayo dito pag 99 lang. Dapat sakto, sarado 100. Ang sabi ng malapastor. Tinanong, yung mga ibang 12 prayer warriors nanginginig dahil hindi rin sila sure ilang porsyento po yung kanyang pananampalataya. Ang sabi na lang isa, 100 po malapastor. Sigurado 100 yan? Paano pag hindi niloob ng malapay noon, mabuhay tayo rito? Paano pag niloob ng malapay noon, tayo mamatay sa kami ng mga Abu Sayyaf? Okay lang ba sa yun? Ang sabi ng pastor. Ang sabi ng isa 12 prayer warriors, okay lang po kung yan ang kalooban ng malapay noon. Yan ang tunay na pananampalataya. Ang sabi ng mahal pastor, see? Kung lahat din pala mangyayari, mga minamahal, di parang take for granted ang mahal Panginoon. At kung hindi nangyari ang ating, ayon sa kalingan natin, question na natin mahal Panginoon. Bakit mahal Panginoon? Ganon! Ayaw ko na. Tama na. Hindi na ako maglilingkod. Bakit? Hindi kasi nangyari. Pero mangyari man o hindi, ang iyong pananampalataya, ayon pa rin sa kalooban mo ang mangyari, mahal Panginoon. Palapakan natin ating mahal Panginoon, amen? At huling versikulo mga minamahal dito po sa Revelation, ang kabatay 2, ang talatay 10, huling talata na po ito mga minamahal. Aklat po ng Apokalipsis o Revelation, sa kabanata po ay 2, amen. Sa talata ay 10, ito po ang nakasulat. Huwag mong katakutan ang mga bagay na iyong malapit ng tiisin. Narito, malapit nang ilagay ng dyablo ang ilan sa inyo sa bilangguan upang kayo masubok at magkakaroon kayo ng kapighatian ng 10 araw. Magtapat ka hanggang sa kamatayan at bibigyan kita ng putong ng buhay. Palakpakan natin ang ating pinakamahal Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord! Amen? Kaya inulit po natin mga minamahal, itong faithfulness in diversity mga minamahal. Ito yung pagkakaroon natin mga minamahal ng talagang pagkaroon ng tinatawag na remaining committed mga minamahal o nanatili yung ating paniniwala sa mahal Panginoon. Amen? Na ang Diyos may magandang plano sa ating buhay. Amen? Mangyari man o hindi ang isang bagay na ating nais, amen? Matugunan man ang pangailangan natin, ang prayers natin o hindi, ang mahalaga, hindi nagbabago ang iyong pagtitiwala sa mahal Panginoon. Ang iyong pananampalataya, amen? Ang pag-asa. Kaya yung mga kapatid natin, kahit hanggang kamatayan, magulat ka lang. Saan ka nakakita ng tao na mamamatay na? Yung lawas, nagpupuri pa rin, I just keep trusting in my Lord as I walk, Lord. In the name of Jesus. Samantalang wala nang hininga, pero yung mga kapatid, nagpupuri pa rin sa halip na lumuluha, nagpupuri pa rin sa kakalakan. Bakit? Yun kasi ang tinuro ng man of God. Faithfulness and adversity. Pagpikit mo rito, pagdilat mo, sa piling ng mahal Panginoon, wala nang karamdaman. Amen? Hindi man mangyari dito yung kalutasan. Pero pag pinaglaban mo hanggang sa kaduluduluhan ng iyong pananampalataya, nandun na lahat, sulit sa langit sa piling ng mahal Panginoon. Palapangan natin ating mahal Panginoon. At dito na po muminong nagtatapos ang pag-indisalita ng mahal Panginoon. Amen? Ang pinapatas sa pupuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating mahal Panginoon. Natin po ating beloved Lord, you preach. Lord, I come before your throne of grace. I find rest in your presence and fullness of joy. In worship and wonder I behold your face, seeing what a faithful God have I. What a
storm, you're the beacon, my song in the night. In the shelter of your wings, hear my heart's reply, singing, what a faithful God have I. What a faithful God have I. Oh, what a faithful God. Oh, what a faithful God have I. Faithful in every way. Lord, Habang inaawit natin ang witi ito, maminamahal, magbubulay-bulay tayo sa kabutihan ng ating Diyos na ginawa sa sa mga nalagpasan na nating mga pagsubok, mga problema, angkop sa ating pinag-aralan. Hallelujah. Dapat maging mapasalamatin tayo, mga minamahal. Hallelujah. Singing, what a faithful God have I. Oh, what a faithful God have I. Oh, what a faithful God. Oh, what a faithful God have I. Faithful in every way. What a faithful God have I. What a faithful God. What a faithful God have I. Faithful in every way. Purihin ang ating malabay Jesus, maminamahal. Napagandang aralin na ating napakinggan. Ito po ay isang paalala para sa atin na sa ating paglilingkod sa ating Diyos na buhay, ano man ang ating kinakaharap, mga pagsubok, mga alalahanin sa buhay, na natili tayong naging matatag, matapat sa ating paglilingkod sa ating Diyos na buhay. Hindi natin ipagpapalit. Minsan ang mga Kristiyano, maminamahal, ay umaayaw na. Kapag hindi na makayanan, mga pagsubok, mga problema, mga pag-uusig, sila'y tumatalikod na. Ang ila'y nawawala na. Ang kaligtasan natin, maminamahal, ay hindi lamang pang isang araw. Hindi lamang pang isang buwan, hindi lamang pang isang taon. Bakit pinahintulutan na hindi karakadaka nagbabalik ang ating mahal na Panginoon? Besides, nung una pang panahon, ang lahat ng mga apostol nagsasabi, maminamahal, na magbabalik na ang ating Diyos. Samantalang kakyat pa lamang niya sa langit upang subukin ang ating pananampalataya. Upang tingnan tayo kung tayo karapat-dapat na tumanggap nitong kanyang inaalay na buhay. Yung kanyang pagsasakripisyo sa krus ng Kalbaryo, hindi matumbasan ang ating mga kinakaharap sa kasalukuyan. Mga problema mong kinakaharap ngayon, karamdaman, may naramdaman ka, mga pagsubok sa kahirapan. Tingnan niyo, maminamahal, yung mga halimbawa na binanggit ng ating mga ngaral, hindi biro, hindi basta-basta. Pero tinitingnan ba, maminamahal, ang mga patriarka sa Biblia, maging ang ating kagalang-galang na pastor, tiningnan ba ang mga pagsubok na yan, mga problema na yan? Hindi. Dahil dumating po yan, darating po yan sa bawat isa sa atin, dahil sangkap po yan sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Kung masumpungan tayong naging tapat hanggang sa kanyang pagbabalik, isang tiyak na bagay, karapat-dapat kang magmana ng langit at buhay na walang hanggan sa kanyang piling. Yan, maminamahal, ang isiksik natin sa ating mga puso't isipan. Sa ating minamahal iniibig ng mga
webcast viewers sa YouTube at Facebook. Kagabi pa kami, maminamahal, nag-umpisa alas 9 hanggang sa kasalukuyan. Aming pinapahalagahan ang ginawang sakripisyo ng ating mahal na Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Ang ilan maminamahal sa ating minamahal na mga kababayan, ating mga kapwa-tao sa buong mundo, hanggang bibig lamang ang kanilang pagpapahalaga nitong napakahalagang okasyon na inaalaala ang minsanan pang pagbuhis ng buhay ng Diyos sa nagkatawang tao. Ngunit binabaliwala lang nila, maminamahal. Andiyan yung mga ipinagbabawal, mga inuming nakakalasing, yung mga pagpapasyal kung saan-saan, maminamahal. Inuuna pa. Hindi totoong pangilit. Kung hindi mag-relax, uwi sa kanilang mga probinsya, uwi sa kanilang mga loved ones, para magkaroon ng mga family reunion. Pero salamat sa ating mahal na Panginoon, dahil ang ating kagalang-galang na pastor sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, tinuruan kami, tinuruan tayo, maminamahal, na higit po nating pahalagahan itong mga pagsasakripisyo ng ating mahal na Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo. Sa 7 wika na huli na winika ng ating mahal na Panginoon na ini-interpret, pinapaliwanag kagabi ng ating mga beloved elders. Hanggang sa ating pagsasagawa ng hinabilin sa atin na foot washing, paghuhugas ng ating mga paa, na nagbigay sa atin, maminamahal, hallelujah, ng pagpapaalala, lahat na nag-iisa. Pinagpala kayo ng ating mahal na Panginoon. Habang inobserbahan ko kayo, tinitinan ko kayo, maminamahal, tumutulo ang aking mga luha. Ang sabi ko sa aking sarili, nagbunga ang mga itinuturo sa atin ng ating kagalang-galang na beloved parents in the Lord. Pinapahalaga natin, tayo ang nagpapahalaga nito. Sa buong mundo, wala kang makita na gawain na katulad nito. Grabing pagsakripisyo. Dahil ang katuwiran ng ating kagalang-galang na pastor, extreme sacrifice makes us perfect. Extreme sacrifice. Sobrang pagsikap, paghihirap. Dahil ang atin pong kuruna, langit at buhay na walang hanggan. Kaya maraming salamat sa mga turo na yan ng ating kagalang-galang na pastor, beloved assistant pastor. Ngayon, maminamahal, tayo nagtatamasa. Kaya nga, tinanong kayo ng ating mga tumatayo dito sa pulpito, sa lahat ng mga nag-iisa, sa lahat ng mga pinagpala, count your blessing, bilangin ninyo masaganang pagpapala na darating pa. Dahil maminamahal, minsan lang po ito natin sinasagawa sa buong isang taon. Kaya kung tayo pinagpapahalaga, pinagpala tayong lubos. Sa umagang ito, sa ating mga beloved webcast viewers, at ating mga beloved visitors, pinagpala kayong lubos. Sa tunay na turo ng banal na kasulatan, may 4 lamang na reglamento ang kaligtasan. Hindi po sa pagpapasa ng krus na ginagawa dyan sa Pampanga. Hindi po sa paglalakad sa daan, pagsasakripisyo patungo doon sa mga gruto, na pagdating doon, sumasamba sila sa mga ribolto, sa mga inanyuang larawan, sa mga batot, simento, kahoy, na wala namang kapangyarihan. Yung kanilang sakripisyo ay baliwala yan. Yan may panunuya na lamang sa ating mahal na Panginoon. Ang totoong sakripisyo ay buong magdamag ka. Araw ng Biyernes, ibigay mo ang iyong sarili bilang pasasalamat. Pag nakita yan ng ating mahal na Panginoon, isang tiyak na bagay, pakikinggan ka ng ating Diyos na buhay. Noong araw, doon sa dako ng Bilyarunit, maminamahal, libo-libo, daan-daang tao papuntang gruto ang aming nakikita. Walang patid, namimigay kami ng leaflets, maminamahal, para imbitahan yung ating mga minamahal na kababayan. Ngayon, maminamahal, nakapagtataka na, napakaraming mga malalaki nilang simbahan ni isang tao, wala nang pumupunta doon para magsakripisyo. Yung kanila na lang pinupuntahan, yung pong mga parang ginagawa na lang mga ritual, yun na lang mga kilalang lugar. Bakit? Namulat na sila sa katotohanan. Ang ilan sa kanila ay narito na sa gawain ng ating mahal na Panginoon sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. 4 na reglamento. Unang-unay, pananampalataya. Ang pananampalataya, maminamahal, ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit iyong pinaniwalaan na ang Diyos ay kaya kang pagalingin sa iyong karamdaman, kaya kang bigyan ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, kaya kang gumaling sa iyong karamdaman. At ang pangalawa ay kinakailangan magsisi ka sa iyong mga kasalanan.
Hindi ka po patatawarin sa sakripisyo mo, maglalakad ka kahit wala pang yapak-yapak. Kahit nagpapaa ka pa, kahit papasan-pasan ka pa ng mabigat na mga kahoy na yan, wala kang kapatawaran yan. Dahil ang kapatawaran ay pagsisisi, personal, makikiusap ka sa ating Diyos. Ang Diyos ay Espiritu, kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Makiusap ka sa ating mahal, mapatawad ka sa iyong mga kasalanan. At ang pang-apat na yun, magpabautismo dyan sa Acts 2:38, magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus after magsisi. Dahil yun lamang, doon ka mapapatawad at doon ka pa lamang makatanggap ng biyaya ng kaligtasan. Dahil ang pang-apat niyan, Diyos ang gagawa. Yung inyong nakita kanina habang umaawit ang choir na siya'y nanginginig na parang nakuryente ng 220 volts, Espiritu ng Diyos yan bumababa para silyuhan ang mga anak ng Diyos. Yan ang sinabi ng Biblia. Hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Yaw lamang kumikilala kay Kristo, tinatanggap si Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay, sila lamang binibigyan ng karapatan para maging tunay na anak ng Diyos. Kaya itaas ang kamay, sumunod kayo sa panalangin aming babanggitin sa ating mga live webcast viewers sa YouTube. Pinagpala tayo maminamahal, palagi tayo sinusubaybayan ng iba't ibang mga ang ilan ating mga kapatiran. At kayo po natatanggap ngayon, sumunod kayo sa panalangin aming babanggitin, sabihin niyo, mahal na Panginoong Hesus, salamat po sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Salamat nakasumpong ako sa katotohanan na akin lamang napakinggan ang mga sakripisyong ginagawa ng totoong propeta, totoong pastor, totoong mga mangangaral. Amang banal na rito ako, isang makasalanan, nagsisisi sa aking mga kasalanan. Patawarin mo po ako, mahal na Panginoon Hesus. Linisin mo ako, hugasan mo ako sa aking makarumihan ng banal na dugo na bago sa krus ng Kalbaryo. Dahil sa umagang ito, tinatanggap kita aking sariling tagapagligtas, Diyos at hari ng aking buhay. Gawin pong tunay ni Kristiyano sa gawat katotohanan, sampu na aking mga mahal sa buhay, sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, ang hiniyang lahat. Upo, mahal na Panginoon, sa malagsitanggap sa iyo, aming minamahal mga kapatiran. Hallelujah. Na narito aming kapiling sa buong magdamag, aming live webcast viewers sa YouTube at Facebook, kabagan mo sila. Patawarin, mahal na Panginoon, sa kanilang mga kasalanan. Isulat ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Tulungan mo silang magbago. Aming makapiling sa aming mga gawain, dumalo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa unang dalangin, aming dearly beloved Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeida, aming inangkin ang katugunan ay mga dalangin sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, tuloy-tuloy na po tayo sa ating mga pangailangan, maminamahal. Ipaabot ninyo ang inyong mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Ang Diyos ay handang magikinig sa inyo. Ipaabot ang inyong mga pangailangan. Ito'y pangailangan sa pananalapi, kagalingan sa inyong mga karamdaman, kalutasan ng mga problema. Sa pangalan ni Jesus, hallelujah, hallelujah. Opo, mahal na Panginoon, hallelujah, nagnikluhod po kami sa umagang ito. Kami po'y nagsisisi sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Patawarin mo po kami, linisin mo kami sa aming mag-arumihan, lutasin mo ang aming mga problema. Sa pangalan ni Jesus, at sa pangkalahatang panalangin, aming dearly beloved Pastor, aming sinasaway ang mga demonyo ng karamdamang cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood diabetes, asthma. Sa pangalan ni Jesus, hallelujah, bulang pipi at bingi, hallelujah, paging drug addict, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, kahirapan, ubusin pong lagnat, cast out, cast out, cast out. Complete healing and deliverance I pray right now, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, be healed. Completely healed in Jesus' name. In Jesus' mighty name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Iwagay-wain yung mga kamay, maminamahal, bilang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon at ang kinina ninyo. Ang kinina na kayo'y gumaling na sa lahat ng inyong mga kahilingan sa pangalan ni Jesus. Taas ating dalawang kamay, tanda ng ating pasasalamat. Taas ang kamay, dalawa, lumukso, sumigaw ng 3 beses sabay, sigaw, hallelujah, praise the Lord. Purihin ng ating sabay-sabay tayo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the great worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. Purihin ng ating mahal na Panginoon. At bago natin ibigay sa ating pong mag-announce, maminamahal, yung pong tutulak ng uminggan mamaya, ay alas 10 po ang inyong alis dito po sa pastoral at inyo naman po siguro nalaman kung sino-sino kayo. Kaili lang po at
alas 10 po impunto dahil may practice pa po ang choir doon at mag-decorate at lahat ng ating magagawa doon sa dako ng Umingan. Pagpalain po kayo ng ating mahal na Panginoon. We love you so much, but our dear Jesus loves us more and more abundantly. At beloved Brother Deo, para sa ating mga announcement. Praise the Lord.